nagsasabi ng Praise the Lord. Isa pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Supersigat. Manit mo kalatang pimagatas sa pupuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang Sus, and the whole honor, dupli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayang Supersigat, maging sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salveda Supersigat, maging sa ating kagalang-galang Santa Pastor Lina Kumon Almeida Supersigat, sa kanilang mga inuong turot aral, mahal na kailanman na hindi natin na malilimutan. Supersigat sa kanilang mga pagtuturot, pag-aaral, mga minamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa banal na gawain ito, mga milang Supersigat, dito po nagbago ang ating buhay. Dito po tumubo yung ating pananampalataya ng Supersigat, at tayo pinagaling sa ating pagpatuloy ng pagdalo, maminamahal, Supersigat. Tayo pinagaling sa ating malubhang makaramdaman, nilutas ng bigat ng problema. At sa mga oras to, tayo pinagpapahala ng ating pinakamamalapay Supersigat. Nagpapaabot din tayo maminamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeida children, Supersigat. Sa lahat ng kanilang buong pamilya, Supersigat, kanilang kapuapuhan, maminamahal. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus, maging sa lahat ng ating mga kapiling mga kasama, ating mga beloved elders and Supersigat, sa ating mga beloved na pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kabubuin here, katuwang kanyang mga anak, ang Sir Divine here, Supersigat, maging sa lahat ng mga kapiling, mga kasama ating mga beloved workers and Supersigat, pastoral workers and Supersigat, at sa lahat po maminamahal ng ginagamit maminamahal sa dulang ng ating pinakamalapayang Jesus and Supersigat, yung ating mga beloved na finest choir, mga ating beloved choir, whole of choir, Supersigat, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved instrumentalist, Supersigat, help of the church, Supersigat, maminamahal, magandang maging sa lahat maminamahal, Supersigat, na nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Supersigat, maminamahal sa YouTube, sa Facebook, especially sa mga baguhan po na dinaragdag natin pinakamalapayang Jesus, maging sa lahat ng naabot at nakakarinig ng tinig ito, magandang oras po niyan sa inyo, Supersigat, sa lahat mga nanonood ng live webcast, at magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayang Jesus, Supersigat. At muli tayo maminamahal ay magsasagawa ng ating pananambahan. Muli niyo pong masasaksiyan ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po maminamahal sa San Carlos City, Pangasinan. Dito po kayo nanonood, Supersigat. Muli niyo pong masasaksiyan ang mga papuring awit na ating awitin, Supersigat. Ang mga masayang awitin, Supersigat, at maulmanay na awitin sa bagay na yan ay ating pong iniimbita ng pinakanumpis sa presensya ng ating pinakamamalapayang Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya sa ating pinakamamalapayang Supersigat. At sa pagpatuloy balguain na rin po maminamahal ang pinagpalang mga bilabod kapatiran na rin maghahayag ng kailang mabuhay patotoo kung paano po kumilos ang ating pinakamamalapayang sa kailang buhay, na nagbago ang kailang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa bigat ng problema. At sa mga oras to, sila pinagpapala ng ating pinakamamalapayang. So portion po ng testimony sa ating pagpapatotoo, diyan nyo po maririnig yan, Supersigat. At narinig po sa pagpatuloy gawain, narinig po maminamahal ang mga pag-aawitan mo, mga pinagpalang mga awit, Supersigat, simula sa ating beloved na children's choir, at kasunod po ating beloved na finest choir, Supersigat, ang kanilang mga papuring awit, maminamahal, na rin maminamahal. Muli nating aawitan ang ating malapayang Jesus, muli nating dadamahin ang pinakamalapayang sa presensya ng ating pinakamalapayang Jesus. Sa pagpatuloy gawain, narinig po maminamahal, Supersigat, ang pinagpalang mga ngaral, maminamahal, pagpaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng ating mga kasumbagay ng handog, Supersigat, na dito sinusubok ang lahat ng mga Kristiyano sa ating pagkakalob ng ating mga kasumbagay ng handog, Supersigat, na tayo pinagpapala ng triple blessing pag ating po maminamahal isagawa, maminamahal masunod ang 100% na ating Supersigat, ating maibigay ang ating kasumbagay ng handog, at lalo kitang pagpapalang spiritual, Supersigat. At sa pagpatuloy ng gawain, huli maminamahal ang pangangaral na banal na salita ng ating pinakamalapayang Jesus. Sabi nga, bang lingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain na nakapagpapabusog at nakapagpapalakas sa ating physical pangangatawan, Supersigat, dahil hindi po maminamahal na tayo kumain din po ng salita ng Diyos. Supersigat, yung pagkain salita ng Diyos, maminamahal, yung ating ipinamumuhay ang kanyang banal na salita, hindi lamang po dito sa ating chapel, sa ating pastoral house, Supersigat, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ating pag-uwi, maminamahal, andyan po ipinamumuhay po natin yung maminamahal
maminamahal yung kanyang banal na kalooban, yun po yung pagpapalang spiritual, yung pagkaing spiritual. Verse 10, na talagang na rin maminamahal, dito tayo pinagpapala ng ating pinakamamalampay simulan tayo makakilala. Verse 10, dito tayo maminamahal talagang tumubo ang tunay na pagpapala. Verse 10, tumubo yung ating tunay maminamahal paglilingkod sa ating malapay Jesus na imulat tayo sa buong katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampay Jesus. Verse 10, nasabi pa ng ating pinakamamalampay Jesus na wag na natin pabayaan natin pagkakatipon ng kagaya ng galing ba, kundi lagi tayong mag-aral sa isa-isa natin na mamalas na malapit na yung araw. Verse 10, na talagang na rin maminamahal, na talagang pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala sa ating lugar, maminamahal ating inalalagyan. Verse 10, anumang oras at mga araw maminamahal, na rin ang paggabay patnubay, lagi ng ating malapay Jesus. Talagang verse 10, tayo pinagpala dito sa lugar ng malayang-malay tayo maminamahal, pagamat ang ibang mga outstation tayo talagang hinihigpitan. In verse 10, yung kanilang pagpupuri, pagsamba sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil may mga maminamahal, verse 10, may mga katabing mga kapitbahay. Verse 10, talagang nag-iingayin sila. Verse 10, ngunit sa ating lugar, maminamahal, pinagpala tayo sa pinagpala, pagkamat may mga kapitbahay tayo, maminamahal, na rin naunawaan po na ipinaunawa ng ating pinakamamalapay Jesus kung gaano kahalaga ang pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa oras to, na ating pag-overnight, maminamahal, ang magdamagang pagpupuyat, maminamahal. Verse 10, kinakailangan bigay po natin ang 100% nating maminamahal, pagpupuri, pagsamba sa ating pinakamamalapay Jesus. Verse 10, na dito sabi nga ng ating mga beloved mga ngaral, maminamahal, ang katumbas po ng ating pag-overnight, pag hindi po tayo makaiglip, makatulog, verse 10, ay tatlong araw na pag-aayon na kapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Verse 10, upang mapaglabanan po natin lahat, maminamahal, ng gawa ng kaaway, paglabas po natin dito sa ating chapel, maminamahal, talaga na rin maminamahal, makipagsalamuha tayo sa ating mga kapwa, maminamahal, mga tao na mga kasalibutan, verse 10, pero tayong kapangyarihan, maminamahal, may shield tayo. Kung baga maminamahal, may kapangyarihan tayo na nagagaling sa ating malapay Jesus, lahat ng gawa ng paay ng kaaway, maminamahal, ng tukso, verse 10, ay at ilalayo tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Sa oras na maminamahal, hindi ko masyadong kapabahan, maminamahal ang papaliwanag po sa ating pag-MC, tayo mag-start na maminamahal, mas maaga, pagpupuri, maminamahal, mas maraming pagpapala sa ating pinakamamalapay Jesus. Sa lahat mga narito, ang iba ay maminamahal, hiniling ko na po, maminamahal tayo tumayo, ang iba ay lumuhod, magtaas tayo ng dalawang kamay na bilang tandang pagsuko sa ating malapay Jesus at manalangin tayong taimtim sa ating pinakamamalapay Jesus. Manalangin tayo, hali. Dakila pagpala po ng mga Diyos at makaparingin sa lahat ng Panginoon Jesus, hali. Kami po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malahating pagdating ng aming beloved kapatiran na pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malahati sa balgawain. At narito kami ngayon sa imbang harapan, kami nagkasama-sama, nagkatipon-tipon. Darin halin ng papakumbaba kami ng gabag kapataran sa pagkulang pagkakamali. Kasama kami ng asupuan bawat so nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malampay Jesus, kasama kami. Nang yung dugo ng bago sa cross ng Calvary, yung minsan pa dinala po sa pangkalat ng panalangin po. Namin kagalang-galang ba sa Pastor Willie Salveda, malampay sa pangkalat ng panalangin po nila. Sa bungat panalangin po nila, appreciate. Malampay Jesus lang isang po, ang bayog yung gawain sa simbolain sa pag-MC. Opening prayer, pag-awit ang Matiyos Prosong Salim, sa malapay, sama mo kami sa bawat pagpupuri. Ibuhos sa pinakamalamig sa malapay sa aming galitan, ito kalakasabi sa paglilinggo sa iyo, malapay sa narinig po. Pagpalain mo rin po, malapay sa mga pinagpalang mapipili mo po, malapay sa maghahayag ng kanilang buhay pa totoo. Kung paano ka po malapay sa kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang maramdaman sa mga rasos, pinagpapala na ng triple blessing, lalo din kitang pagpapangang spiritual, malapay sa hallelujah. Narinig po, hallelujah, bigay mo po, hallelujah, ang mga buhayin pa totoo, paano ka kumilos ka ng buhay, upang sa lahat ng pakinig na lalo sa mabugawan po na nanonood po ng live bukas sa moras sila rin po yung makumberte, at kung mayroon pong panagawain, malapit sa kanila sa dumuroon, at makabiling sa paglilingkod sa ila. Ito lang isang rin po malapay sa pag-awitan po ng ating beloved children's bar, beloved Fine Square. Lahat ng papuring iawit ni Alice sa iyong malapas unit mo, walang muling dalilan ng matimis at malapas sa magalitan. Lang isang rin po malapay sa pinagpalang mga ngaral na mapipili mo po, malapay sa papaliwanag po, patungkol po sa aming pagkakaroon ng bakit handog presyo dito kami pinagpapalang triple blessing, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Lang isang rin po malapay Jesus, halam ang pinagpalang mga ngaral, malang salita, malapay Jesus, ikaw bubigay ng misay ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo, malapay sa sama mo kami sa iyong balagawain sa simbolain kasi matapos, tagalay kalakasan, kagalakan na nagmumula sa iyo,
Puspusin mo kami ng Santong Espiritu malapay sa haliliham na rin kung paano kami iningatan. Pinarating mo lahat is gawain ka nito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin sasagawa ng pag-overnight sa mga lalo sa mga kapatiran po namin na rin naglalakbay sa mga oras o patuna sa ating gawain na may mga dalang sasakyan, iba yung masahero, iba yung naglalakad, pakaingatan po sila para tingin mo lahat is gawain. Sama-sama po sinasaway lahat ang uri ko nakaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin at sa bungat panalangin namin kagalang-galang blessed na Pastor Willie Sabida, abay niyo kasaw, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Sa oras na nila, tayo muling magpuri. Mawid muna tayo sa malumali na sa ating pinakamalapay sa praise. Hallelujah. As we got a Holy Spirit, work within us. As we got a may we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a made spirit work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. Its mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo'y papalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakila sa lahat.
Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang napagtan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live first Jesus day after day. Live first Jesus, oh come what may. That sweet old spirit will I obey. I'll live first Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than life. Leave my hand, leave my hands unto thy name. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live first Jesus day after day. I live first Jesus, oh come what may. The sweet old spirit will I obey. Live first Jesus day after day. The loving kindness better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands unto thy name. I'll leave my hands unto thy name. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. Leave my hands unto thy name. I live first Jesus day after day. I live first Jesus, oh come what may. That sweet old spirit will I obey. Live first Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than life.
I'll lift my hands up on you thy name. I'll lift my hands up on you thy name. My lips shall praise thee, that's where I'm blessed thee. I'll lift my hands up on you thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How do sickle dance me here well as I go? He's the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sickle dance me here was I go? It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sickle dance me here was I go? He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, so you won't alone. I'll just keep trusting my Lord, where you be so. The storm louder in the sky, for the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, he will never fail. And sweet bread, such sweet bread, I can count on him to the very end. The storm louder in the sky, for the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, he will never fail. I'll just keep trusting my Lord, so you won't alone. I'll just keep trusting my Lord, who keep me so. The storm louder in the sky, for the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And the sweet bread, that sweet bread, I can count on him to the very end. The storm louder in the sky, for the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, he will never fail. Kay Kristo'y mandaling sa habang panahon. Kay Kristo'y mandaling kahit kailan. Kahit bumanghiman, humagdilim ang halanghinan, kay Kristo'y mananggaling, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang halanghinan,
Kay Kristo'y mandan, di magbabago. Kay Kristo'y mandan, sa habang panahon. Kay Kristo'y mandan, kahit kailan, kahit bumangkin man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mandan, di magbabago. Palaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumangkin man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mandan, di magbabago. Kay Kristo'y mandan, sa habang panahon. Kay Kristo'y mandan, kahit kailan, kahit bumangkin man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mandan, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumangkin man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mandan, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus, walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was on something, they have been sweeted. Save my very soul and know that but Jesus came to me
In by His grace I'm free. Whoa, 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 now His Spirit. Oh, so He ran down. Oh, once I was lost and sin, have been sweetened to save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Whoa, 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 now His Spirit. Oh, so He ran down His Spirit and saved my soul. His Spirit. By His blood I'm whole. Satan came to me. Oh, oh, oh. Jesus rescued. Oh, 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 down Spirit. Oh, so He ran down. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher from the brings the gospel ooh, said you must bend down to that song. Whoa, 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 now His Spirit. Oh, so deep right now. His Spirit and save my soul. His Spirit by His blood I'm whole. Satan came to me. Oh, Jesus rescued. Whoa, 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 now Spirit. Oh, so He ran down. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher bravely brings the gospel through. Ooh, said He wants them now who has some. Whoa, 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 now He ran. Oh, so He ran. His Spirit didn't see my soul. His Spirit by His blood I'm whole. Satan them to oh, Jesus rescued me. Whoa, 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 now Spirit. Whoa, so He ran. You your hand, mighty Lord, hold her hand. Do you want the four hands on the prairie? Lord, you for the fountain, the rains and the mountain. You, Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. The one in the forehead on the prairie. Lord, you good for the fountain, the rains and the mountain. You, Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds give us life.
down to me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the clouds give us a light down the sea. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord on her hand. Lead your one in the four hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the cloud made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the cloud give us light, mountain peak. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the clouds give us a light down. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your goodness shows from ages past, and now he touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's evidence within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's evidence within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten down my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. To be and down by one year and night and early, just to lead us from in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten down my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. To be and die by one year and night and early, who just to lead us from in heaven close to you. Oh, praise the Lord,
must be honest word, you and I. But if you can know, this is what I have you to. Oh, save a little spot in heaven close to you. Happy so long ago, I got a candle. And as time goes by, the love in my heart grew. If isn't as he knew us, Lord, please save me. Who does lead us spot in heaven close to you? Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, it must be honest word, you and I. For who you can, Lord, is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, it must be honest word, you and I. For if you can, Lord, this is what I have you. Oh, save a little spot in heaven close to you. Happy so long ago, I got a candle. As time goes by, the love in my heart grows. If reason is he who must, Lord, please save me. Who does the little spot in heaven close to you? Yes, Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be honest word, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you. Oh, save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when somebody have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the good things that you do? Why complain when somebody cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things
grace that you got brings the love, the word that He gave. Peace and those you wear, oh well, believe in Him. Should not perish, but have everlasting, everlasting life. Brings the love, the word that He gave. Peace and those you have, oh well, believe in Him. Should not perish, but have everlasting, everlasting life. Brings the love, the word that He gave. Peace and those you have, oh well, believe in Him. Should not perish, but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will live on that soul. And to the whole Lord, who will live on that soul. Yet so my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, gaining strife over me. Getting not away, on Thee be shamed. Getting not away, on Thee be shamed. Yes, so my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, gaining strife over me. Show me Thou ways, Thou waits so long. Teach me Thy paths, Thy path so long. Yet so my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, gaining strife over me. Remember that sin so by You. Remember that sin so by You. Yes, so my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, gaining strife
over me. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, so my God, I trust in thee. Will it be the peace let enemies fight over me? The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, make you wise and simple. For the beat inside, who didn't go, he did not swine who. Oh, sweet, oh, sweet honey, in the honey home. The stars of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is true, light in the eyes. More beat inside, earth and the dawn. It must my good, oh, sweet, oh, sweet honey, in the honey home. For the beat inside her and go, it must my good, oh, sweet, oh, sweet honey, in the honey home. The fear of the poor, enduring forever. The gentle speed of the Lord I'll do it righteous altogether. For the feet inside who didn't go yet once my go. Oh, sweet oh, sweet honey, and honey home. Great is the Lord, and good to be praised in the city over God. In the mountains of soul, that's beautiful celebration. The joy of God who heard. It's no sign of the Lord of the city, oh the great King. It's no sign of the Lord, see, oh, the great King. Praise the Lord, and good to be praised in the city over God. In the mountain of soul, that's a beautiful celebration. The joy of God who is no sign of the Lord and see, oh the great King. It's no sign of the Lord and see, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. And blessed be His close name, oh heaven. And let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 ah, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Yes, Lord, hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. And blessed be His close name, oh heaven. And let the whole world
we will with His glory. Amen. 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 He will to my word, oh Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Right to Thee will I pray, my voice shall do He the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. He will to my word, oh Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Right to Thee will I pray, my voice shall know Me in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Be happy, hallelujah. Every pure and spirit, we that be happy, hallelujah. Every pure and spirit, we that be. Oh, cast it away from Thy presence, O Lord. Take it down, O Holy Spirit, for me. Restore and me the joy of Thy salvation, and bring pure and spirit with Isang puso naman sa akin ay likhain, binigyan ko Diyos ng bawat namin. Isang puso naman sa akin ay likhain, binigyan ko Diyos ng bawat namin. Lord, hallelujah. At siyong harapan, pagbuwag kong paalisin, Espiritu na pabangkari sa akin, ang kalat na dulo ng iyong panghiligtan. Ibalik mo ko, gawin mo tapat. Huwag kong paalisin, Espiritu na pabangkari sa akin, ang kalat na dulo ng iyong panghiligtan. Ibalik mo, gawin mo tapat. I love my Jesus, I love my King, and my love for Him grows stronger.
by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, I would like to every one. If you're looking for my glory, and it's unreasonable, then I have to tell the story who the one who makes. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I'm standing on that morning and my joy is complete, when I see the face of Jesus and he bowed down at his feet, maybe I will not be able to save my soul with them speed, but there's one thing that I'm sure will be paid. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice how Jesus in my heart. It's so nice to have a friend, really a friend. It's so nice to come high, looking through the princess sky. Anyone to know by and by, it's so nice. Her song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. Anyone to know by and by, it's so nice how Jesus in my heart. It's so nice I'm a friend, really not a friend. It's so nice to look away, and I know it's going to say, and I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. Behind her, there's love, some blessing. Behind her, there's some love. Behind her, there's some spirit. Oh, the Lord. Behind there's some blessing. Behind the tears, there's some light. Behind the tears, there's some spirit. Oh, the Lord. His love for me, His very agony. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. Believe in you, I trust in you, and I love you. But look behind the tears, I'll always long for you. Behind
behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, His perfect agony, His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trusted you, and I love you. My Lord, behind the tears, how always love for you. Okay, I'm a believer now, since Jesus days of mine. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Lord, hallelujah. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed mine. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since you set me free. Lord, hallelujah. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed mine. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since you set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed mine. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since you set me free. He'll never be on from the miry clay. He'll plant my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, He'll lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, He lifted me up, from the miry clay. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, happy, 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 hello, praise God and reason, believing the word. Want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 hello, happy, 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 hello, praise God and reason, believe His word.
happy, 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 Sir Hallelujah, happy, hallelujah, praise God, my reason to live this world. I want you to know how happy I am. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord, I will pay, yes, I will pay what you want me to pay. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, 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 oh the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes I will, what you want me to do. And I will go, yes I will go where you want me to go. You must wait, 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 oh the Lord. You must wait, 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 oh the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't tell us one thing, what to say, what you do, where have to go. Lord, I will do, yes I will, what you want me to do. And I will be, yes I will be, what you want me to be. You must wait, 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 oh the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't tell us one thing, what to say, what you do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep it in life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, and see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep it in life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep it in life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, and let's see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, well, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. He's taken control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep it in life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep it in life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to, how are you, Christian? We're blessed, well, blessed, well, where the cattle get. Praising the Lord, where the cattle get. You wanna go, something good is going to happen. Something good is hidden, where the cattle get. And praising the
Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, hey! Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. He's had a battle, my da-da-da-da. I'm getting ready to shine, I'm getting ready to shine, I'm getting ready to shine. Oh, he's had a battle, my da-da-da. I'm getting ready to shine, ready to shine, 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 ready to shine. I'm going I'm going to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, I'm going to my Father's house. The sound sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, in my Father's house. The sound sweet, sweet joy. The sound that we won't go home. By the signs of time, people can we know. Within the twinkling of an eye, glory come. The sound people going home. The sound life people going home. By the signs of time, people can we know. Within the twinkling of an eye, glory come. The sound that people going home. The sound that people going home. By the signs of time, people can we know. Within the twinkling of an eye, glory God. The sound that people going home. Namaka Budibo Tabi. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Dakilang nasasalamat ang iyang kong sino. Minsan ako'y nandun ko. Nadarama ako sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko'y kailan may langit naman. Kahilang masasalamat ang hiyahan ko. Karaman-daman ka, puri't-puri ka, O Diyos. Walang sinabilang pag-ibig ko. Para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko'y dati-dati, puro ng gulo. Hindi alam ang pinagkulang, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita, nagkalutuhanan ng buhay. Ano man ang iyong
salamat ang iandog sa'yo. Dakilang pagsasalamat ang iandog. Karapat-dapat ka, ulit-ulit ang Diyos. Walang kasing dakila ang piling ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang kabutihan. Ang puso ko'y nagagalan at di ko ito makilaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagtas. Ikaw lamang ang himigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang puri daw, Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng pagod. Haluon ay hirap luluha. Papahin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan na mangyari at bago maging huli, kaya siya yung nagawin. At sa araw na yun, siyo'y magabing. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit at bigat na. Basta mo, paroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisig magpakailan. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisig magpakailanman. Hindi dapat sasayang lahat ng kapagod. Haluon ay hirap luluha. Papahin niya ang luha sa ating mga mata. Hilapit na mangyari at bago maging huli, kaya siya yung nagawin. At sa araw siyo'y magabing. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit ay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisig magpakailan. May bahay tayo sa lahi at nasa atin. Kung tayo nandoon na, kung sa dami may bahay
walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Magagawa din ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin ang problema. Isang maganda inabukasan sa buhay na wala hanggan. Magagawa din ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin ang problema. Isang maganda inabukasan sa buhay na walang hanggan. Magkagawa din ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwasin ang problema. Isang maganda inabukasan sa buhay na walang hanggan. Magkagawa din ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin ang problema. Isang maganda inabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay. Tayo pawid at hallelujah, Jesus ay buhay kailanman. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramaw sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramaw sa mong katawan? Daramaw sa kamay, daramaw sa isip, daramaw sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramaw sa mong katawan? Daramaw sa kamay, daramaw sa isip, daramaw sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramaw sa mong katawan? May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus doon. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. May kakalangan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus doon. May kakalangan sa aking puso. How about you believe that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Says Jesus set free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Have you believed that in my heart? Says Jesus set free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Ang aking puso'y may kaglagan,
sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kakalakadagawin hamang hari ang tuwa. Sinagago ang paligid, humangkay gugunin karamihan. Kahabihan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakadagawin sa habang hari ang tuwa. Sinagago ang paligid, humangkay gugunin karamihan. Kahabihan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakadagawin sa hamang hari ang tuwa. Sinagago ang paligid, humangkay gugunin karamihan. Sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa saili ng pagbabago, di na tumago, di na tumago. Sa saili ng pagbabago, walang magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay nagpapagligtas. Jesus ay nagpapagligtas, walang magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, purihin, nagbigay ng kaligtasan, purihin, nagbigay ng kaligtasan, purihin. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din, ibang lumilipad tayo nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, hangal sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, puri siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, puri. Nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, puri siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan, puri siya. Nagbigay ng kagalingan, puri siya. Nagbigay ng kagalingan, puri siya. Si Jesus din, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Nais mo'y galak, magpuri ka sa Galak ng Panginoon ay kalakasan.
Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galit ng Panginoon ay kalakasan. Bring up to glorify His name. Time to glorify His name. Bring up to glorify. People below me come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Knowing who is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Knowing who is the coming for Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise. Oh Lord, who is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, who is the coming? Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. You give me glory, glory. Hallelujah, it's all. And I'm holy. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me glory, glory. Hallelujah, it's all. And I'm holy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. He set my mind, Lord and power, advance me and says the Lord. He set my mind, Lord and power, advance me and says the Lord. This foundation very good. This foundation very good. This foundation very good. Advance me and says the Lord. Black so black, He the set free. Black so black, He the set free. Black so black, He the set. Sing glory, hallelujah. He the set free. I won't go into heaven, shout victory. I won't go into heaven, shout victory. I won't go into heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. He the set me free. The devil I won, but He set me free. The devil I won, but He set me free. The devil I won, but He set. Singing glory, hallelujah. He the set me free. Well, I'm so glad He the set me free. Well, I'm so glad He the set me free. I'm so glad He the set me free. Singing glory, hallelujah. He the set me free. The devil I won, but He set me free. The devil I won, He set me free. The devil I won, He set me free. Singing glory, hallelujah.
He set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Leaving voices that is like the all. Serving and valuing Him, hallelujah. Living how life was all I want. I don't see His giving high. Nothing that satisfies Jesus. He makes me how see. Walking His His way, hallelujah. Living for His way. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His Lord supply, giving me life, giving me life, giving me life. Bless the Lord supply, giving me life. Jesus, make me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so over me, oh, my being sad. We ever said, Mommy, and so Mommy being said, Jesus, Mommy ever said, yes, Mommy being so, see, and show, who Jesus say, and people and something, Jesus say, so, it's something, Mommy, yes, Mommy being so, see, and show, who Jesus say, and people and something, Jesus say, so. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalamaslat. Sabi ng Praise the Lord! Hey, praise God! Nandito po sa may mahal ang papuring hamusing awitin sa ating pinakamamalapas na verse katawing patuloy na sa bulungan ng maming persidente ako na sa ating mamalumhalay na awitin at abid dadalhin po ng beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise God! Hallelujah! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Chanjan Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakila mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Pinoy Kristo through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida. Maraming pong salamat muli malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo malapay noon na ipinagkalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa ibang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan malapay noon. Sa aming mga kahinaan, namin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po yung ibang lingkod malapay noon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po yung abang lingkod malapay noon. Maging mga espesyal na puring awitin na aming iaalay sa iyo. Aming sinasamo malapay noon. Patuloy kaming kahabagan na yung ibuhos yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Kumilos ka umalapin noon sa bawat isa sa amin. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang kasalt in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumalang. Kay tagal kong nagtiis, ito nang hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin mo, Diyos. Ikaw ang nagbigay ng
hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng ningning, bagong pag-asa sa akin at hinihintay.
Hatid mo sa akin lahat ng sala ko. Inako mo, pinatawaran. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y alay di pa sapat, buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sapat naman. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y tataas, aking gagawin. Mga utos mo Ikaw ang lagi ko kausap. Ikaw ang lagi tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ginto ang puso't kalooban, ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nadarama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa na. O Kristo, O Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y gulong-gulo? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo. Ikaw ang lagi kong kausap. Ikaw ang lagi tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap.
that shatters all your dreams, and your hope have been cruelly grasped by Satan manifested sin, and you feel the urge within you to submit to earthly fear. Don't let your faith you're standing in seem to disappear. Praise the Lord. He can work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabit praise. Praise the Lord. For chains that seem to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. Now Satan is a liar, and he wants to make us think that we are paupers when he know himself we're children of the King. So lift up the mighty shield of faith, for the battle must be won. We knew that Jesus Christ that risen, so the work's already done. Praise the Lord. He can work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabit praise. Praise the Lord. For chains that seem to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. Praise the Lord. He can work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabit praise. Praise the Lord. For chains that seems to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. Just let me say how much I love you. Let me speak of your mercy and grace. Just let me live in the shadow of your beauty. Let me see you face to face, and the earth will shake as your word goes forth, and the heavens will tremble and fall. But let me say how much I love you, oh my Savior, my Lord and friend. Just let me hear your kindness whispered as you gently call my name, and let me see your power and your glory. Let me feel your spirit's flame. Let me find you in the desert. Till this sand is holy ground, and I am now completely surrendered.
Just let me hear your kindness whisper as you gently call my name, and let me see your power and your glory. Let me feel your spirit's flame. Let me find you in the desert, till this sand is holy ground, and I am found completely surrendered to you, my Lord and friend. And the depth of grace, the forgiveness found, to become a child of God, just make me say how much I love you, oh my Savior, my Lord and friend. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang
anong problema ang di niya binigyan ng katugunan. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling?
nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay.
magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan. Doon sa malaking umahan, ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan. Doon sa malaking umahan, sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daan. Doon sa syudad na hindi naluluwa, sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat. Ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, gusto natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, then it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, then it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila
ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved Lord and Preacher, Kuya Buboy Nier, ako po nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pambati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeda, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din sa kanilang mga beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeda, hallelujah. At ganoon din, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Kuya Buboy Nier, maging sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vizier. At ganoon din sa ating mga beloved elders natin pong kapiling ngayon, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, banging sa ating mga minamahal na bisita, kung mayroon man po tayong mga bisita, minamahal, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay isang grabing pagpapala na naman ito para sa ating minamahal, hallelujah, na tayo pinagkalooban ng Diyos, hallelujah, ng ganitong pagkakataon upang ating mapasalamatan siya, mapupurihan, hallelujah, sa kanyang mga kamanghamang gawa, hallelujah. Tunay mga bagay na ito talagang mga himala ito ng Diyos. Tunay minamahal, kung hindi loobin ng Diyos na tayo makasama sa pagtitipon ay talagang hindi mangyayari. Ngunit tayo patuloy kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, patuloy pinagkakaisa upang magtipon, magpuri, maglulhati sa kanyang banal at pangalan, hallelujah. Ito'y grabing pagpapala at grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah. Tayo po'y dadako na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, hallelujah. Ito po'y grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Na kung saan, hallelujah, ito po'y kalooban ng Diyos para po sa kapakanan ng ating mga beloved viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Na talagang ito'y na kung saan dati-dati ang mga buhay ng Kristiyano talagang walang direksyon, walang patutunguhan, hallelujah, talagang hindi alam kung saan tutungo, wala nang inaasahan pa, hallelujah. Talagang ang iba, nag-aantay na ng kamatayan, ang iba, magpapakamatay na, ang iba, hopeless ang buhay, dahil baon-baon sa utang, talagang wala nang, ang iba pa nga nag-iisip na walang Diyos, hallelujah, dahil walang tumutulong, parang wala, minamahal. Talagang nandun, minamahal, dumating yung panahon, minamahal, at grabing habag ng Diyos, dahil sa mga pinili, minamahal, hallelujah, na tayo kinahabagan ng dakilang Diyos na pinili, minamahal, hallelujah. Kaya dumating sa atin yung pagkakataon na ganito na tayo makadalo sa ministeryong ito upang makarinig ng tunay na salita ng Diyos. Hallelujah. Hanggang sa dumating minamahal ang tunay na salita ng Diyos sa bawat isa minamahal na punong-puno ng mga problema. Hallelujah. Na tunay na lubos sa pinagpala. Hallelujah. Kaya nandun minamahal ang mga taong nag-aantay na ng kamatayan, biglang dinugtungan ng Diyos ang mabuhay, pinagaling mga karamdaman, mga nilutas sa mga problema. Hallelujah. Tunay minamahal talagang naganap ang salita ng Diyos sa mga anak ng Diyos na nasa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade. Na tunay na sabi ng banal na kasulatan na may tanda kapag nasumpungan mo ang buong katotohanan. Hindi ito basta nasumpungan lang minamahal na walang prueba at ebidensya. Tunay ito minamahal ay may prueba at ebidensya. Ngayon po sinasabi ng Marcos 16, Kapitulo 16 hanggang 18. Yan ay patunay minamahal na tayo mga ating nasumpungan ang buong katotohanan minamahal. Talagang yan ay patunay minamahal. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, huwag niyong ikagalak na ang mga demonyo ay sumusuko sa inyo. Ang inyong mga karamdaman ay gumagaling. Ang inyong yung mga inalihan ng demonyo talagang napapalayas yung mga gawa ng kaaway. Hallelujah. Bagkos inyong ikagalak, ang inyong mga pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay yan ang grabing pribilehyo natin minamahal. Hallelujah. Talagang napanghahawakan dahil sa grabing kabutihan ng Diyos. Tunay minamahal talagang para po sa ating mga beloved viewers, walang kalugihan po sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, sa patuloy pagdalo sa banal na gawain. Hallelujah, talagang grabing pagpapala. Mananawa kayo minamahal sa grabing pagpapala ng Diyos minamahal. Hindi po nananawa yung ibig sabihin, sasagana kayo minamahal sa grabing pagpapala ng Diyos araw-araw minamahal. Araw-araw niyong bubuhay talagang dadalo yung mga grabing himala minamahal. At inyong mapapatunayan, lalo po sa ating beloved viewers, dumalo po kayo sa pinakamamahal Panginoon, maglingkod sa dakilang Diyos. Kayo ang tatayo ho dyan upang magpasalamat at sasabihin nyo, totoo ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At
Sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghaan ng ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Ito ang ating mga kapatid na lubos sa pinagpala minamahal. Hallelujah. Bali verse 5 po minamahal sa ating mga beloved brothers. Ating beloved brother Mario Fernandez. Sila pong una minamahal. At ang pangalawa po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Harrison Marquez. At ang panglima po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sa atin naman po mga beloved sisters naman po, ang una po minamahal ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Norma Biluan. At ang pangatlo po ang ating beloved sister Abigail Villarus. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Marta Tamundong. At ang panglima po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Sila po ang first 5 din po sa mga beloved sisters minamahal. At tuloy po minamahal at ito isang maraming pagpala. Kaya mga nabanggit po minamahal, maganda na po minamahal upang pagpalaing lubos ang dakilang Diyos minamahal. At sa hindi na rin po pagtatagal, upang atin talaga mapormal na buksan na po ang magbabahagi ng mga buhay na patotoo, atin na pong binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. Upang sila po makapagbahagi na po ng buhay na patotoo. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, paglalati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal, kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher ko, Abu Bunit, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamalapang Isus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pagdalo dito sa ating mga gawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, na palaging sinasabihan na sumama ka upang ipagpalain. Yun lagi po ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal, tuwing siya ay aking susunduin minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal ng Panginoong Isus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal ng Panginoong Isus, na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, nang kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain taon minamahal, na paghintok po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal.
At nung araw na mahal, kami po'y pinag-ingatan po na ating pinakamahal Praise the Lord. Panginoon Hallelujah, na hallelujah. wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na mahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindid po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon Praise the Lord. na wala Hallelujah, pong hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal, andyan napakalamig at napakainit sa tanghali minamahal, subalit tayo pinag-iingatan po na ating pinakamahal Panginoon Right, amen. sa Praise the ating Lord. physical na pangatawan minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's be God and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang ganyang grabe mag-ingat ang dakilang Diyos. Talagang mga grabe pagpapalaya, minamahal. Na talagang kahit kailangan minamahal, ay talagang grabe minamahal ang mga pagpapalang yan. Na talagang kung isipin talaga natin minamahal, kung wala tayo sa ating dakilang Diyos, talagang tayo mapapahamak na talaga. Talagang walang safe na lugar talaga, kundi sa kalungan lang ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang wala na talagang safe na lugar pa minamahal. Kaya wala nang dapat sayangin ng mga Kristiyano minamahal, lalo na sa paglingkod sa dakilang Diyos minamahal, na talagang patuloy na maglingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na po pinagkakalubumbong pagkakataon sa ating mahal na kapatid at ating beloved sister Salvacion de la Cruz. And praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng pagpalang hating gabi na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi man po karapat-dapat. Hallelujah. Ako ay pinagpupuri, pasalamat sa ating pinakamalos na ibinigyan niya po ako muli ng pagkakataon upang siya ay papurihan, pasalamatan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ako po ay nakakilala sa ating, hallelujah, totoong banal na gawain nating, hallelujah, gawain sa ating Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sariwain ko lang po mga minamahal. Hallelujah. Nung hindi pa po ako nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ako po ay isang Trinitarian, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Mula ng pagkabata hanggang ako ay hanggang naging 17 years old, mga minamahal. Isa pa akong Baptist, mga minamahal. Hallelujah. Ako po yung napupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ako po yung napabilang dito po sa ating banal na gawain. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, ako po yung napupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hallelujah. Hallelujah.
Simula po nang kami naglingkod sa ating pinakamahal na Jesus, nandiyan na po na naranasan po namin ang lahat ng mga pagsubok. Hallelujah. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos dahil sa mga panahon na yung mga minamahal kami po ay kinakahabagan niya mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. And praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah. Hallelujah. Simula po na maliit pa ay mga beloved anak, mga minamahal, nandiyan na po na sa kanilang pag-aaral, nandiyan po na nahirapan din po kami, mga minamahal. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hindi man po kami karapat-dapat, mga minamahal, nandiyan po ay napagtapos din po sa, hallelujah, sa tulong ng ating at habag ng ating pinakamahal na Panginoon Praise sa the Lord. aming mga Hallelujah. beloved anak, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nung bago po Pasko hanggang sa matapos po ang bagong taon, mga minamahal, nandiyan po ang aking beloved husband, nakaranas po yan ng sakit, nagkaroon po ng pigsa, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na nahirapan po siya dahil sa sobrang sakit, nandiyan po na sobrang kirot, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos at sa utat dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal, yan po ay gumaling din, mga minamahal, sa kanyang habag. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga minamahal, sariwain ko lang po mga minamahal dahil nung panahon na aking beloved husband na stroke po, na 2021 po yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na panahon na yun, mga minamahal, yan po ang pinakamalaking pagsubok namin narasan sa aming buhay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil hindi ko po nakuakalain yan, mga minamahal, na mabubuhay pa po yung aking beloved husband dahil yung panahon na yun, mga minamahal, na yan po na wala na pong kanyan po, mga minamahal, nauubusan na po siya ng oxygen, nandiyan na po na kanyang bibig nangingitim na, mga minamahal, ang kanyang labi, mga minamahal. Hallelujah. Ganon din po ang kanyang, hindi na po yan makahinga dahil yung kanyang ipin nakatikom na po, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan nun po na sa habag at hallelujah, sunat dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal, yan po na pinaalala po na akin, sa akin, mga mahal, ng ating mahal na Panginoon upang pumangkitin ng kanyang makapangyarihang salita, mga minamahal, na binanggit ko po yung 3 bisis ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na bumalik po ang kanyang ulirat, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mga minamahal, dahil hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal, dahil nung panahon na yun, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Pinipilit po yan ng aking beloved daughter upang po magpasuri na po sa doktor dahil yun nga po na hallelujah. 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 Nandiyan na po na sabi ng beloved daughter ko, papatingin na po dahil yung sakit po, hindi namin alam kung ano po yung kanyang kalagayan, mga minamahal. Hallelujah. So, pero ang aking beloved husband po, hindi po yan makumbinsi ng una, mga minamahal, dahil pinapanghawakan nga niyo pa yung hallelujah, ang kapangyarihan ng ating minamahal, ang Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Sa bandang huli po, napilitan din po dahil sabi na aking beloved daughter, paaring bumalik nga daw po. Hallelujah. Dahil yung kanyang beloved biyanan noon, mga minamahal, ganun din po ang nangyari. Na-stroke din po. Tapos, hallelujah, hindi na po nakarecover, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalos dahil na aking beloved husband, mga minamahal. Hallelujah. Na nakarecover po yan sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, nung panahon na yun, mga minamahal, dinala po namin sa doktor upang pasuri nga po dahil hindi pa po talaga stable ang kanyang kalagayan. Hallelujah. Nandiyan na po na naglakad po yan, pupunta ng labas ng aming bahay, hallelujah, upang sumakay po sa ambulance ng barangay, mga minamahal. Hallelujah. Subalit pagdating, mga minamahal, doon sa emergency na ng hospital, mga minamahal, nandiyan na po na sinusuri po siya, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na maya-maya po, mga minamahal, hindi na po niya magalaw ang kanyang kamay,
Ganon din po ang kanyang kaliwang binti, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Panahon na yung mga minamahal, pandemic, nandiyan po na, nahirapan po kami maka-admit sa hospital dahil bago po may admit na marami pong proseso, nandiyan na po na ipa-swab test, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan nating pinakamahal na Panginoon, yan po ay nag-negative din po, mga minamahal, sa kanyang swab test. Hallelujah. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal, dahil yung panahon na yung mga sobrang, hallelujah, puno po yung hospital na yun, mga minamahal din. Hallelujah. Tapos kailangan po ipa-CT scan muna po bago i-admit. Hallelujah. Subalit sa loob ng hospital, mga minamahal, wala nga pong operator ng CT scan. Din sabi ng hospital na ilipat nga daw po sa ibang hospital para ma-CT scan agad para malaman po kung anong kalagayan ng aking beloved husband. Hallelujah. And then mga minamahal, matagal po kami bago makapasok sa hospital dahil sa sobrang higpit, mga minamahal. Nandiyan na po na kinabugasan po yan, na-CT scan, mga minamahal. Nandiyan na po na nakita po sa kanyang CT scan na sobrang laki po ng kanyang blood clot sa kanyang kanang bahagi ng ulo, mga minamahal. Hallelujah. Din sa sobrang taas po ng kanyang kolesterol. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na 5 days po yan nagsasuffer ang aking beloved husband dahil nandiyan na po na mamaga po ang kanyang blood clot. Then hindi po yan, hallelujah, walang malay po yan, tulog yan, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na panahon na yun, mga minamahal, humingi na po kami ng baga prayer dito po sa ating main church, mga minamahal. Ganon din po dito sa ating, hallelujah, outreach dito po sa San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil panahon na yun, mga minamahal, sobrang grabe ng kanyang naramdaman. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nandiyan na po na naranasan po niya na, hallelujah, yung kanyang kaluluwa po, umihiwalay na po sa kanyang katawan, mga minamahal. Nandiyan na po na nakikita na po niya ang kanyang sarili, mga minamahal, sa hospital bed na nakahiga. Then, kanyang kaluluwa, humihiwalay na po din. Hallelujah, hallelujah. Pasikot-ikot na po siya sa pasilyo ng hospital. Nandiyan na po nababangga na po niya ng mga tao. Subalit hindi na po siya nakikita. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, panahon na yung mga nasa kahabagan na ating pinakamahal na pa Jesus, nandiyan na po na sunat dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal, yan po ay, hallelujah, bumalik po ang kanyang, hallelujah, ulirat, mga minamahal, nandiyan na po na nagising na po siya, yung panahon na yun, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan na po na umiiyak po yan. Habang nagkukwento, mga minamahal, humihigpi sa iyak dahil nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus na binigyan po siya ulit ng pagkataon upang siya mabuhay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na panahon na yun, mga minamahal na yan, na naka-NGT po yan, mga minamahal, namamaga po ang kanyang kaliwang binti. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil umabot po ng 16 days yan sa hospital, mga minamahal. Nandiyan po naka-recover na, mga minamahal hanggang sa nakalabas na po kami. Hallelujah. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil nung sa tagal po namin sa ospital, umabot pa kami ng 16 days, mga minamahal. Nandiyan po na ni piso, mga minamahal, wala po kami binayaran dahil covered po lahat ng PhilHealth yan, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil hindi man po kami karapat-dapat, kinakahabagan po man niya kami, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal ng Jesus dahil 2021 rin po, mga minamahal, pandemic rin po yung mga minamahal. Nandiyan na po na hindi rin po kami nakaligtas sa karamdaman COVID-19, mga minamahal, dahil sa aming pamilya, mga minamahal, 3 din po kami natamaan ng sakit na yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po ng aking beloved husband, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, at aking beloved daughter na panganay. Hallelujah. Hallelujah. Ang aking beloved husband, mga minamahal, yan po ay kinuha ng barangay, dinala po yan sa, hallelujah, sa, hallelujah, dinala po yan sa, hallelujah,
sa facility ng hallelujah, upang kan po bantayan sila ng 7 days, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po aking beloved husband, mga minamahal. Natatakot po yan, mga minamahal, dahil hallelujah, dahil doon sa uspukan na yun, mga minamahal, sa kanilang quarantine, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan na po na maya-maya po may dumarating na mga hallelujah, mga patient ng COVID-19, mga minamahal. Nandyan po may mga malala na dinadala po sa ospital dahil ginagamot, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan na po na ang aking beloved husband, mga minamahal, nagtitiwala na po sa ating pinakamahal na Jesus. Nandyan na yung gamot na binibigay sa kanya. Hindi na po iniinom yan, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Nandyan, Lord. hallelujah. Praise the Lord. Then, yung abang lingkod din, mga minamahal, sa bahay lang po ako dahil nag-home quarantine lang ako, mahal dahil sa aking beloved apo, wala po mag-alaga. Dahil aking beloved panganay, mahal na pa, na-quarantine din po sa ibang lugar, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa unat dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal. Yan po ay nalagpasan din namin po ang kasamdaman na yan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamahal na Jesus dahil hindi man po kami karapat-dapat, mga minamahal. Isa rin po kami sa kanyang kinahabagan. Nandiyan na po na hallelujah. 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 Pagpapasalamat po ko sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa panahon ngayon, mga minamahal, nandiyan po na hallelujah. Nagkukulang din po kami sa paglilingkod minsan, mga minamahal, ngunit hallelujah, kinakahabagan po kanyang pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. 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 Hanggang dito na lang po, mga minahal, ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, papurit, pagsamba sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Salvacion de la Cruz, pinagpalang buhay na patotongyan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Na patuloy na talagang nahabag sa atin, minamahal. Hallelujah. Na tayo laging pinag-iingaran, minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Sabi nga, minamahal tayo na mapalad sa lahat ng mapalad na pabilang sa ministeryo nito, minamahal, na nagtamasa ng mga ganyang pagpapala, minamahal, na grabing proteksyon ng dakilang Diyos. Ngunit minamahal talagang dapat talaga patuloy naman ang palataya at magtiwala sa ating dakilang Diyos. Huwag matakot, minamahal. Hallelujah. Tanda natin makapangyarihan ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Talagang pating panghawakan ang pangako ng Diyos na ipinangako na talagang hindi niya tayo iwan, ipababayaan man, minamahal. At talagang na lahat ng bagay na nangyayari sa ating mga buhay, minamahal, talagang may plano ang Diyos, minamahal. Hallelujah. Talagang magtiwala lang tayo, minamahal. Perfecto ang plano ng Diyos sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Kaya kung dumaranas man tayo ng mga pagsubok, hindi yan dahil sa gusto na tayong pahirapan ng dakilang Diyos. Talagang tayo tinuturuan lamang upang maging matibay, matatag, minamahal. At higit lalo, higit minamahal, tayo hinahanda lang ng Diyos para sa paggagamitan niya sa atin, minamahal, upang tayo talagang maging matibay at talagang matatag. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si
narito upang tayo'y kukunin at nadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling pagpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sabihin ko, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na totoo. At atin na po minamahal, hallelujah, pinagkakalubong mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Romel Morante. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabut ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po sa aking buhay na dati-dati po noon po ay isa po akong magulo. Napakagulo po ng aking pag-iisip ko po noon at wala pong kapayapaan ang aking buhay ko po. Isa po akong lasinggero po noon na at sa aking mga panalita ko rin din po ay nagmumura at nagsisinungaling. At
Isa din po akong talagang babaero po noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong lingkod po ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw na rin din po ay dumalo at nagpabautismo na din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ay nagkaroon po ako ng katahimikan po sa aking buhay. Nagkaroon po ako ng yung dating magulong buhay ko po ay nagkaroon po ng kapayapaan. Praise the Lord. At yung aking mga bisyo ko din po noon, yung mga pag-inom ng alak, yun na din po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na kinabagan po ako ng mahal na Panginoon na mapabilang na mapaglingkuran po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganoon din po, sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kayo mag-away noon. Talaga pong nahihiya na po ako sa mga kapitbahay po namin. Talagang kami na po yung aming nakikita po nila na mga gamit na itinatapon niya, binabalibag dahil sa init ng ulo. At umabot din po sa punto na talagang hindi ko na po kaya. Napagbubuhatan ko na po siya ng mga kamay, nasasampal ko na po ang aking mahal kong asawa. Grabe po noon, nung ako po ay wala pa po sa mahal na Panginoon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon dito po sa gawain pong ito. Yung mga hindi kaaya-ayang mga gawa ko po noon, gaya ng pananakit sa aking mahal kong asawa, yung po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya sa aking buhay. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po sa akin, sa pag-iingat po sa amin ng aking mamahal ko sa buhay. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon nung bagaman ako po ay wala pa po sa mahal na Panginoon ay tunay nga po na tayo na po ay pinag-iingatan ng mahal na Panginoon Jesus. Amen. Alam po, mami na mahal, ilang beses na rin po akong muntik, malunod, mapahamak ang buhay. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na ako po ay pinag-ingatan sa mga kapamakapong iyon. Praise the Lord. Ako po ay iniligtas ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Amen. Pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon. Ako din po nung wala pa po sa mahal na Panginoon, ay maaga po akong napabarkada. 13 years old na lang po, 15, umiinom na po kami ng alak ng aking mga kaibigan ko po. Sinasabayan pa namin ng mga panunood ng mga malarsuwang video. Hanggang sa aming pag-uwi po ko po sa aming tahanan, nasa isip ko po ang mga masasama. At sa aking mga pag-isip ko po, kapatid ko pa po na babae, ang puntirya ng kaaway, udyok ng kaaway na pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa mga oras pong iyon. Ako po ay pinag-ingatan ng mahal na Panginoon sa mga masamang gawa po pong iyon. Kaya ito po ay lubos-lubos kong pinapasalamat sa mahal na Panginoon na inipahayag ko pong ito sa inyo po ang gawa ng mahal na Panginoon po sa aking buhay. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Amen. Po. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sa mga praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid. Ating beloved Brother Romel Morantes. Pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Ito na minamahal. Talagang sa dating buhay natin minamahal, talagang halos wala tayong kontrol minamahal. Dahil talagang ang nagahari sa buhay natin minamahal. Talagang wala pa tayong espiritu ng Diyos. At ito rin na ang nasa atin pa espiritu ng kaaway minamahal. Talagang hindi natin kayang
panghawakan yan, hindi natin kayang makontra, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, minamahal, na tayo kinahabagan at tayo makakilala, minamahal. Hallelujah. Talagang nating tinanggap ang Espiritu ng Diyos. Talagang tayo nagkaroon ng kapayapaan. Dahil sabi nga ng mahal Panginoon, come to me, who are heavily laden, and I will give you rest. Tunay talang kapahingahan ang pinagkalob sa atin ng dakilang Diyos. At sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, ngayon tayo mga iniligtas na ng dakilang Diyos, tayo binigyan ng kapangyarihan, minamahal. Talagang huwag nating tipirin yan, minamahal. Dahil tayo mismo, minamahal, ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan na yurakan ang lahat ng gawa ng kaaway, minamahal. Maging ating mga karamdaman, rebuke natin yan, minamahal. Magtatalsikan yan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag matakot, panghawakan ng pangako ng Diyos, minamahal. Tandaan natin, minamahal, tayo mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong pinagkakalubong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnold Dodado. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako pinagpapaabot po na mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Right, Hesus. amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Alam niyo po, nung wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus. Binihisan din po ako ng may kabanalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maalala ko po, alam niyo po, year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil talagang napakababa na po ang aking dugo dahil noon po hindi ko po sinasabi na ako pinag-bleeding, talagang buwan na po yun. Hindi ko po sinasabi dahil takot po ako. Alam niyo po nung talagang lumala na po, talagang dilaw na po ang aking katawan, yun na po ang sanhi na talagang andyan na talagang halos hindi na po ako makatayo. Talagang andyan na nanginginig po ang aking tuhod tuwing talagang nag-bleeding po ako, talagang maririnig mo na po na talagang, maririnig mo talaga na talagang ang dugo ay talagang lumalabas. Alam niyo po, sa oras na po yun, nung talagang nahina na po ako, nung wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginawa ko po, dahil nandiyan na, nung hindi ko na po kaya, talagang humiga na po ako, talaga andyan na, talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, ang ginawa ko po, ako po yung nagsisi po, humingi po ng kapatawan sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord. Bagamat andyan po na talagang ang aking mga kapatid, hindi pa po sila
safe yung aking mga kapatid na lalaki. Takot po sila. Sabi po talagang, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, nung itinakbo po ako dyan po sa Bulingit, alam niyo po, na talagang mahina po ako. Na talagang, nung ako po talagang niraspa po, alam niyo po, mayroon pong sumama po na bukol na talagang napakalaki po. Yun po ang sanghi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Andyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan ako po inoobserbahan, in-examine po. Alam niyo po ang nakita po sa examination po dahil mayroon pa daw po na tumutubo na talagang bukol po. Sabi po ng doktor, ito po'y cancer sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon. Sabi ko po sa aking beloved ate ko po, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw kong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka. Walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin. Yun nga po, nung nandun po ako talagang na talagang marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Talagang yun po na talagang yung mga antibiotics po, sabi po ng doktor nung sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay po, andun na nga po ako dahil nakahiga po ako. Halos ayaw ko pong gumalaw. Nandun lamang po ako nakahiga. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Sabi ko po sa mahal na Jesus, mahal na Panginoong Jesus, sabi ko po, dugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Nag-isa lamang po ako. Sabi ko po sa mahal na Panginoong Jesus, ako po pinasyalan po ng aking beloved ate. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, kalagayan kong ito. Sabi ko, mahina po ako. Basta sumama ka, sabi niya po. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Dahil sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Yun nga po, nung pinaulakan ko, sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa, gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po ay nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa 3 bisis po yan na dumadalo, nagbibigay, nag-aayon na po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa una't panalahin po na ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, kapalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil maalala ko po, nung baguhan po ako, talagang nandiyan na aming bahay po, talagang napakaliit po yan dahil yun nga po, nag-iisa lamang po akong naghahanap buhay. 5 po ang aking anak. Alam niyo po, ang aming bahay, tumutulo po yan, napakalit po yan. Sahig po ang aming
yung lupa po, sahig po namin, yung bubong po, talagang pawid po, talagang napakalit po yan tuwing umulan. Talagang nababasa po kami. Alam niyo po, andiyan na hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban, sa pagbibigay po. Tuwing overnight po, talagang nilalakad ko po yan dahil wala po kaming sasakyan, wala po kami kahit isang gamit, wala po kami dahil alam niyo po, pag nakatinda po ako, dahil ang paninda ko po, kinukuha ko po sa aking bilabad ate ko po. Kaya pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak. Kaya yung aming bahay, hindi ko po yan mapagawa. Kahit ako'y tinatawanan kung saan daw po kami kumukuha ng pamasahe, pagkain. Dahil kitang-kita po nila na napakahirap po ang aking buhay. Di ko po yung tinignan. Nagpatuloy lang po ako sa paglilingkod po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na pesos, totoo po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Dahil po, ngayon po, pinagkalooban po ako ng bahay po na bato na po. Hindi na po nababasa. Hindi na po kami nababasa. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor. Yun po, na may sidecar, yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po talagang tiyan po na talagang totoo po na napakabait po, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po pag naalala ko po sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito, talagang andyan na taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat na bagamat hindi puro roses po ang paglilingkod, may pagtitiis din po. Alam niyo po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat ang aking anak po, siya pa na-hospital po, talagang tiyan na talagang nasa bingit ng kamatayan. Pero alam niyo po, ang ginawa ko po, nagpa-back up prayer po ako dito sa pastoral po, sa panalahin po ng ating kagalang-galang Pastor Willie Estrada, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa, ang ating bilabad ordained preacher sa kahabagan po, ang aking anak po, dahil po talagang andyan na talagang nag-serious po, dahil po na sagi po nila yung, kung nakita niyo po ang aking anak, talagang napakalaki po ang kanyang tiyan. Alam niyo po, sa laki po ng kanyang tiyan, na talagang nasagin po nila yung ugat po sa uterus po. Alam niyo po, talagang siya po talagang nag-serious po. Alam niyo po, nung nag-serious po ang aking anak, pero andito po ako, nag-alay po ng fasting. Alam niyo po, talagang tinawag po yung talagang espesyalista po ng ugat po. Dahil naputol po nila, nasagi po nila. Pero alam niyo po, dahil po nung pinasok po ang aking anak sa operating room po, alas 9 po ng umaga, alas 9 po ng gabi, yun po ang talagang siya po yung nakamalay po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa panalangin po na ating gagawa sa ating bilabad Pastor Willie Estrada Almeida. Diyan po ang aking anak, siya po iningatan, talagang nakalabas po. Alas 9 po ng gabi po yan, nakalabas po. Ngayon po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Pensos, dahil ang aking anak ngayon, iningatan po ng ating pinakamamahal na Pensos. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ngayon po, siya na po ay nakakadalo po doon po sa dako po ng Bagyo. Kaya maraming salamat. Sabi ko po sa kanya, magpatuloy ka sa paglilingkod dahil andyan na binigyan ka pa ng ikalawang buhay. Sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi
ko po sa aking anak. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na talagang tunay po. Napakabait, napakabuti. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po na talagang totoo. Na kahit anong karunungan po ng doktor na yan, kung wala po tayo sa mahal na Jesus, walang kabuluhan yan. Pero napakabait po ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na nag-iingat po ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagsubok na yan. Doon po tayo pinalalakas, pinatatatag po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya magpatuloy lang po tayo dahil po totoo po na buhay po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hallelujah. Dahil nandyan po na pag hindi pa po natin oras, marahil mayroon pa po na talagang ipapagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat dyan po, ako hindi karapat dapat. Kinahabagan din po ako, minarapat bilang mag-awit niya bilang adult choir sa banal na ubasan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat, sa pag-provide na pang-araw-araw namin pangangailangan. Bagamat kami lamang po, wala po kami hanap buhay, wala po akong hanap buhay, pero hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan po, ako po'y patuloy po na nakapaglilingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po pagpapalang material na bagay ang ating pagpapalang, kundi higit pagpapalang spiritual, ang buhay na walang hanggan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Biluan na talagang tunay na sila po ay pinagpala na ang kanilang naramdaman ngayon mga minamahal ay talagang tunay na talagang tears of joy na talagang ang ating beloved kapatid mga minamahal na talagang hindi niya ini-expect na talagang siya ay gagaling sa kanyang karamdaman mga minamahal at alam naman natin na mga minamahal na ang karamdaman na yan na talagang ovarian na cancer ay isa yan sa mga major problem ng mga kababaihan na talagang kung iisipin natin ay wala nang pag-asa mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang may mabuting balita. Ano ang ginawa ng ating beloved sister na talagang yung imbitasyon na talagang siya ay sinabihan na dumalo at ito ay kanyang pinaunlakan at kanyang nalaman ang mabuting balita at maging sa ating mga buhay mga minamahal na nalaman natin ang mabuting balita at talagang yung ating mga karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Dahil
kung isipin natin kung hindi natin pinaunlakan yung imbitasyon sa atin mga minamahal, maaring wala na tayong buhay mga minamahal. Ngunit dahil yan sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida, na talagang naabot tayo ng kanyang panalangin, at dahil din sa wino-work out natin ang ating kaligtasan at nung ating pinagtrabaho ang ating kaligtasan mga minamahal, ano ang mga sumunod na talagang mga bagay na pangyayari sa atong buhay, pinagaling tayo sa ating karamdaman at talagang pinagpala mga minamahal. Imagine mga minamahal, ang ating beloved kapatid, hindi lang pinagaling ang kanyang karamdaman at nariyan pa na talagang tunay na pinagpala mga minamahal, na talagang dati talagang napakahirap mga minamahal, ngunit totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan basta sa ating buhay, talagang patuloy sa talagang pagdalo, paggawa ng kalooban ng ating dakilang Diyos, na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y nagpapabot ng nobling paggalang at pag-alala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Almeida, hallelujah. Beloved Assistant Pastor Linasi Almeida, hallelujah. Nakailanman ang kanang mga turo ay hindi natin malilimutan, hallelujah. Ito manatili sa ating puso't isipan, hallelujah. At pati rin sa kanilang mga buting mga anak, mga apo, mga manugang, hallelujah. At sa inyo lahat, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. Sa ating older preacher at sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast in Facebook, YouTube, hallelujah. Ako'y nagkapabot ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Muli, mahal, ako'y nagpupuri ko po salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy niyang kahabagan sa aming buhay, hallelujah. Ang patuloy na pag-iingat, hallelujah, pagkapala namin nakakamtan, yung kapayapaan, katiwasayan ng aming buhay, hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay, hallelujah. Ito lubos ko pinasalamatan sa ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Sariwan ko lang mahal, kung gaano kadakila ating pinakamahal, Panginoong Hesus, sa misteryong ito, hallelujah. Nandati natin mahal, ang iyong abang lingkod mahal ay isa ring kabataan na walang pag-asa sa buhay, mahal, hallelujah. Nandiyan yung mga bisyo, pagsugal, pag-inom, pagdadrugs, mahal, pagpasok sa mga pulang ilaw, mahal, ito'y aking gawain ng araw, mahal, hallelujah. Bagaman, nanong araw, mahal, laging sinasabi ng aking beloved Lola, mahal, na may Diyos raw, mahal, hallelujah. Na dapat kami ay matakot na gumawa ng kasalanan, mahal, hallelujah. Dahil sa buhay ng aking beloved Lola, mahal, ito'y masabi kong ito'y makadiyos, mahal, hallelujah. Bagaman nung araw, mahal, aking beloved Lola, wala pa ito sa ministeryong ito, mahal, talagang makita ko sa kanyang buhay, mahal, yung takot sa ating pinakamahal na Panginoon, na sa kanyang pamumuhay, mahal, makita mo yung kaayusan sa kanyang pananalita, maging sa kanyang pamumuhay, mahal, na ito'y nanatiling simpleng babae lamang, mahal, hallelujah. Na ito'y talagang mainin, mahal, hallelujah.
Ngunit ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal. Ang aking beloved Lula, ito hindi gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved Lula, mahal, ito'y patuloy naghahanap ng katotohanan, mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang karamdaman na gusto niya gumaling, mahal. Dahil sa alam niya, mahal, ang dakilang mahal, Panginoon, ito'y nagpapagaling, mahal. Ngunit sa kanyang buhay, mahal, talagang hindi gumagaling ang kanyang karamdaman, mahal. Kaya ito'y nagpatuloy naghahanap ng katotohanan, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lula, mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito ay kanyang natagpuan sa lako ng American, mahal. Hallelujah. Sa unang, mahal, ang beloved Lula, ito nag-obserba lang, mahal. At di naglaon ng panahon, mahal, ito nagpapatuloy sa pagdalo, mahal. At kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. At sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lula sa gawain Diyos Miracle Crusade, hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved Pastor, mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved Lula, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nakita ko sa buhay ng aking beloved Lula, mahal, talagang ito'y grabing kagalakan sa kanyang puso, mahal. Dahil sinasabi niya, mahal, nasumpukan niya na ang katotohanan, mahal. Hallelujah. Nasa tuwing nagsasalita ang aking beloved Lula, mahal, ito'y naluluha sa sobrang kagalakan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdamang sakit sa puso talaga, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya walang sawa ang aking beloved Lula na nagsishare sa amin, mahal. 10 na kanyang mga mahal sa buhay, mga anak mahal na sinasabi niya maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa akin, mahal, talagang ako'y nakikita niya, mahal, na talagang grabing problema, mahal, grabing bisyo sa aking buhay, mahal. Talagang ang beloved Lula, mahal, walang sawa na sinasabi niya sa akin maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa kalagayan kong, mahal, na talagang wala nang pag-asa, mahal, na puro problema, puro pagtatag sa aking inatupag, mahal. Hallelujah. Dumating sa punto, mahal, na talagang grabe na, mahal, na halos magpatiwakal na ako sa problema, mahal. Hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, sa patuloy na pagtutshare ng aking beloved Lula na maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil ako minsan, mahal, sumasama rin ako sa pagdadalo-dalo sa dako ng kunita nung araw, ngunit binabaliwala ko lang, mahal, lahat na napakinggan ko dito, mahal, pagpasok sa kabilang tenga, labas sa kabilang tenga. Hallelujah. Ganun ang aking buhay, mahal, kaya yung bisyo ko, mahal, walang, hallelujah, walang kapangyarihan na aking mapalayas, mahal, kaya patuloy ako sa bisyo yan, mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, talagang grabe na ang problema, mahal, walang kapayapaan sa aking puso at isipan. Hallelujah. Ako'y nakinig sa aking beloved Lula, mahal, na sumama muli sa kanyang, mahal. Hallelujah. Na sinasabi ng aking beloved Lula, magseryoso sa paglilingkod, mahal. Hallelujah. Ganun na aking ginawa, mahal. Hallelujah. Patuloy na dumalong, mahal, sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng kunito ng araw, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang aking pinakinggan ang lahat na tumatayo dito sa pulpitong ito, mahal. Lalo ang mga pangaral ng beloved pastor, beloved ating mother, mahal. Hallelujah. Ito'y sa akin, ito'y sinapuso ko, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kasama ang magtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, patuloy na pagdalo, hallelujah, kasama ang pag-ayon sa dako ng pambanggam, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal. Hallelujah. Nakamtan ko ang pagpalang espiritual, mahal, yung kapayapaan, kagalakan sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastor house ng dako ng pambanggam nung araw, mahal. Hallelujah. Grabe kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, na tila nakaluta ako sa hangin sa kagalakan, mahal. Kaya ako'y nagpupuri, pasalamat, mahal. Hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nagbago ng buhay ng tao, mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubusog ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil kung di ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, minamahal. Hallelujah. Malamang 6 feet below the ground na ako, mahal. Hallelujah. Dahil nung araw, mahal, talaga ako, pag sinabi ko, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng sa ating pinakamahal na Panginoon, ako'y lubusang binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y lubusang Hallelujah. kapasalamat, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ako'y napabilang sa misteryong ito, mahal, naabot ang panalangin ng propeta ng ating pinakamahal na Panginoon, na isa rin kinabagaan. Hallelujah. Kaya ako'y lubusang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging 10 na aking mahal sa buhay, mahal, na maraming kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, na sila man din, mahal, ay kinabagan na, hallelujah, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nakasama ko na rin, mahal, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
Sa dako ng Antipolo, sila dumadalo mahal, kaya ako'y lubos ng puso ka, pasalamat, pinamahal, hallelujah. Halos na sila nabautismo ng aking mga kapatid, aking mga magulang. Kaya ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, grabe kong palang mahal, grabe kagalakan sa aking puso't isipan, mahal na ang ngayong mahal sa buhay, mahal na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, na kayo'y mahal, na kami mahal, hallelujah. Na talagang sa kabagan naman, Panginoon, kami, hallelujah, kinabagan naman, Panginoon, na nagkakasundo, nagkakaayos, mahal, mayroong kapayapaan sa aming pamilya, mahal. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nasa tuwi na mahal ko kami nag-uusap, mahal, hallelujah. Lagi na pinag-uusapan kung gaano kadakila, kabuti ng ating pinakamahal sa aming buhay, mahal, hallelujah. Kaya ko ilubos na magpapasalamat, mahal, dahil, hallelujah, tayo naabot ng ating pinakamahal na Panginoon sa mga panalangin ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Tunay na kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tayo patuloy, mahal, hallelujah. Hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy ko rin, mahal, ang aking beloved kapatid nung itibiyat yung naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y talagang matigas rin, mahal, dahil ito'y may sikta din. Hindi naman siya dinadaluan, mahal, na dating daan ko no, may mahal, hallelujah. Ito'y lagi kong sinisiran, mahal, hallelujah. Na talagang sinasabi ko totoo ang ating pinakamahal na mystery, ito'y mga mahal, hallelujah. Hallelujah, walang sawa ako nagsishare minahal sa aking kapatid, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit ito'y marunong rin managot-tagot, mahal, hallelujah. Sa patuloy na mag-share sa aking kapatid na yung mahal, talagang tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y tumanggap na rin sa ating pinakamahal na Panginoon at ito'y nagtatamasa na ng grabe palang espiritan, mahal, hallelujah. Na siya mismo rin nagkapatotoo, mahal, na talagang sinasabi niya, tunay kuya ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe kagalakan sa kanyang puso at isipan, mahal, hallelujah. Mula na maglingkod siya sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y lubos-lubos ko pinapasalamatan maging sa kanyang nangyari, mahal, na ito'y aking beloved kapatid na ito'y talagang nalasot mahal sa pagkain, mahal, talagang siya na rin papatotoo, mahal, dahil sa kanyang nakain, mahal, hallelujah. Sinasabi niya na talagang nahihilo siya, mahal, talagang namamanas ang kanyang katawan, hallelujah. Hallelujah, talagang nakakain siya ng luma na yata yung mahal, sabi niya, hallelujah. Ngunit sabi ng kanyang office, mahal, siya magtik ng gamot, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan ng mahal, Panginoon, ang aking kapatid, mahal, tumimon sa kanyang pananampalataya, mahal, hallelujah. Na ang aking ginawa ng aking kapatid, mahal, na nagpuri lamang at nanalangin, hallelujah. Sa ating pinakamahal na Panginoon, sa unang paglulod ng ating beloved pastor, mahal, siya ay natulog lamang, mahal, hallelujah. At pagigising niya, mahal, siya ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Tunay, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, huwag natin pagsawaan, mahal, ang mga patutong ito, mahal, hallelujah. Lagi nawa, mananariwa sa ating mga puso't isipan, mahal, talagang ito'y napakabuti sa ating buhay, mahal, hallelujah. Hallelujah. Maging aking beloved tita, mahal, na ito'y lagi kong sinasabihan, mahal, lagi namin sinisira na aking beloved lula nung araw, mahal, na hallelujah. Maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang aking beloved tita, mahal, ito'y nawali sa paglingkod, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Ito'y hindi patuloy, mahal, hallelujah. Hallelujah. At ito'y napunta pa sa ibang sikta, mahal, na sinasabi niya, mayroon din ng kapangyarihan, hallelujah. Siya ay magkapagaling, siya ay gagamot, hallelujah. At pwede rin siya manakit, mahal, hallelujah. Sabi sa akin, hindi totoo yan, hallelujah. Ngunit walang ibang gawain, sabi ko sa kanya, ang ating gawain ng Jesus Miracle Crusade lamang, mahal, ang totoong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ang beloved tita, mahal, talagang hindi ito naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman nakita ng aking beloved tita kung gaano kadakila, hallelujah, kabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang kanyang mga anak, mahal, inaalagaan ng aking beloved lula nung araw, mahal, hallelujah. Kung ito nagkakasakit, mahal, ang kanyang mga anak, mahal, ang aking beloved lula, mahal, ito'y kanyang kinukuha, mahal, at dinadala sa kwarto, mahal. Ang aking beloved lula walang ginawa, mahal, magpuri, magayuno, mahal, hallelujah. Ipanalangin ang kanyang mga anak, mahal, hallelujah. Sa unang paglulod ng ating beloved pastor, mahal, walang anumang gamot, mahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Ganun Lord, kalaki ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito po, hallelujah. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ang beloved lula, tita nga, hindi ito patuloy sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon, mahal, hallelujah.
Hallelujah. Ito nagkaroon ng karamdaman na kulang mahal. Hallelujah. Sa una palang mahal, ito yung sinasabi sa akin na siya'y kinukulam mahal. Hallelujah. Yung kulam na yung mahal, ito yung nalalabanan niya mahal. Sinasabi sa akin, nalalabanan niya daw mahal dahil siya mayroon ding dinadasalan. Hallelujah. Nakakapangyarihan mahal. Hallelujah. Di naglalampan ng panal mahal. Ito yung lumala mahal. Hallelujah. Ulang nagawa ang kanyang sinasabing bertod mahal. Hallelujah. At ito yung nagpagamot ng mahal sa mga hospital mahal, sa gaya ng Sintlok mahal, hallelujah, at sa mga albularyo mahal, hallelujah. Ang karamdaman kulang mahal, ito yung natiling kulang mahal, hallelujah. Bago mapandemya mahal, ito yung lumala mahal, hallelujah. Na ang kanyang katawan mahal, ito yung namanas ng mahal, pasintabi sa kumakain mahal, ito yung nagdumi ng parang giniling ng dugo mahal, at ito yung kuba na kung maglakad mang mahal, hallelujah. Ngunit ang aking bilabid, nanayin sa dako ng antipolo mahal, nakikita ang kanyang kalagayan, ito yung nahabag sa kanyang kapatid mahal, hallelujah. Hallelujah, nahihirapan ito ang aking tita mahal, kaya ang aking bilabid nanay mahal, lagi niyang sinasabi magbalik loob na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aking bilabid tita mahal, talagang sa ganung kalagayan mahal, hallelujah. Ito'y muli sumama maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, sa dako ng antipolo at mahal, hallelujah. Kasama ang pag-i-stay, pag-ayun sa dako ng antipolo mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa kalagitan ng pandemya, mahal, hallelujah. Patuloy na pagdalawa ng ating bilabid tita mahal, ang kanyang karamdaman kulang mahal, hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Napakadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mag-isa aking buhay, mahal, hallelujah. Talagang ako'y naranasan ko talaga kung gaano kadakila kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman dumating yung mga paalala sa akin, mahal, talagang ito'y talagang hallelujah. Hindi ko malimutan ang mga kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na pinapangaral na ating bilad, Pastor mahal, magtiwala, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung nakaraang 2018, mahal, dumating yung paalala sa akin, mahal, dahil sa aking pagkukulang sa pagdaloy, mahal, hallelujah. Na akala ko, gulo na lang aking buhay, mahal, hallelujah. Ngunit ako'y pupuri, kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na binibigyan niya pa rin akong buhay, kalakasan ng mahal, hallelujah. Na walang anumang gamot mahal, kundi paniniwala, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Gaya ng sinasabi ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Tayo magtiwala, mamatay, mabuhay, hallelujah. Tayo magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang anumang gamot mahal, ako'y pinapalakas, pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, walang sapat na salita upang dakilayan, purihin ko, dakilayan, pasalamatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kulang pa ang ating buhay, mahal, kaya tayo maglingkod ng tapat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako nagpupuri ko pasalamat sa mga palang na aking nakakamtan mahal mula sa palang material, pisikal, pinansal at higit sa espiritual, hallelujah. Kaya ang nakapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Pisus po lamang, hallelujah. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na tunay na tayong lahat mga minamahal ay magalang mga minamahal ang ating titignan mga minamahal ang ating beloved kapatid yung ating napakinggan na ang sabi niya na talagang inilagay niya sa kanyang pusong mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang dati talagang hindi naniniwala mga minamahal ngunit ay pinakita ng ating dakilang Diyos ang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung karamdaman ng kanyang beloved lula at alam natin na yung karamdaman na yan na isa sa talagang pinakamahirap na karamdaman ng isang tao ang sakit sa pusong mga minamahal na alam natin. Anytime na pag umatake yan mga minamahal ay talagang hindi ka ligtas, wala kang buhay, ngunit totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal, ipinakita mga minamahal na talagang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos ang kagalingan.
sa kanyang beloved lola, mga minamahal. At doon, mga minamahal, isinapuso ang salita ng ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay. Nung time na isinapuso natin ang salita ng ating dakilang Diyos, na tayo ay talagang nakonbinsi na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na talagang nagpapagaling ng karamdaman, na lahat tayo ay talagang tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na alam natin, mga minamahal, na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi nga na ito ay higit pa sa isang patalim na magkabilaan ang talim, mga minamahal, na ang salita ng Diyos, ito ay tumatagos hanggang sa mga ating kasukasuan, mga minamahal. Kaya't ang salita ng ating dakilang Diyos, diyan tayo binagong, mga minamahal. Kaya't mapalad ang bawat isa, mapalad tayo, mga minamahal, dahil ating talagang natagpuan ang buong katotohanan, at iyan ay dahil sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, ang laging sinasabi sa mga pangangaral na patuloy lang, mga minamahal, dahil once na ginawa natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, then blessing shall follow sa ating mga buhay, mga minamahal, dahil hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating mga naririnig na mga buhay at pinagpalang patotoo, ito ay talagang magbigay kalakasan sa ating buhay upang hindi tayong manglupaypay, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise o Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nabanggit kanina, mga minamahal, ang first 5, mga minamahal, ating i-roll call ang mga sumusunod sa ating mga beloved brothers from number 6 up to 10. Atin pong pinagahanda ang ating beloved brother June Dumondon, beloved brother Jan Aquino, beloved brother James Milan, beloved brother Ian Serban, and beloved brother PD Castillo. At sa ating beloved sisters naman po from number 6 up to 9, ating pinaganda ang mga sumusunod. Pinaganda po natin ating beloved sister Junaline Milan, beloved sister Miana Bakuyag, beloved sister Jima Villarus, and beloved sister Jamil Milan. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Abigail Villarus, at sundan po ng ating beloved brother Harrison Marquez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako rin po yung nagpapabo ng dobleng paggalang po sa ating beloved parents in the Lord, at patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral na iniwan po sa atin nating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Linus Almeida, at ako rin po bumabati sa buong beloved Almeida family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, at sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus, dahil maalala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako, sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal, na talagang nagpahirap po sa akin noon sa paglunok. Maski pagkain mo niyan, mga minamahal, o tubig, at talagang napakasakit po ng aking lalamunan noon, mga minamahal. At
noon umaasa lamang po ako sa gamot noon, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan dahil bumabalik po yan mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus na isa rin po ako sa manampalataya, tunay na maglingkod sa ating pinakamamahal ping Jesus. Yung karamdamang yan po ay talagang pinagaling po yan natin pinakamamahal ping Jesus. Amen. Praise the Pinagpapasalamat ko Lord. po yan. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus, dahil maalala ko lamang po yung kagalingan na pinagalob niya po sa akin noon nung sumpungin po ako ng karamdamang UTI mga minamahal, during midweek service, during congregational singing po noon, nang makaramdaman po ako ng pananakit ng tiyan po mga minamahal. Nung una akala ko lamang simpleng pananakit lamang po yun mga minamahal, so hindi ko po yun pinansin, ngunit matapos po ang congregational singing, maging patuto at during choir singing, imbes na mawala yan mga minamahal, talagang lumala pa yun mga minamahal, na to the point na talagang tinitiis ko na lamang po yan doon sa aking upuan. Nung matapos po ang ating preaching during mass healing mga minamahal, talagang nanalangin po ako sa ating pinakamamahal ping Jesus, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aking pagkakasala. Andyan po na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal ping Jesus, kinas out ko po yan mga minamahal. At sa kahabagan nating pinakamamahal ping Jesus, after ko pong tumalon mga minamahal sa himala lang po natin pinakamamahal ping Jesus, after ko pong tumalon, instant naramdaman ko po mga minamahal, bigla po yung nawala na parang bula lamang mga minamahal. Praise the Diyan Lord. nakagalingan Hallelujah. Na pinagkalaw po natin pinakamamahal ping Jesus, pinagpapasalamat ko po yan. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na ilang taon na po yung nag-work sa abroad, ngunit ni minsan hindi po siya pinabayaan na ating pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa pagpaprovide po ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa katalinuhan na pinakakalob niya po sa aming magkakapatid na aming nagagamit sa aming pag-aaral, at sa kanyang banal, sa kanyang kahabagan lamang po mga minamahal, ipatuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal-lubasan bilang mga awit, kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villaros sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos, at tunay na talagang hindi tayo pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Harrison Marquez, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Martha Tamundong. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, paluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pang Diyos po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po, mga minamahal. Nais ko pong i-share sa inyo mga minamahal, simula po nung ako po ay hindi po nakakilala sa ating pinakamamahal po Jesus. Ako po ay, dati po ako po ay palamura, hindi po nagsusunod may kabanalan, hindi po ako na, pasaway po ako sa aking mga magulang, at hindi ako rin po ay mga minamahal, adik po sa mga online games po minamahal. Simula po nung ako ay nakakilala sa ating pinakamamahal po yung Jesus, simula nung aking beloved pinsan po ay dinala po ako sa gawain ito. Nung una po mga minamahal, hindi po ako nagpabaptize po mga minamahal, kasi po mga minamahal, namulat po ako sa dambuhalang relihiyon mga minamahal. At nung mga minamahal, nung aking beloved pinsan po mga minamahal, sa tuwing pupunta po ako sa kanilang bahay, dumadaan po ako sa kanilang bakuran mga minamahal, ako po ay nahihiya sa kanya mga minamahal. Kasi po mga minamahal, yung beloved pinsan ko pong iyan minamahal, ay
ay palagi po siya nag-share ng Word of God po sa akin, mga minamahal. Kaya po minsan po, mga minamahal, nahiya po ako sa kanya, mga minamahal. Pero po, mga minamahal, yung aking beloved pinsan na po yan, mga minamahal, hindi niya po ako tinigilan sa pag ano po ng Word of God, mga minamahal. Hanggang nahipo po ang aking puso, mga minamahal. Ako po ay tinanggap ko po ang bautismo sa ating pinakamahal pong Jesus. At simula po ng mga minamahal, unti-unting binago ng ating pinakamamahal pong Jesus ang aking buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Simula po nung ako, binago po ang aking pagkasuotan, mga minamahal. Yun po ang una pong binago ng ating pinakamamahal pong Jesus. Nais ko din i-share sa inyo, mga minamahal. Nung ako po ay nakagat po ng isang aso, mga minamahal. Yung aso pong iyan, minamahal, kinagat po ako sa aking kamay. At yung mga minamahal, kinagat ka po ng isang aso, mga minamahal, sabi nila po, mga minamahal, under observation po yung asong yan at yung tao po, mga minamahal. Pag ito po ay hindi namatay yung aso po, within 14 days po, mga minamahal, ito po ay wala pong rabies. Pero pag ito po ay, yung aso po ay namatay po, wala pong 14 days, ito po ay may posibilidad po na may rabies po yung aso yan, mga minamahal. Yung nakagagat po sa akin, mga minamahal, ay namatay po yan within 7 days po. Bilang tao po, mga minamahal, natakot din po ako, mga minamahal. At nung ako po nakagat, naging mga minamahal, na sobrang takot ko din po. At inaasa ko na lang po sa ating pinakamahal po yung Jesus na wala po wala po yung rabies pong iyan, mga minamahal. At simula po nung 14 days po, mga minamahal, at hindi ko po naramdaman po yung rabies na pong iyan, mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus. Hanggang ngayon po, mga minamahal, nandito po ako nakatayo sa inyong harapan at yung rabies na pong iyan, mga minamahal, wala po sa akin. At pinag-iingatan po ako ng ating pinakamahal po yung Jesus. Nais ko din po, mga minamahal, yung mga minamahal, noong nakaraan pong Sabado po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng ubot, sipon, mga minamahal, na grabe po, hindi po ako makahinga, mga minamahal. Sa aking pagtulog, mga minamahal, yung ubo na yan at sipon na yan, mga barado po ang aking hininga, mga minamahal. At nanalangin po ako sa ating pinakamahal po yung Jesus na bigyan niyo ako ng kaginhawaan at ako'y makatulog, mga minamahal. At simula po ng mga minamahal, nung nanalangin po ako sa ating pinakamahal po yung Jesus, binigyan niyo po ako ng kaginhawaan, mga minamahal. At nais ko din po mapasalamat sa ating pinakamahal po yung Jesus. Nung umaga po, mga minamahal, din po sobrang sakit po ng aking katawan po na hindi po ako makatayo, mga minamahal. At that time po, mga minamahal, banal na gawain po. Sunday po, mga minamahal. Akala ko po hindi po ako makakadalo po that time po, mga minamahal. Pero nanalangin ulit ako sa ating pinakamahal po Jesus na ako'y makadalo sa ating pinakamahal, sa banal na gawain po ng ating pinakamahal po Jesus. At instantly po, mga minamahal, ako'y pinalakas ng ating pinakamahal po Jesus. Ako po ay nakadalo po that time po, mga minamahal. Lubos po ako nagpapasalamat ng puri sa ating pinakamahal po Jesus. At nais ko din pong pasalamatan natin pinakamahal po Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw, sa pagpapala, biyaya na binibigyan niya po sa akin, sa aking pag-drive po, sa trabaho po at papunta po dito po sa pastoral, mga minamahal. Nabis ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus. Hanggang dito na po, mataas na papuri, pagsamba, malawalhati, at pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamahal po Jesus pa lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Buhay na patutok sa ating buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuhan. Yan po. Napakinggan niyo po, mga minamahal. Sa mga kapatiran po natin na nagsusumikap, pumayo po, mga minamahal, nagbabahagi ng banal na salita ng mahal na Panginoon, mga dakilang tanda, himala na ginagawa ng mahal na Panginoon. Huwag po tayong manlupaypay, mga minamahal. Sige lang po, mga minamahal. Magbahagi tayo ng bahagi, kulutin natin, mga minamahal, yung ating mga dapat natin bahaginan, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid. Dahil sa kulit po, mga minamahal, yung pagbabahagi ng kabutihan ng mahal na Panginoon na ginawa po ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating kapatid, mga minamahal. Naibabahagi niya po ito, mga minamahal. Dito po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo dahil dito po
sa mga ginagawa natin upang tayo po, mga minamahal, kalugdan na mahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, tinutugon po tayo sa ating mga panalangin, yung ating mga kahilingan, mga minamahal. Ang maganda pa noon, mga minamahal, yung ating mga nagagawang mga pagkukulang, pagkakasala po natin, natatakpan po yan dahil po sa nagiging bunga natin. At doon po sa nagiging bunga natin, mga minamahal, maniwala po kayo, tatamnan ng unang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga dakilang tanda himala, ipapakita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga baguhan, sa mga nasisiran po natin, mga minamahal. Upang sila po, mga minamahal, magsutumibay. Yun po yung ginagawa ng mahal na Panginoon kahit sino po sa atin, nung baguhan po tayo. Mga grabing himala ang ginagawa ng mahal na Panginoon sa atin. Ang papatutuo ng salita ng mahal na Panginoon, natatanim po sa ating puso't isipan, natutuo po ang salita ng mahal na Panginoon, kanyang mga pangako, mahal na Panginoon, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano man mangyari, mga minapagtiwalaan lang po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At siya na pong bahala, mga minamahal. Pananampalataya po, mga minamahal. Magtiwala po tayo, mga minamahal. Yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, magpakainit po tayo, nasan man yung ating mga mahal sa buhay. Wala pa sa mahal na Panginoon, sa mahal na Panginoon, lulupay pa ito dahil sa iyo. Kapatid na mainit ka naglilingkod, mga minamahal, tutugunin ang iyong panalangin, mga minamahal. Alam niyo po, na-bless po ako doon sa nagpatutuo nung araw po ng linggo. Bakit po, mga minamahal? Itong kapatid natin ito, mga minamahal, sa unang dalo niya, overnight po yun, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, kinahabagan na mahal na Panginoon, napuspos po siya ng Espiritu Santo, mga minamahal. Habang umiyak po siya, nakapikit, mga minamahal, nung minulat niya po yung kanyang mata, mga minamahal. Ano po yung nakita niya, mga minamahal? May malalaking tao na nakapalibot sa kanya, anghel ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya po, kung titignan po natin, mga minamahal, napakalaga po talaga yung taimtiman, mga minamahal, na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung pagtangis natin, mga minamahal, totoo po, mga minamahal, ang anghel ng mahal na Panginoon narito po, mga minamahal, yung mga upuan na yan, kala nyo walang nakaupo dyan. Ang mga anghel na mahal na Panginoon nakaupo dyan, mga minamahal. Inihintay yung mga kapatiran natin na wala, mga minamahal. Hindi po pwedeng ang anghel na mahal na Panginoon nasa kanila, nasa bahay sila, mga minamahal, walang dahilan, mga minamahal. Wala po doon. Yung nagbabantay sa kapatid natin, mga minamahal, dahil hindi po siya dumalo, mga minamahal, narito po siya. Narito po ang anghel na nagbabantay sa kanya, nakaupo po dyan, mga minamahal. Hindi lamang po natin nakikita, mga minakatulad po ng ating kapatid. Binungka niya yung kanyang, minulat niya yung kanyang mga mata, nakapaligid sa kanya, mga anghel ng mahal na Panginoon. Kaya mga galak po tayo, mga mahal na Panginoon, itong pagtitis natin, pagpupuyat. Kasama natin, mahal na Panginoon, nakatala po ito sa aklat ng buhay, itong pagtitiis natin ito. Ang mga kapatiran na hindi nagpupuyat, mga minamahal, maniwala po kayo. Malabo po ang kaligtasan, mga minamahal. Kailangan po maglingkod tayo na may takot at panginginig sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Igalang po natin ang banal na gawain, mga minamahal. Napakalaga po ng paggalang sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Wala po tayong maililihim, mga minamahal, pagdating, mga minamahal, naharap po tayo sa mahal na Panginoon. Wala po tayong maililihim. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga dakilang tanda-himala na ginagawa ng ating pinakamamahal sa bawat isa po sa atin. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Tayo lang po nagkukulang, mga minamahal. Siya nagbibigay ng kalakasan sa atin. Kung tayo mahina, mga minamahal. At kung pabayaan natin yung kahinaan, tayo po tayo malulugmok sa kahinaan natin, mga minamahal. Kailangan po natin humingi ng lakas sa ating pinakamamahal at hindi po naman sagana magbigay po naman ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pasasalamat lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Marta Tamundong po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalahati at pagpaparangal para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang po sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon. At lagi nating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating minamahal na Pastora Lina C. Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. At ganun din po ako nagbibigay paggalang din po sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man baguhan, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at ako'y muling nabigyan pagkakataon para pasalamatan ang kabutihang ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay maraming bisyo noon. Ako po ay adik po mga minamahal ng mga sugal, mga minamahal, pati sigarilyo, hindi po ako nawawalan. Talagang nandyan po ako palagi po sa sugalan na siyang sanhi, mga minamahal, na ako'y nagkaroon ng maraming utang na bagamat aking mahal na asawa ay nakarating po ng Saudi, subalit buwan-buwan din pong nagpapadala sa akin, subalit talagang nandyan na para ko lamang pong ipinapahingi. Dahil po mga minamahal, pagdating ng pera, ibabayad ko lamang po sa aking pagkakautang, mga minamahal. Nang dahil dyan po sa aking bisyo, mga minamahal, talagang yun po yung nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Hindi ko po talaga kayang maalis-alis na pag dumarating po ang bagong taon, sabi ko ayoko ng manigarilyo. Subalit, yun lang na araw, mga minamahal, kinabukasan po, talagang bumabalik po mga minamahal, talagang ako'y nagpapabili ng sigarilyo sa aking mga anak. At alam niyo po mga minamahal, akin din pong mga anak noon talagang kawawa po sila. Isa akong magulang na sana po, sabi ko mag-aral silang mabuti, subalit baliktad mga minamahal. Inuupahan ko po sila para hindi po sila pumasok ng school, para hindi po ako magambala sa aking bisyo, mga minamahal. Napakabuti ating pinakamamahal na Praise the Lord. minamahal. Dahil sa dami kong problema sa pagkakautang sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal, nung malapit na pong bumalik aking mahal kong asawa, talagang natatakot po ako kung paano ko po sabihin na napakarami kong utang, samantalang buwan-buwan po akong tumatanggap ng kanyang padala, mga minamahal. Maging ang mga alahas na regalo po sa akin, talagang ubos po yan, mga minamahal, na isang lako po na hindi ko na po nakuha. At pati titulo po ng kanyang lupa, ito po isinangla ko po ng bangko na hindi po niya alam. Kaya po ako'y takot na takot, mga minamahal, nung siya malapit na pong umuwi. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus na lagi po may share po sa akin ng mahal na pamangkin ng aking mahal na asawa. Sabi niya, tita, bakit ang lungkot mo? Parang ang laki mong problema. At nabanggit ko po yung aking problema, mga minamahal. At sabi niya, sumama kayo sa akin sa gawain na mahal na Panginoon. At lahat ng inyong problema, sabi niya, ito'y lutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo, nung time na yun, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip. Ako po'y sumama po sa kanya, mga minamahal, October 9, karawan ng aking panganay na anak, 1994, mga minamahal. Birthday po niya nung ako'y sumama po, unang dumalo po sa gawain na mahal na Jesus. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito,
sa kahabagan ng mahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Praise the Nung Lord. ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, totoo, mga minamahal ng ating Diyos sa gawain ito, ay tumutugod ng panalangin, mga Amen. Praise the minamahal. Lord. Dahil po lahat po ng aking nabanggit na bisyo at problema at pagkakautang, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus. So nadalangin na ng ating mahal na Pastor Wildis Rada Almeida. Ito po nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Maraming Praise the Lord. salamat So much, sa ating Jesus. pinakamamahal na Panginoon. At nung nagkaroon po, mga minamahal, ng karamdaman po ang aking anak na talagang 5 araw, mga minamahal, na siya nilagnat. At hindi po bumababa, mga minamahal, talagang mataas ang kanyang lagnat. Hindi po siya dumididi, hindi kumakain. Alam niyo po, mga minamahal, akin din pong sinubukan, mga minamahal, ang mga naririnig kong mga nagpapatutuo na ang mahal na Panginoon ang siyang nagpapagaling. Sinubukan ko, mga minamahal, noon. Hindi ko po dinala ng doktor, mga minamahal, kundi ako'y lumuhod. Nagpakumbaba sa harapan na mahal na Panginoon, humingi ng tawad. At sabi ko sa mahal na Panginoon, mahal na Jesus, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga nagagawa sa iyo na hindi niyo kinalulugdan. Aking pong pinagsisihan ang aking mga nagawang pagkukulang. Nung ako po'y umawit ng mga makalangit na awitin na aking inialay, nihandog sa mahal na Jesus. Sinubukan kong ilihan sa mga minamahal yung aking anak na yan na nakaratay po sa higaan dahil ang taas ng kanyang lagnat. At wala po akong pinapakain na gamot. Alam niyo po, mga minamahal, nung aking po ipinatong aking kamay sa aking mahal na anak, sabi ko, lagnat, sabi ko, kung ano mang karamdaman na sa aking anak, mataas na lagnat, lumayas ka sa anak ko sa pangalan ni Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, talaga aking nasaksihan at totoo ang mahal na Panginoon sa gawain ito. Praise the Lord. Pagkalihan sa mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Jesus. Sa nadalangin po ng ating pong mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Aking anak na yan, mga minamahal, ito po pinagaling instant ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pinapasalamatan na ako po, mga minamahal, ay nakaranas na rin po ng ipinakita rin po sa akin ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon dahil ako po'y nanganak noon, mga minamahal, na talaga na sa kahabagan na mahal na Jesus, na ipanganak ko po ng normal aking mahal na anak. Subalit, pagkalabas po ng aking mahal na baby, nandyan na, mga minamahal, na ako na po'y nag-bleeding. Talagang hindi po tumitigil, mga minamahal. Talagang dire-diretso po yan at hindi na po ako makahinga dahil ubos na po yung aking dugo. At sabi po ng doktor, panay dugo po ang hinihingi po sa aking mahal kong asawa. Sabi niya, kumuha kayo ng dugo, kailangan ng 8 bag. Alam niyo po, mga minamahal, dahil ako po'y naubusan ng dugo, hindi po ako makahinga, mga minamahal. Dumating po yung punto, mga minamahal, na ako po'y nalagutan ng buhay. Hallelujah! Alas 9 ng gabi, mga minamahal. Ako po'y nalagutan ng buhay. Ako na po'y namatay na, mga minamahal. At sa tulong at habag na malapaisas, sa nagdalangin po ng ating malapastor, at kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa dahil
aking anak, mga minamahal, na sila po'y choir noon. Tumakbo po sila dito po sa ating banal na gawain at humingi po sila ng backup prayer. Alam niyo po, mga minamahal, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat mahabang oras na kinawalan ng buhay, subalit walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, at nandito po ako sa inyong harapan na nagpapasalamat. Ipinapatutuo ang kabutihan na ginawa na sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po na nandyan, mga minamalaking mga anak. Nakasakay po sila sa 4 wheels, mga minamahal, dahil aking mahal na anak nag-service po ng kasal po sa dako po ng Bulacan. At alam niyo po, mga minamahal, kasama po yung aking Sister Sini, kanyang asawa at mga anak, at si Brother Lito, saka yung bunso ko, mga minamahal, saka si Sparky. Kasama po sila sa sasakyan, mga minamahal. Alam niyo po, pagdating po dyan sa dako ng Tarlac, mga minamahal, talagang napakabilis po yung sasakyan na babangga po sa kanila, mga minamahal. At sa kahabagan na mahal na Jesus, sa pagsigaw po ng hallelujah, praise the Lord, na malakas, mga minamahal, ang sasakyan po, mga minamahal, na imbis na sumalpok sa kanila, ay kumaliwa, mga minamahal, at sumalpok sa malaking kahoy, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat sa disgrasya, mga minamahal. At maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng kanyang mga pagpapala, magmula ng pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat ang spiritual na pagpapala, mga minamahal. At higit ko rin pinapasalamatan, mga minamahal, na bagamat ako hindi po karapat-dapat, muli po akong binalik na mahal na Panginoon bilang mang-aawit niya. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto sa ating beloved sister Marta Amundong, mga minamahal. Ninyo po, mga minamahal, nahayuan ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Lagi nating isipin ang salita ng mahal na Panginoon, yung mga panaginip, ako'y nalulugod sa inyong ginagawa. Dito niyo po, mga minamahal, kasama natin mahal na Panginoon, mismong mahal na Panginoon ang nagsabi niyan, mga minamahal. Ayun, sa paghahayo natin, ito yung panahon, mga minamahal, ng pag-aani ng mga kaluluwa, mga minamahal. May espiritu tayo na mahal na Panginoon, kasama natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Pinagpalang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon kasi talaga ay puno-puno ng pag-ibig. Ang sabi niya, mga minamahal, ang hindi ko kinahabagan, ikahabagan ko na. Ang hindi ko bayan, gagawin ko ng bayan. Ang hindi ko iniibig, ay iibigin ko na. Kaya napakahalaga po ng paghahayo natin, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, and dahil sa atin, mga minamahal, ating mga nagbabahagi, mga minamahal, ito po, pinagpala ang ating mahal na kapatid. Salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay naganap ang nangyayari para sa kanyang kalwatian, mga minamahal. Sino makapagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal, kundi ang mga anak ng Diyos na nasa katotohanan, kasama natin mahal na Panginoon, ang Espiritu ng Diyos ang umihipo sa kanila. Dahil sa nakalulugod po yung ating ginagawa, kumikilos po ang kapangyarihan, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon.
Kaya humayo po tayo ng humayo. Ito na po yung panahon ng paghahayo, mga minamahal. Huwag na tayo mga tulog, mga minamahal. Kasama natin, mahal na Panginoon, ang karunungan at kaalaman ay pinagkaloob sa atin na mahal na Panginoon. Wala na po siya yung pinagkait lahat, mga minamahal. Yung nga lang tayo po yung nagkukulang, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa mga dakilang tanda himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na pinapahayag po ng ating mga minamahal na kapatid. Wala po ko talaga makapagbabago, mga minamahal, sa mga tao, mga minamahal, kundi tayong mga nasa katotohanan ng bahagi nito, mga minamahal. Bakit tayo po yung mga espiritu na mahal na pansinumantang wala espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya, mga minamahal. Kaya makapalad po tayo dahil may espiritu tayo na mahal na Panginoon. Ang espiritu ng mahal na Panginoon kumikilo sa atin, yun po yung kinalulugdan, tayo po yung mahayo, tinihi po na mahal na Panginoon. Yung mga nahayuan natin, kahit makulit tayo, mga minamahal, yun po yung gustong-gusto ng mahal na Panginoon, yung makulit tayo. Karamihan naman dito sa atin tayo po, mga minamahal, nakulitan, mga minamahal, ngunit kumikilos, mga minamahal, ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga pinagpala na mahal pa, sama-sama tayo, nagpapatuto, pinupurot, niwalhati natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Birin niyo po, mga minamahal, pati lupa, dahil sa kanyang pagsusugal, na isanla niya pa yung lupa ng kanyang asawa na nasa abroad, lahat ng pinapadala, mga alahas, mga pira, sa nauubos, mga minamahal. O sa pagsusugal niya, mga minamahal. Yung mga anak, mga minamahal, binibigyan niya ng pira, huwag nang pumasok sa eskwelahan para alagaan yung kapatid nila, mga minamahal, para makapagsugal lamang, mga minamahal. Naninigarilyo, uminom ng anak, o sino makapagbabago niyan, kundi ang mahal na Panginoon lamang, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal, sa mga umahayo po, mga minamahal. Nakatala po, mga minamahal, sa aklat ng buhay yung ginagawa natin, mga minamahal, yung pag-ibig natin sa ating kapwa, mga minamahal. Nakatala po yan sa aklat ng buhay, yan po yung magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan, nagtatakip na marami ng ating kasalanan, mga katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal, pagkakalob ng mahal na Panginoon, sapagkat siya po yung nalulugod sa ating mga ginagawa, yung mga paghayo natin. Sa mga wala pang bunga, mga minamahal, hanapan po tayo ng bunga, mga minamahal. Kaya magsipagbunga po tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando Di Guzman po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Lida Bakuyag. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus. Amen. Praise Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating magulang sa Panginoon, sa mga pag-alaala, turo at aral na iniwan sa atin, beloved Honorable Pastor Will D. Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved Almeida family. At ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preachers, sa kanyang minamahal na anak. At ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man, bisita, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ministeryo pong ito, mga minamahal, aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng ating karamdaman, mga minamahal. Mga minamahal, sa aking patutuo, mga minamahal, dati-dati po, ako po ay isang kabataan na punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, ay lumaki sa isang minahan, mga minamahal. Alam niyo po, ang minahan, nandiyan po ang lahat, mga minamahal. Mga empleyado, mga minamahal, mga engineers, na lahat na po, mga minamahal. Ang kumpanya po yan, mga minamahal, ay napakalaki, mga minamahal. Diyan po kami
Sinilang sa Kuto, Masilok, Sambales, mga minamahal, diyan na rin po kami pinanganak. Nagkaroon ng trabaho, mga minamahal. Napakaganda yan, mga minamahal. Nasa gitna po ng bundok yan, mga minamahal. Punong-puno ng mga punong kahoy, mga minamahal, mga hayop, mga tubig, mga minamahal. Libre ang bahay, digas, mga minamahal. Diyan po kami sinilang, mga minamahal. Subalit kami rin po ay may reliyon, mga minamahal, na namulatan, mga minamahal. Sa aming buhay, mga minamahal, ang aming mga magulang, mga minamahal, punong-puno po ng mga karamdaman yan, mga minamahal. Ang aking mga father, mga minamahal, mga bisyo, mga minamahal. At ganoon din po ako, mga minamahal, sapagkat ang mahal na Panginoon ay wala sa amin, mga minamahal. Sa amin nakadisnan ng reliyon, mga minamahal. Nandiyan din po, mga minamahal, yung bahay namin, mga minamahal, punong-puno ng ribulto, mga minamahal. Bat-bat po kami ng mga karamdaman, bisyo, mga minamahal. Walang pagbabago ang aming mga buhay, mga minamahal. Talagang nalukmok na po kami sa mga bisyo, mga minamahal. Doon po sa minahan ay sagana po, mga minamahal. Ngunit ang buhay namin ay walang kapayapaan, mga minamahal. Minsan po sa aking buhay, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan, mga minamahal. Ako po ay napaway sa isang empleyado, mga minamahal. Dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yan po, laban po ako dyan, mga minamahal. Trinabal nila po ako sa Kutumas, sa Masilok, mga minamahal. Bayan ng Masilok, mga minamahal. Gabing-gabi po yan, mga minamahal. Sapagat pinag-initan po ako ng mga guards, mga minamahal. Sa mga nakaaway ko po, mga minamahal, at nahulihan din po ako ng illegal possession of firearms. Yun po ang mabigat dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Nang dumating po ako sa bayan, mga minamahal, kinaumagahan po yan, mga minamahal. Talagang nagsisi na rin po ako, nawala na po yung kalasingan ko po, mga minamahal. Ang aking mga kapatid, problema nila po ako, mga minamahal. Nakulong din po ako ng 1 buwan, mga minamahal. Hanggang inayos nila po yan, mga minamahal. Ang aking kaso, mga minamahal. Yung mga trabaho nila, iniwan nila dahil po sa akin, mga minamahal. Napakalaki ang problema na ibinigay ko sa kanila, minamahal. Ako, mag-iedad po ako ng 20 years old, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Ang aking father, mga minamahal, retirement po yan, mga minamahal, sa isang minahan. 2 lang po kami dyan, mga minamahal, sa bahay namin dyan sa San Carlos, mga minamahal. Dahil ang buhay ko po, mga minamahal, dahil wala po akong Diyos na tinatawagan, mga minamahal. Nandiyan po ang aking mga bisyo, mga minamahal. Patuloy yan, mga minamahal. Pumupunta sa mga saan-saan, mga minamahal. Hindi po ako nag-i-stay sa bahay, mga minamahal. Sa paghahanap sa trabaho, mga minamahal, talagang masipag din po ako maghanap ng trabaho. Hanggang sa Maynila dyan. 6 na taon po ako dyan sa Maynila, mga minamahal. Nag-boarding po ako dyan, mga minamahal. Subalit yung mga sahod ko po, mga minamahal, walang napupunta kundi sa bisyo po, mga minamahal. Ganun po ang aking buhay, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At kinabagan din po ako, mga minamahal, ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa tulong at panalangin ng ating kagalang-galang Pastor Welly Almeida. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat may nilangisan ang Diyos, ang ating beloved pastor, mga minamahal. Sila po ang una na nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon bago po tayo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, may karamdaman po ako, mga minamahal. Talagang pabalik-balik po ito, mga minamahal. Napakaraming karamdaman po, mga minamahal. Migraine ito, mga minamahal. Sa kalagnat, mga minamahal.
Dahil sa aking kabataan, mga minamahal, yan po mga minamahal ay tinitiis ko po mga minamahal at pabalik-balik po yan. Nagtitik din po ako ng gamot mga minamahal, subalit wala pong kagalingan mga minamahal. Yung po mga minamahal, may isa po akong kapatid mga minamahal na nasib sa gawain ito mga minamahal. Ako po'y kanyang inanyayahan sa gawain ito mga minamahal. Ako po'y dumalo ng overnight prayer mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may sumalubong sa akin na napakalamig na bagay na pumasok sa aking katawan mga minamahal. Napakalamig mga minamahal. Diyan po sa dako ng Bonifacio mga minamahal. Kukunti pa ang mga kapatiran dyan mga minamahal. Yung po mga minamahal, nang umawit ang mga awit mga minamahal, ng solemn song mga minamahal, sa mga papuring awitin mga minamahal. Napaluha po ako mga minamahal. Grabe po ang luha na lumabas sa aking mga mata mga minamahal. Yan po ay luha ng kagalakan mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po mga minamahal, ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus mga minamahal. Dali-dali po akong pumunta sa harapan mga minamahal at tinanggap ko po ang mahal na Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Year 1998 po yun mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nang ako yung umahon mga minamahal sa tubig mga minamahal. Umuwi po ako mga minamahal na masayang-masaya mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Lahat ng aking makasalubong mga minamahal, nandoon po ang aking kagalakan sa kanila mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, nagpatuloy po akong dumalo mga minamahal. Naroon po ang aking kagalakan sa pagdalo mga minamahal, sapagkat nararamdaman ko po yung banal na ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, nagpatuloy po ako mga minamahal na masayang-masaya mga minamahal. Hanggang ako po ay napunta sa Baguio, nagtrabaho po ako mga minamahal. 7 years po ako nagtrabaho diyan sa Baguio mga minamahal. 2,000 years mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan mga minamahal sa dako po ng convention mga minamahal. 3 beses po akong dumadalo niyan mga minamahal. Napakagaan ang aking pakiramdam mga minamahal. Yung po mga minamahal, dahil po sa aking trabaho mga minamahal, napalayo po ako mga minamahal. Nalamig po ako mga minamahal. Yun po ang dahilan mga minamahal, ang paglayo ng mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. Minsan na lamang po ako dumadalo sa gawain mga minamahal, linggo na lang po mga minamahal. Hanggang mawala na yun po mga minamahal dahil sa aking trabaho, napakalayo po yun. Nasa gitna kami ng kabundukan mga minamahal. Yun po, bumalik po yung bisyo ko po mga minamahal na inalis ng Diyos sa akin mga minamahal. Ngunit yung karamdaman po, hindi po yun yung bisyo ko po na panginom ng alak mga minamahal. Yung po mga minamahal. At ako po mga minamahal ay nanumbalik mga minamahal dito po sa dako po ng San Carlos. Nagtrabaho po ako sa mining mga minamahal. 10 taon po ako nagtrabaho dyan mga minamahal. Nandun pa rin yung mga bisyo ko po mga minamahal. Pero ang mahal na Panginoon, nakukontrol niya ang aking kaisipan mga minamahal. Yung mga bisyo ko po, unti-unti niya na rin inaalis mga minamahal. Ako'y nakakadalo mga minamahal sa dako po ng Santa Cruz mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Talagang nasa gitna rin po kami sa kabundukan mga minamahal. Mining din po yun mga minamahal. Talagang napakabigat din ang aming trabaho mga minamahal. Sapagkat 5 taon po ako sa surface mga minamahal. Sa geologic mapping mga minamahal. At ganoon din po sa underground mga minamahal. Nang inopen yung underground na yan mga minamahal sapagkat
Ang produkto po niyan ay chromite din po, mga minamahal. 5 taon din po ako dyan, mga minamahal. Hanggang 2019, mga minamahal, nagliyok na po kami, mga minamahal. Ako po bumalik uli sa San Carlos, mga minamahal. Kaya wala po akong kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Sabag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ako po'y nanumbalik, mga minamahal, sa gawain ito, 2019, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, binulay-bulay ko po ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa akin nung una ko po siyang nakilala, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. Yun po, nagpatuloy po ako, mga minamahal, ng bisis dumalo, mga minamahal. Yung po nanumbalik po, mga minamahal. At ako po ay nagayuno, mga minamahal. At nanalangin, mga minamahal. Hindi ko na po binalikan yan, mga bisyo ko po, mga minamahal. Sabag ng Panginoon, mga minamahal. Sa bunga ng panalangin na ating minamahal at kagalang-galang pastor, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Yun po hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kinabagan po ako ng mahal na Panginoon. At salamat sa mahal na Panginoon. Tunay nga po na pinalaya po ako ng mahal na Panginoon sa aking mga bisyo, mga minamahal. At ganoon din po sa mga karamdaman, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpupuri at niluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, ang salita ng Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Talagang nagpapatuloy, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po rin ng mahal na Panginoon Jesucristo sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Sapagkat ako'y patungo, mga minamahal. Wednesday po yun, mga minamahal. Gawain po yun, mga minamahal. Diyan po sa crosscut na yan, mga minamahal. May napakabilis na sakyan, mga minamahal. Paglabas ko po yan, mga minamahal. Napakabilis. Salamat sa mahal na Panginoon. At mabuti at nailiko ko kagad yung bisikleta ko po, mga minamahal. Kung naidiretso ko po yan, nabangga po ako, mga minamahal. Huminto po yun. May-ari ng kotse, mga minamahal. Pinagalitan po ako, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon at wala pong nangyari sa akin. Ins na lang po. Baka kung ako'y dumiretso po yun, baka may nangyari sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa mga himala na ginawa ng Diyos sa akin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nagpagawa po ako ng certificate employee, mga minamahal, upang ako mag-retire, mga minamahal. Ang sabi ng manager sa akin, mga minamahal, sa Dago po ng Maynila, Fernando, pumunta ka na sa LBC, sabi niya sa akin, mga minamahal, at ako'y nalalangin sa mahal na Panginoon. Kukunin ko na po yung sulat, mga minamahal. Pagdating ng delivery truck, mga minamahal, napakaraming sulat po yan, mga minamahal. Na ako'y nasa unaan na po, mga minamahal. Nagtaka yung babae, mga minamahal. Sapagkat yung sulat na kukunin pa sana sa titignan niya pa, mga minamahal. Nasa harapan niya na po yung sulat, mga minamahal. Nagtaka yung babae. Bakit nasa harapan niya yung sulat, mga minamahal. Ang sabi ko sa kanya, Sister, pinakita ng Diyos ang himala sa iyo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, talagang sinire ko po sa kanila na dumalo po kayo sa gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sinabi ko po yan, mga minamahal. Talagang nagtaka yung babae, mga minamahal. Yung sulat nasa harapan niya na, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung po, yung certificate of employee, mga minamahal. Di ko po yan inaasahan, mga minamahal. Sapagkat sa edad na 55, mga minamahal, kulang po ako ng 2 buwan upang ako'y mag-retire, mga minamahal. Sinabi sa akin ng employee ng SSS,
kulang ka pa ng 2 buwan, sabi sa akin, upang ikaw ay mag-retired. Optional retirement po yun sa underground, 5 years bago mag-retire. Yung po, mga minamahal, pinaisip ng mahal na Panginoon Kristo, mahal, mga minamahal. Ako po ay kasama sa geologic mapping, mga minamahal, sa loob ng underground. Kasama ko po yung kuya ko po. Kinausap ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Sapat nandun po lahat ang record ng aking hinulog sa ISIS, mga minamahal. Yung po ginawaan po namin ng job description, mga minamahal, at pinaproban namin sa SSS, mga minamahal. Pinatunayan po ng mahal na Panginoon na ito nilagay sa job description. 2 taon po ako, mga minamahal, upang mapuno yung 5 years, mga minamahal. Pumunta sila ng Santa Cruz, mga minamahal, with 50 days, mga minamahal. Kinausap nila kung totoo po yung nakalagay doon sa job description, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, alam ng Diyos na pinalangin ko po yan, mga minamahal. Dahil po yan, hindi na rin po ako nagtatrabaho, mga minamahal. Kung babalik pa ako sa trabaho, mahihiwalay po ako, mga minamahal. Kaya yun po ang pinalalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, na aproban nila ito. Yung po ay naganap, mga minamahal. Ito po ay inaproban ng SSS, mga minamahal, yung kulang na 2 buwan, mga minamahal. Sa 2 taon na sobrahan po yun, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang araw-araw na aking pangailangan, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. At himala din po, mga minamahal, na nasa Santa Cruz po kami pauwi dito sa Pangasinan, mga minamahal. Kasama ko po yung katarbawan ko po sa kanya yung tricycle, mga minamahal. Nasa likod po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nahulog po yung wallet ko po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal at dumaan pa kami sa bahay nila, mga minamahal. Mga 20 meters, mga minamahal. Yung po nahulog yung wallet ko po, mga minamahal. Hindi ko po na alam na nahulog po yun, mga minamahal. Pinaisip ng Diyos sa akin, mga minamahal. May tindahan, mga minamahal. Yung po, ang una na naisip ko po, nang ako'y bibili, mga minamahal, nahulog na pala yung wallet ko po, mga minamahal. Ay, salamat sa mahal na Panginoon. Ako nilakad ko po yan, 20 meters, mga minamahal. Nandun po, nagkalat po yung mga wallet ko po, mga minamahal. Nagkalat po yung mga ID, ATM card, lahat ng importante, mga minamahal. Pag-ibig, isis po yan. Yung wallet na wala po, nakuha nila, mga minamahal. Ngunit binalik nila sa akin yung wallet, mga minamahal. Pero yung mga requirements ko po na nahulog, hindi nila pinakailaman po yan. Alam niyo po, ang laman ng ATM ko po, mga 30,000 po yun, mga minamahal. Ang laman po yun, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung wallet, mga minamahal, na kinuha nila, ibinalik din lang sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at napanatag ang aking kaisipan, mga minamahal. Umuwi po kami sa San Carlos. Kasama ko po yung kasamaan ko po, yung katrabawan ko po na tricycle niya papunta rito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, nagpapatuloy, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal, sapagkat dito po ako nagiginhawaan, mga minamahal, sa loob ng church, mga minamahal. Nagiginhawaan at nagkakaroon po ako ng kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat sa mga pagpapala, higit po sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang kapurihan at pasasalamat sa Diyos na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Neda Bakuyag po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at ating inaalala mga turo't aral ng ating beloved kagalang-galang na mahal Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved preachers, beloved workers, beloved mga kapatiran, at ng magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, dati rin po mga minamahal, talagang napakahirap ko rin akayin sa mga ganitong gawain. Dahil ako po mga minamahal talagang sarado, katoliko rin po ako noon mga minamahal. Hanggang sa, andyan po na palagi po akong sinisiran po mga minamahal. Ngunit ito po'y binabaliwala ko lang po mga minamahal. Sa paglakad ng panahon po mga minamahal, nandyan na hindi ko po inaasahan na ang aking beloved anak po mga minamahal, na pangalawa sa panganay po mga minamahal, na dinapuan po ng galis po sa kanyang buong katawan. At ito po ay talagang grabe po mga minamahal, na buong katawan niya po mga minamahal na halos wala ka na pong hahawakan kundi puro galis po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, noon dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ito po sa may San Lazaro Hospital, at tumingin po sa kanya ay mga espesyalistang doktor na po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. So napabalik-balik po kami dyan. Lahat ng mga turo nila na gusto ko rin pong gumaling ang aking mahal kong anak. Lahat ng yan ginawa ko po mga minamahal upang gumaling lang ang aking anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa nung wala na po talaga akong magawa po mga minamahal. Naalala ko po yung isang kapatiran po natin na walang sawang magbahagi po sa akin sa dako po ng Maynila po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa panahon na yun po mga minamahal, dahil walang-wala na talaga akong magagawa, ako po'y sumama po sa isang kapatiran na ito. Ang banal na gawain po mga minamahal ay sa dako po ng Marikina pa po mga minamahal. Alam niyo po yung unang dalo ko po na linggo na sumama po ako mga minamahal. Tunay na talagang pinagpala po ako mga minamahal, sapagkat totoo nga ang mga sinabi ng isang kapatid na ito na nagbahagi po sa akin, sapagkat lahat ng mga patotoong narinig ko po mga minamahal, talagang grabe pong ako po mga minamahal ay namamangha sa mga patotoong yun. Yung mga karamdaman na talagang malala na pong mga karamdaman na katulad ng mga cancer po mga minamahal, na sila po ay nung sila po ay dumalo po sa banal na gawain ito po at tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoon Jesus, sila po ay pinagaling. At dyan yung mga ketong po mga minamahal, at iba't iba pong mga karamdaman pa pong mga napakinggan ko po mga minamahal na patotoo. At tunay na sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, ako po mga minamahal ay nagkaroon ng pananampalataya. At tunay po mga minamahal, sa araw na yun po mga minamahal, nung ako po ay patanggapin po mga minamahal, tinanggap ko po kaagad ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas. At pagkatapos po ng banal na gawain, ako po ay tumanggap na rin po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po, andyan na patuloy po akong dumalo ng 3 beses sa isang linggo sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Wala pa po akong
isang buwan na dumadalo po, mga minamahal. Ansan po mga minamahal na nakita ko na lang po ang balat ng aking mahal kong anak na yung kanyang galis sa kanyang katawan po, mga minamahal, ay talagang ito po ay natutuyo na po sa kahabagan na sa panalangin po, bungat panalangin ng ating mahal na pastor po, mga minamahal. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At alam niyo mga minamahal, nandiyan na nagpatuloy po akong dumalo sa banal na gawain. Ito po mga minamahal, nandiyan na. Marami rin po akong mga naranasan po mga minamahal. Hindi po madali po mga minamahal. Ngunit talagang na totoo ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Patuloy lang po akong dumalo po at hindi po ako nagsawa na dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. At sa pagtagal ng panahon po, maraming mga himalan ipinakita ng Diyos sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ako na po mga minamahal, noong una po mga minamahal, nung talagang ang napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat nandiyan po mga minamahal, yung nangyari rin po sa akin na nung ako'y nakunan po mga minamahal na talagang halos isang linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding po mga minamahal. Maging yung pitos po mga minamahal, ay talagang bulok na po ito sa aking sinapupunan. Ngunit sa tulong at habag ng ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus, talagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Bungat panalangin po ng ating malapastor, Valdez Stradalmeda, alam yung mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ansan din po mga minamahal yung aking pong beloved na apo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang di ko rin po talaga makalimutan din yung nangyari po sa kanya po mga minamahal, na talagang grabe po talaga, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Pagkat nung siya po mga minamahal ay nag-convulsion po mga minamahal, at talagang tumirik na po yung kanyang mga mata. At talagang hindi na po talaga namin talagang makausap ang bata po mga minamahal. Talagang ito po'y wala na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So talaga pag naalala ko po ito mga minamahal. Hallelujah. Dahil yung panahon na yan po mga minamahal. Hallelujah. Talagang ansan po mga minamahal na talagang grabe po mga minamahal. Ako po mga minamahal, talaga saksi talaga ako, talaga nakita ko. Yung dahil nililihans po mga minamahal, dito po kasi po itong nangyari mga minamahal nung kami po naka-stayin po dito. At talagang ansan po mga minamahal na hallelujah, sabi ng aking manugang po mga minamahal, wala na, sabi niya, wala na si Dwayne, sabi niya po mga minamahal. Sabi ko, manalangin ka't manampalataya sa mahal na Panginoon, sabi ko, buhay ang ating Diyos, sabi ko po mga minamahal. Hallelujah. At ako po mga minamahal ay lumuhod mga minamahal ng time na yun. Dahil umiiyak na rin po mga minamahal yung manugang ko po mga minamahal. At ako po mga minamahal talagang nagtaas ang aking mga kamay. At nagsumamo sa mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo kami. Sabi ko po mga minamahal, tunay po. Hallelujah. Nung pag-cast out po mga minamahal na demonyo ng kamatayan po mga minamahal. Hallelujah. Maya-maya po mga minamahal, yung bata po mga minamahal, umiyak po ito at nanghingi ng didi po mga minamahal. Kaya grabe po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ito pa po, isa pa po mga minamahal. Hallelujah. Nito lang po mga minamahal, nung Miyerkules lamang po mga minamahal. Hallelujah. Yung aking beloved kong anak na bunso po mga minamahal, umaga yun mga minamahal, alas 6 po ng umaga. Nang bago po ako bumangon po mga minamahal na ako po mga minamahal, pupunta sa CR po mga minamahal. At narinig ko po mga minamahal na mayroon pong lumagapog po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal na yung bunso po mga minamahal,
nandun po yan nakahiga sa kanyang kama po, mga minamahal. At nung pagtingin ko po, mga minamahal, hallelujah, talagang tumitirik na po ang kanyang mga mata. Nakaunat na po yung mga paa. At talagang nanigas na po yung kanyang mga kamay. Hindi na namin siya makausap. Hallelujah, praise the Lord. Talagang, alam niyo mga minamahal, talagang nansana. Sumama po ako ulit sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo kami, patawarin niyo rin po ng aking anak sa kanyang mga pagkukulang. Sabi ko po, mga minamahal, mga ilang minuto po yung mga minamahal na talagang hindi talaga namin siya makakausap. Nakadilat lang po yung mga mata niya po, mga minamahal. Talaga nakatingin siya po, mga minamahal, pero hindi talaga nagsasalita po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tinatawag ko yung pangalan niya po, pero hindi niya ako talagang naririnig. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo kami. Sabi ko po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, nilakap ko na lang yung aking anak. Dahil po yung kanyang mga kamay po, mga minamahal, ay hindi ko po ito maunat kasi naninigas na po, mga minamahal. Pero hindi po kami tumigil na naghaliluya ng aking beloved manugang po kasi kaming dalawa yung nandoon po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Sa bungat panalangin po ng ating malapastor po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, nung kinasout namin po yung kanyang paninigas at saka yung mga minamahal, yung niya po, yung tumitirik yung kanyang mga mata po, mga minamahal. Alam niyo po, maya-maya po, mga minamahal, ipinikit na niya yung mata niya at hindi pa po rin talaga makakausap po, mga minamahal, pero sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, kasi nanlalamig na po ang kanyang buong katawan. Kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, maya't maya po, mga minamahal, uminit po yung kanyang katawan. Hallelujah. Praise you, Lord. God is Jesus. Sabi ko, alam ko, maraming pagkukulang ang aking anak. Nagsusuha mo ako sa salamat po ako sa ating pinagkakaroon. Kaya maraming salamat sa lahat. Lahat na mga biyaya at pagpapala po ng ating pinakababal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dakilat kamangha-mangha ang gawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang kabagan at pag-ibig ng Diyos na sumasa atin, mga minamahal. Purihin po, tumayo po tayo, mga minamahal, samahan po natin ang ating mga minamahal na mga ating beloved children's choir, mga minamahal. Purihin po, umahit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang aking puso'y naggagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Naggagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, balik dito, saan tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay naggagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Sinangako, balik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, kalangitan, doon sa buhay na walang
Hallelujah. Praise the Lord. I saw Son of Jesus. And our brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries and Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord.
Susulungan mo ang puso kong ito. Susulungan mo ang damdamin ko. Panginoon, ang isipan upang masunod ko ang kalooban mo. Bilang galbi sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling mo na may kasama ka? Oo, bakit ba mga alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling mo na may kasama ka? Oo, bakit ba alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling mo na may kasama ka? Oo, bakit ba mga alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Pag-ibig mo'y laging nadarama. Pag-ibig mo'y laging nadarama. Praise the Lord. Nangako ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi tayo iiwanan magpakailan-kailan pa man. Ang kanyang mga anghel ay magbabantay sa atin. Hindi liko ang Diyos, mga minamahal, sa pagtitiis natin ito. Ang sabi niya, hindi siya liko upang limutin ang pag-ibig na pinapakita natin sa Kanya. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless ating beloved children's choir sa papuring awit sa ating napakabait na ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, Sir Jesus. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Jonilyn Milan. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Brother Jan Aquino po, mga minamahal. Kung sakaling hindi pa po siya handa, mga minamahal, ating beloved brother James Milan po. Brother James Milan po. Amen. Praise the Lord po. God bless po, mahal na kapatid. Sundan po siya natin beloved sister Jenilyn Milan. Andiyan na po ating beloved brother Jan siya na po ang magpapatato, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sundan po siya ng ating beloved sister Jenilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Habang lahat pinagkatan sa papuri, paglating pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus, the all honor, doble paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalaking Jesus, sa ating kagalang-galang balas na Pastor Willis Almeida Persiad, maging sa ating kagalang-galang sa Pastor Lina Comon Almeida Persiad, maging sa lahat
ating mga kasama kapiling, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng beloved na pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved preacher Kabubunyer at katuwang kanyang mga beloved Sir Ribanya President, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved pastoral workers, ang ating mga kapiling, President, at sa kanilang mga minamahal, ating mga beloved kapatiran natin mambanguan, President, at sa lahat po na nabot na karinig-tinig to sa ating mga kapitbahay, President, at sa lahat po na nanood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, mamimahal, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, at sa lahat po maminamahal, President, na naabot at nagkakarinig-tinig to, President, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus, President. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa oras na maminamahal na muli pasalamatan ng ating pinakamamalapay Jesus, President, sa biyaya at pagpapala na talagang balikan ko lang po maminamahal ang buhay na patuto na ginawa sa aking buhay, President. Nakakilala po sa balang gawain ito maminamahal. Nung ako po'y high school, President, nung nag-aaral po ako maminamahal sa dako po ng Lingayen National High School, President. Sa aking i-shortcut ko na lang po maminamahal. Sa maminamahal, dati-rati ay gumagamit po ako ng pinagbabawal ng gamot, President. Dahil sa pagbabagamit ko ng pinagbabawal ng gamot, maminamahal, nagkaroon po ako ng classmate, maminamahal, President, na isang maminamahal kapatiran po natin sa banal gawain ito, President, na doon maminamahal, na kakaiba po yung pag-share niya. At pinunla ko po ating mga kapatid na doon maminamahal sa aking nung in-invite po ako maminamahal, talagang alam niyo po maminamahal, nung una talagang hiyang-hiya yung banglingkod dahil yung aking outfit, President, ay iba po yung aking outfit kasi pupuntahan ko maminamahal, mayroon pong kasiyano party, President, yung parang tawag sa amin ay baili, maminamahal, President. Ngunit maminamahal, talagang nagpupuri o nagpapasalamat sa ating malapay Jesus dahil nung naidako po ako dito, maminamahal, talagang nang nakilala ko at nabotismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus, President, doon po ako lubusan binago ng ating pinakamamalapay Jesus, President. Yung aking paggagamit maminamahal na pinagbabawal ng gamot, instant inalis niya ng ating pinakamamalapay Jesus, President, at yung aking mga bisyo, gradual inalis po ng ating pinakamamalapay Jesus. At talagang, alam niyo mo, minamahal, pag mga ganitong January na to February, hanggang March, talagang yung bangligod, lalo na sa lamig na ito, ay grabe maminamahal. Bumibilang po ako ng buwan sa trangkaso ko, maminamahal, dahil mahina ako sa lamig noon, President. Talagang hindi pinapahiya ko yung sarili ko. Minsan naliligo po ako 2 linggo, maminamahal, bago 2 linggo. Minsan lang ako maligo yun, President, dahil mahina ako sa lamig, maminamahal. Maligo man ako, mayroon pang pinakulang tubig. Takot na takot ako sa malamig na tubig, President. Pero alam niyo po, maminamahal, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Dati-rati hindi ganito yung aking katawan, maminamahal. Nung pinagpalan ako ng lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus, times 5, maminamahal, idinagdag ng ating pinakamamalapay sa aking katawan, President. At nandun, maminamahal, sa mga oras do, talagang pinagpalang lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi ko nang sukat akalay na ako'y lalaki ng ganito, President. Dahil napakapayat ko noon, maminamahal, President. Talagang doon, dahil sa aking pagbibisyo, siguro kaya doon natutunaw yung aking sustansya na kinakain ko, maminamahal. Alam niyo, maminamahal na nung hindi na ako, inalis na ng ating pinakamamalapay Jesus yung pagmamariwana ko, maminamahal. Talagang doon na nag-start na ako'y unti-unting pinapalobo ng ating pinakamamalapay Jesus, President. Kahit na minsan nakapag-aalay tayo ng pag-aayuno sa ating pinakamamalapay Jesus, andun maminamahal, masalo tayong pinatataba at pinahihilti ng ating malapay Jesus, President. Talagang grabe yung kalakasan, nakakalob niya, maminamahal. Bukod sa kalakasan, pinagkakalob niya, maminamahal. Talagang grabe, sobra-sobra talaga. Yung sabi ko, hindi mo expect na pagpapala ay sobrang ibabalik ng ating pinakamamalapay Jesus, President. Amen. Hallelujah. At napupuri akong nagpapasalamat sa malapay Jesus sa mga talagang, sabi ko nga, pag mga ganito, talagang nakakasakit ako, ay inalis yun ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang, alam niyo po, maminamahal, President, takot na takot ako sa tubig, maminamahal. Pero ngayon talagang salamat sa ating Pinoy, bigyan ako ng kalakasan, maminamahal.
Kahit na malamig, maminamahal, talagang nandun, hindi na po nagkakasakit yung panglingkod. Salamat sa ating pinakamamalapayan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupurero ng nagpapasalamat, maminamahal. Isang grabing patutuo, maminamahal. Una muna, maminamahal, appreciate yung grabing himala na ginawa sa aking buhay. Sa dako pa ng Ordaneta City, ating outreach, appreciate. Dahil doon po kami, medyo yung area noon sa Ordaneta, malapit po sa parang taniman ng mga palay. Maluwag po yung area doon, maminamahal, magandang, kasi ang ating ginagawang streamer noon, maminamahal, yung pinagtagpi na sako para maging big streamer, appreciate. Ngayong abang lingkod ay pinagpala na ako'y mapasama na gagawa, maminamahal, appreciate, kasama po yung ating mga beloved works, galing po ng Maynila na gumagawa sa, may alam diyan sa paggawa ng big streamer, maminamahal, appreciate. Alam niyo, maminamahal, ako po yung tagapaikot ng lata ng sardinas, maminamahal, na may lamang uling na nagbabaga, appreciate. Yun po yung pinangbubutas po namin, maminamahal, sa sako na yan. Tapos yung taga-imprenta, yung may mga kasama, appreciate, sila po yung gumagawa ng karton na yung panghulma para sa ating big streamer, appreciate, mga letra, appreciate. Madalit sabi, maminamahal, hindi ko na masyadong kapabahan kasi kukwento ko, mahahaba, maminamahal, appreciate. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, maminamahal, sa sobrang kapagodan namin na paggawa ng big streamer, dahil siyempre, ating physical na papagod, maminamahal, appreciate. Nakabili kami ng ulamin namin ng madaling araw. Kasi hanggang madaling araw kami gumawa dahil yung aming ginagawang big streamer ay nasa 46 pieces, maminamahal, appreciate. Gagamitin po yan, maminamahal, sa dako pa ng dagupan, maminamahal, magka-crusade sa dako pa ng dagupan, appreciate. Alam niyo po, maminamahal, kasama po yung ating mga nangasiwa doon, Beloved Kuya Bal. Tapos sila, yung mga preacher na galing po ng main church, appreciate. Alam niyo, maminamahal, madali sabi yung aming nabili na ulam, yung hihito na inihaw, appreciate. May kuwan pala, maminamahal, sa sobrang, kasi yung pintura namin na ginagamit, napakatapang nun, maminamahal. Yung maamoy, appreciate. Hindi na namin naamoy yung aming nabiling ulam na may tama na pala, appreciate. Madali sabi, nagkaroon kami ng kinaumagahan. Lahat kami nag-LBM, maminamahal. 3 yung critical, appreciate. Talagang humiga kami, maminamahal, grabe. Nagpaalam na ako sa ating beloved kay Kuya Bal, sabi ko sa kanya, alam naman ng magulang ko kung ano ang mangyari sa akin. Hindi masisisi ang banal gawain, appreciate, dahil alam nila kung nasaan ako, appreciate. Tapos, alam na rin, tanggap na rin nila kung ano mang mangyari. Alam niyo, maminamahal, talagang nagpaalam na ako, talagang nanalangin na rin ako, nagsisi na ako sa lahat ng mga nagawang pagkukulang, appreciate. Talagang sabi ko, anong kalooban pa ng ating pinamalapayan Jesus sa aking buhay ay tatanggapin ko, appreciate. Pagkatapos kong manalangin ng ganon, maminamahal, parang pinahimbing ako ng ating pinakamamalapayan Jesus. Dahil, grabe maminamahal, dry na kami. Kahit na uminom kami ng yung sinasabi ng Gatorade na kulay blue, wala na, maminamahal, talagang tinamaan talaga kami. Appreciate. Kahit yung mga kasama ko, talagang humiga kaming lahat, maminamahal, na yung nakakain ng hito. Madalit sabi, maminamahal, nagpaalam na ako, maminamahal, appreciate. Talagang pinahimbing ako ng tulog ng ating malapayan Jesus. Napakahaba. Dahil nung nagising na ako, maminamahal, kinaumagahan na rin, maminamahal, ng sumunod na araw. Tapos nung nagising ako, maminamahal, pinalakas ako ng ating pinakamamalapayan Jesus, appreciate. Walang ginagamit na gamot, maminamahal. Walang medisina, maminamahal. Pinagaling ako ng ating Pinoy sa unat panalangin at sa bungat panalangin ng ating gagalang-galang mga Pastor Willis. Appreciate talagang doon, maminamahal. Totoo talaga, maminamahal. Pag tayo mananalangin, appreciate. Talagang bago tayo gumilos sa mga bagay na yan, maminamahal. At meron tayong baong-baong ayuno, appreciate. Doon, maminamahal. Grabing kapangyarihan ng ating pinakamalapayan yung hindi mo expect, maminamahal. Mangyari man yung mga bagay, maminamahal, nandoon maminamahal, paghimalan tayo ng ating pinakamamalapayan Jesus. Appreciate. At isa pa pong patutuo, maminamahal. Sa dako po ng Gapan, Nueva Ecija, nag-crusade, maminamahal. Yung ginamit po naming streamer na yun, maminamahal,
kumbaga hindi pa masyadong masisira, maminamahal. Dinala po namin yon dahil parang example doon sa dako ng Gapan. May dala po kaming 5 na piraso. Praise God. Tapos, bago kami punta doon, talagang required sa amin, maminamahal, mag-aali kami ng pag-aayuno. Hindi kami pwedeng, dati-rati hindi ganito yung katawan ko, maminamahal. Kaya grabe, nakakayanan kong mag-longer fasting. Praise God. Minsan nakapag 7 days po ako, praise God, sa habag ng ating pinakamamalapis. Naabot ko po yung 7 days na fasting straight. Alam niyo mga minamahal, required talaga na bago kami gagawa ng mga streamer na yan, lahat po kami nakapag-ayon ng mga minamahal. Madalit sabi, nagsama-sama na po kami uli. Nakita-kita kami muli dun sa dako pa ng Gapan, Nueva Ecija. Gagawa po kami ng streamer. Example po namin yung ganun kalaki na big streamer. Dahil uso pa yung big streamer, hindi pa pinagbabawal yun noon sa highway. Ito na, gagawa na kami. Bago kami gagawa, mayroon pong isang adult choir doon sa dako pa ng Gapan. Target po niya para sa ating crusade, maminamahal, mag-ayuno po siya ng 40 days. Nasa 38 to 37 days pa lang siya. Kinat off niya na yung kanyang pag-aayuno dahil mayroon siyang nabisyon na talagang napakasama, sabi niya. Meron daw isang malaking kalabaw, maminamahal, doon sa may harapan ng pulpito. At nakalatag daw yung ating streamer, sinusuwag ng napakaraming sungay niya. Praise God, at namumula yung kanyang mata. Sabi nung nangangasiwa doon dahil nandun na kami lahat. Praise God. Sabi niya, bago tayo mga kapatid, kung pagbigyan natin ang vision ng ating mga kapatid, mag-ayuno muna ulit tayo ng another 3 days, sabi niya, bago tayo start ng ating paggagawa ng mga streamer. Praise God. Madalit sabi, natapos po namin yung 3 days fasting, maminamahal, tapos gumawa na kami. Praise God. Pagkatapos noon, dumating yung ating mahal kapatid, ating beloved Kuya Nilu Santiago, galing po ng main church. Praise God. Itaga doon din po siya, mamila sa Gapan, maminamahal, kaya tumulong po siya sa paggawa. Siya yung nag-imprenta para sa welcome ng mga beloved children na mga lettering niya. Praise God. At mayroon pong mensahe. Alam niyo mga minamahal, madalit sabi, natapos po namin ng 2 araw yun. Mabot po kami ng halos 32 pieces, maminamahal, na nagawa. At pagkatapos doon, maminamahal, kinagabihan, kinabit na namin, maminamahal. Unang araw pa lang, wala pa pong krusada, maminamahal. Praise God. Nasa 46 to 48 souls na bautisman sa pangalan nating pinakamamahal. Wala pang krusada yun, praise God. Nagkakabit pa lang tayo ng streamer, nagbibigay pa lang tayo ng leaflets, praise God. Talagang grabing himala nating pinakamamahal pa yung Jesus. Meron na po talagang instant pinagaling ng ating pinakamamahal pa yung Jesus. Dinala po dun sa ating pastoral house, maminamahal na may wheelchair. Pag uwi niya, naglalakad na po. Salamat sa ating pinakamamahal pa yung Jesus, praise God. Alam niyo, grabing himala, maminamahal, sa umpisa pa lang, wala pang krusada. Nagbibigay pa lang tayo ng leaflets, marami nang pinapagaling, maminamahal, praise God. Sumunod na araw, ganun din po. Mayroong mga 30 plus soul, maminamahal, na nabutis mo sa tubig, sa pangalan na ito yung malapay Jesus, praise God. Ito na, mayroon po kaming natira mga 6 o 5, praise God. Target po namin, maminamahal, isang talipapahan sa dako pa ng Gapan, Nueva Ecija, praise God. Dahil maganda yun, dahil napakalaking talipapahan sa lugar na yun. Talagang, tapos yung daan, highway na kaagad, tapos crossing, maminamahal, napakaganda talagang lagyan. Doon lang kami sa gilid, maminamahal, para mabasa po nila. Praise God. Unang-una, maminamahal, dahil gabi na po yun, mga bandang 10:30 to 11 o'clock. Naiwan pa ating mga kapatid, ating beloved Kuya Nilo Santiago, kasi tinatapos nga niya yung greetings na pang-welcome sa ating mga beloved children. Pag darating po ang ating mga beloved children, praise God, yung lettering niya, praise God. Nandun, maminamahal, naiwan pa siya. Natapos na nung nabiyahe na kami, kasi medyo malapit yung talipapahan na yun, pero napakalaking talipapahan yun. Talagang marami pong namamalingki doon, araw at gabi. Praise God. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, umakyat po ako. Nakita ko po, maminamahal, hindi ko pala napapansin yung aming aluminum na pinahiram ng isang, yung sa may bombero, maminamahal, praise God, ginagamit nila.
mahabang hagdanan, maminamahal. Madali sabi, nasa 30 plus feet yun, maminamahal na hagdanan na dala po namin. Sinampa po namin doon sa may wire, maminamahal. Tapos umakyat po ako, maminamahal, hindi ko napapansin, yung 4 na transformer, nalagpasan ko na pala. Sabi nila, pag sobrang gano'n na taas, ay sabi niya, delikado na, lalo at na may mga high tension doon sa malapit. Alam niyo, maminamahal, nakita ko talaga hindi pwede, maminamahal, dahil halos mahawakan ko yung dibola doon sa taas, maminamahal. Ibig sabihin, mga nasa 30 plus feet na yun, yung napuntahan ko, maminamahal. Kasi pinakadulo na ako doon sa may hagdanan na hiniram natin, maminamahal, talagang hinila pa namin yun para humaba pa. Alam niyo, maminamahal, nung bumaba po ako, kasi dumating din po si Kuya Nilo, kaya ating bilabod na mga kapatid, Kuya Nilo Santiago, appreciate. Hindi po namin alam na isa po siyang pipi tsaka bingi, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung bumaba po ako, umakyat po pala ating mga kapatid, appreciate, kasi naka-single motor sila, hinati siya doon para makasama namin. Alam niyo, madalit sabi, umakyat po siya, appreciate. Tapos nung habang nag-meeting kami doon, dahil sabi ko, hindi talaga pwedeng kabitan dahil baka may gawa pa ng kaaway na mangyari, appreciate, na hindi natin naasahan. Sabi ko, maminamahal, na maganda yung nag-iingat. Ating mga kapatid, umakyat na, itinali niya na doon sa may dibola, yung kinakatakutan ko, maminamahal. Alam niyo, nung tinali niya doon, appreciate, high tension wire na yun. Hindi lang 34,000 volts yun. Mas mahigit pa yun, maminamahal, baka 100 plus na yun, appreciate. Dahil ang lalaking wire yun, mas malaki pa sa ating mic stand, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung tinali niya doon sa may dibola, doon sa may baba, alam niyo, maminamahal, hindi pa siya nakuryente dahil yung ginagamit namin, nylon naman po, appreciate, yung plastic. Hindi pa siya nakukuryente doon. Sa himala ng ating malapay sus, talaga nandun, maminamahal, matagumpay na itali niya, appreciate. Nung yuyukod siya, dahil tataliin niya doon sa baba para mauiwanat namin yung sa kabila. Alam niyo, doon na yung gumawa yung kaaway, maminamahal, appreciate. Madalit sabi, nalaglag po yung kanyang kinalalagyan ng kanyang mga susi, maminamahal, nandito sa kanyang, may bulsa siya sa harapan eh. Nalaglag po yun, maminamahal. Pumulupot doon sa may high tension wire, maminamahal. Sa tindi ng kuryente, maminamahal. Nag-shutdown yung ilaw doon. Parang nagbibling-bling, maminamahal, appreciate. Yun pala, nakukuryente na po ang ating mga kapatid, appreciate. Hanggang sa sumampay na po siya doon sa may sinasabi ko na malaking wire, mas malaki pa sa ating mic stand. Sumampay po siya doon, maminamahal. Ang taas doon, mga nasa 30 feet, mahigit pa, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, hanggang sa sumabog yung isang transformer, nasusunog yung kanyang likod, maminamahal, talagang grabe. Sabi ko, yung aking mga kasama na mental block na, nakanganga na, hindi nila alam kung anong gagawin nila, maminamahal. Ngunit napaisip ko na sa aking maminamahal, yung abang lingkod, appreciate. Sabi ng ating gagalang-galang mga pastor, maminamahal, pag nandun tayo sa mga ganyan mga kagibitan, maminamahal, huwag tayong mataranta, maminamahal, huwag tayong mahihiya, maminamahal, saan man tayo naroon, lumuhod tayo, appreciate. Magsisi, humingi ng habag sa ating pinakamamalapay yung sus. Amen. Ginawa po namin yun, maminamahal. Tapos yung mga kasama ko nung nakita nilang gano'n na nanalangin ako, dahil wala kami magagawa, anong magagawa namin doon, maminamahal, nasusunog na siya sa taas. Ang inintay na lang namin kung anong mangyayari, appreciate. Nanalangin kami, maminamahal. Habang kami nanalangin, appreciate. Ating mga kapatid, maminamahal, nag-shutdown yung ilaw doon, bumagsak ang ating mga kapatid. At delikado, maminamahal. Dahil yung lugar na kanyang kalalaglagan niya, maminamahal, meron po siyang mga nakausli na bakal dahil ginagawa po yung kanal doon, maminamahal, appreciate. Madaling sabi, maminamahal, tumakbo po ako, maminamahal, tumayo po ako, tumakbo po ako, maminamahal. At sa himala ng ating pinakamalapay sus, nasalo po ang ating mga kapatid, appreciate. Doon, maminamahal, talagang kitang-kita ko sa aking palad, ating mga kapatid, ating balawad Kuya Nilo. Kumukulo yung kanyang bibig, maminamahal, may lumalabas na kulay itim na dugo daw yun na natuyo na. Talagang may butas siya sa napakalaki dito, maminamahal sa balikat. Dahil nasunog po yan eh. Halos mahubadan na siya dahil nasunog po yung likod niya, appreciate. Pero yung harap hindi nasunog. Sa likod lang, maminamahal. Ito, pwede mong ipasok tong kamay mo dito sa balikat niya. Sa paa niya, maminamahal, pwede mong ipasok yung dalawang daliri. Butas yan, appreciate. Madalit sabi ating mga kapatid, talagang para siyang niluto, maminamahal, napakalambot niya.
Pero alam niyo, mga minamahal, hindi kami nawalan ng pag-asa. Sabi nga rin, gagalang-galang mga pastor, mga minamahal, magsisi tayo. Dalhin natin yung Biblia, mga minamahal, dahil napakapangyarihan ng ating Biblia. Kaya kailangan lagi tayong may dalang Biblia. Pag ganyang mga kagipitan, kailangan natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, mga minamahal, pinatong po namin Biblia, mga minamahal, pagkatapos nun, sa pangalan sa first prayer ng ating gagalang mga pastor, demonyong kamatayan mo, sabi ko, cast-out in Jesus' name. Pagka-cast-out mo namin, maminumahal ng napakalakas, maminumahal, binuhay yung ating mga kapatid na patay, Presbyad. Doon, maminumahal, grabing himala ng ating pinakamalapay Jesus, Presbyad. Di namin expect, maminumahal, first crusade pa lang, maminumahal, 300 souls, mahigit, maminumahal, liligtas ng ating pinakamalapay Jesus. Ating mga kapatid, maminumahal, ating beloved Cornelius Santiago na hindi po siya makapagsalita, maminumahal, hindi nakakarinig. Sabi niya, may naririnig na ako, sabi niya. Tapos, pag kinausap namin, alam niya na, maminamahal, naririnig niya na kami sa himalat ng ating pinakamamalapay Jesus. Kabagan natin pinakamalapay Jesus. At nakapagpatuto po siya. Hindi po siya nakapagpapatuto dahil hindi siya makapagsalita. Maminamahal, hindi mo maintindihan. Nakapagsalita siya pero walang lingwahe, maminamahal na maintindihan. Pero nung pinaghimalan kami ng ating pinakamamalapay Jesus, binigyan siya ng pandinig, nakapagsalita siya, nakapagpatuto siya, maminamahal. At na maraming niligtas ng ating pinakamamalapay sa lugar na yan, sa dako pa ng Gapan, New Baisia. Kaya lahat ng kapatid, pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Hallelujah. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid. Beloved Brother Elder Jan Aquino. Tunay po na napakamangyarihan nating mahal na Panginoon. Lumalaki po ang mga pribat, ebidensya na tayo po ay anak ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, a prayer for Christian is a powerful Christian. Amen. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, napakahalaga po na tayo po nakakunik sa ating mahal na Panginoon, sa kanyang banal na presensya. Bakit po mga kapatid? Kapag tayo po laging nakakunik sa presensya ng ating mahal na Panginoon, 100% po, ang Diyos ay kasama po natin. Lahat ng bagay nagagawa po natin dahil ang banal na Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos ay sumasa atin. Pag di po tayo nakakunik sa ating mahal na Panginoon, para tayo mga tupang ligaw, mga minamahal, wala pong gabay, walang patnubay, walang kapangyarihan. Subalit ang Diyos, mga minamahal, kapag tayo po'y palagi nakakonekta sa kanyang banal presensya, 100% mga minamahal, tayo po'y pag-ingatan, gagabayan ng ating dakilang Diyos. Amen! Hallelujah! Palakpakan po natin ating dakilang Diyos at tayo po'y tuloy na po sa ating patuto at akin na pong tinatawagan ang susunod na magbabahagi ng kanyang banal na pasalamat, ating beloved Sister Junilyn Milan at sundan po ng iyong abang lingkod at ganoon din po maghanda na rin po ating beloved Sister Mary Ann Bakuyag. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang akin siyang malulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay napakamasakitin, marami po akong karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Bata pa lamang po ako, taglay ko po ang karamdamang ito. At ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po, nagkaroon din po ako ng almoranas, tonsillitis, back pain, masakitin na dibdib at masakitin na ulo. Mayroon din po akong rayuma, UTI at ang pinakamatindi ko pong karamdaman na laging nagpahirap po sa akin mga minamahal ay yung
palaging sumasakit po yung aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran po natin na ako po ay wala niyang sawang sinisiran, mga minamahal. Nandito raw po sa gawaing ito, ang Diyos ay napapagaling, naghihimalaan, nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya po sa akin na kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, ako po ay na-bless po sa kanya, mga patutuo, kasi po doon sa aking pinanggalingang isang sektang, mga minamahal, hindi ko po narinig doon mga patutuo na ang Diyos doon ay nagpapagaling, nagbabago ng buhay, mga minamahal, ng isang tao. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumampo sa kanya. Taong 1997, mga minamahal, buwan po ng December, sa lugar po ng Sep Nation, mga minamahal. At ako po ay dumalo sa ating banalagawain, at after po ng banalagawain ito, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito, mga minamahal, lahat po ng aking mga karamdaman sa bunga at panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Rizrada Almeda, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon natuto po akong uminom, nakikipagbarkada, kung saan po ako nakikipag-inuman, nagdidisco, at nandyan din po na natuto rin po akong uminom, nagsusugal, mga minamahal. Tumataya po sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung patuloy po ako naglingkod sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at binago niya po ang aking buhay. Nais ko rin pong pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan nung kagabi po, mga minamahal. Dahil after ko po na magpalansya po, mga minamahal, ako po ay natulog at bigla po akong bumalikwas, mga minamahal, biglang sumama po yung aking pakiramdam. At pinalitan ko po ang ating isang beloved worker na magpaawit po, mga minamahal. Hindi po maya-maya lang po, mga minamahal, nakaramdam po ako ng kakaiba po sa aking katawan, mga minamahal, nangihina po ako. Iba po ang aking pakiramdam po, mga minamahal, kaya nagpapalit po muli ako sa kanya, mga minamahal. Pumasok po ako sa fasting house po, mga minamahal. Doon po ako nagpahinga, mga minamahal. Malamig po yung aking paa, mga minamahal, masama po yung aking pakiramdam, kaya hindi po ako nakapagpaawit. At ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsisi po ako, mga minamahal, at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Rizrada Almeda, inilians ko po yung aking sarili, mga minamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, maya-maya lang po, ako po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, nawa pagising ko po ng umaga, ibalik mo po yung aking kalakasan dahil may duty pa po ako kay Sister Vines po, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nakatulog hanggang umaga, mga minamahal, pagising ko po, mga minamahal, nandyan po na binigyan po muli ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kalakasan, mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang paalala niya din po sa akin nung panahon po na ako po ay di na dumadalo po sa ating banal na gawain. Ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung umuwi po ako sa aming probinsya sa lugar po ng Marinduque, taong 2004, buwan po ng April, mga minamahal, doon ko naramdaman na bigla na lamang pong bumilis po ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan po ako pupunta, mga minamahal, kaya naisipan ko po na tumawag po dito po sa pastoral house at ako po ay nagpa-back up prayer sa ating isang beloved worker po, mga minamahal. At alam niyo po, minamahal, dahil po sa hindi ko po talaga makayanan po yung aking karamdaman, mabilis po ang pagtibok po ng aking puso, mga minamahal. Sabi ko po sa aking mahal na tatay na dalhin niya po ako sa ospital dahil hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal.
At dinala po ako ng aking mahal na ama doon, ngunit hindi po ako gumaling sa ospital na yun, mga minamahal, kaya inuwi niya po ako sa aming bahay po, mga minamahal. On the way po kami, sabi ko po sa aking mahal na ama, nung pauwi na po kami, mga minamahal, sabi ko po, Tay, ibalik mo po ako sa ospital dahil hindi ko na po kaya. Ngunit hindi na po ako ibinalik po ng aking mahal na ama doon, mga minamahal. Alam niyo po, nung time po na tumawag po sa akin ang aking beloved husband, sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan. At nung inuwi niya po ako dito, mga minamahal, balot na balot po ako ng lamig po, mga minamahal. Hindi na ako makatulog, hindi na ako makakain. Ang ginagawa ko po sa aming bahay, lagi po ako nagpupuri, nananalangin, humihingi po ako ng tawad sa ating pinakamamalapay ng Isus na bigyan niya po ako ng dugtungan niya pa po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak, mga minamahal. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko po, Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sinikap ko po, mga minamahal, na laging dumadalo sa ating banal na gawain, nag-aayuno, napupuri, humihingi po ng habag at awa sa ating pinakamamalapay nung Isus na muli niya po akong pagalingin sa aking mga karamdaman. At sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, ang aking pong karamdaman ng sakit sa puso, mataas na blood pressure at lamig po sa buong katawan, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamalapay nung Isus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamalapay nung Isus at ngayon po, mga minamahal, sa kabagan po ng Malapay Jesus, narito po ako na nagpapatotoo sa inyong banal na harapan na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministering ito, mga minamahal, dahil sa kahabagan po ng Malapay ng Jesus, patuloy niya po akong binibigyan ng kalakasan, mga minamahal, at patuloy po nakakadalo po sa kahabagan po ng Malapay Jesus, nakakadalo po ng 3 beses po sa kanyang banal na gawain. At papasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus at kinahabagan po ako ng mahal na Jesus na ginagamit po sa kanyang banal na basan. Bagamat di man po karapat dapat ay ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Junaline Milan sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang pag pinili ka ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, talagang ibabalik ka, mga minamahal. Kapag nangako ka, kailangan tuparin mo para lahat ng mga paalala, mga karamdaman, kapag tinupad mo ang iyong pangako na manumbalik kang magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yan ay unti-unting pagagalingin na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister James, beloved brother James Milan, beloved brother Ian Serban, beloved brother Fede Castillo, beloved sister Mary Ann Bakuyag, beloved sister Jima Villaros, beloved sister Jamel Milan. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, in behalf po ng ating beloved parents, Lord, sa atin po mga beloved pastoral workers dito sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan, binabati po natin ng happy birthday ang ating beloved brother Joshua Dumondon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Naway patuloy kang magpagamit bilang mga awit sa ating sa banal na ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po'y tumayo. Tayo po'y magpuri, ipagpag natin yung inaantok nating diwa. Praise the Lord. Sa diyan kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat na pagsama kong sunod sa'yo, Diyos, do'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras
pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng mabuhay pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuring pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamala sa'yo. Laging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na di ka niya iiwanan. Manampalataya sa isa Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa'yo. Ngayon ka'y kagulo ay nalugan na sa ating paligid. Pangabay lumadaloy sa puso, ito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya lang papawid sa'yo. Ang takot sa puso'y kanya lang papawid sa'yo. Praise the Lord! Glory to God! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother James Milan at kaili po maghanda po ang ating beloved sister Mary Ann Bakuyag. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Will Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay nabigyan muli ng pagkakataon upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyaya na natatamo po namin sa araw-araw, lalo na po sa eskwelahan, mga minamahal, lalo na po kakatapos lamang po ng exam na sa araw po ng kahapon lamang po, and patuloy po na binibigyan po ako ng habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Katuwang din po ang aking beloved ate na kasalukuyang nag-aaral din po. And ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po, lalo na po sa pagpunta dito po sa ating banal na ubasan, dito po sa Dako ng San Carlos. And ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi man po kinahabagan, ngunit ako po ay pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpapasarangan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother James Milan sa pinagpalang patotoo na yan. Tama po yan, mga minamahal. Wala tayong ibang pagkatiwalaan kundi ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayo magtiwala sa ating sarili, lalo na sa ating pag-aaral. Kailangan nandyan palagi ang ating pagpapanalangin na tayo'y patuloy tayong ingatan at gabayan sa araw-araw na pagpasok sa school. Ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved sister Mary Ann Bakuyag at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Ian Serban. Hello, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po Praise the lamang. Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng paggalang sa ating parents in the Lord at sa mga turo at aral na iniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa mga Almeda family at ganoon din po sa ating mga pastoral workers. Sa inyo po mga kapatiran, baguhan man detihan man sa mga pagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dati-dati po andyan po na hindi din po ako nakakasunod sa pagsuot ng may kabanalan. Ngunit nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po na unting-unti din po nakasunod sa pagsuot ng may kabanal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ganoon din po na dati-dati din po na hindi po humahaba yung aking buhok at andyan po ang pananakit at talagang sumasakit po yan at talagang pinapabawasan ko po yan mga minamahal para lang pumaibsan yung sakit ng aking ulo. Ngunit nang patuloy po ako na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po mga minamahal na pinagkalooban po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kahabagan hanggang ngayon po. Ay andyan po yung aking buhok na humahaba po na wala po akong nararamdaman na pananakit ng aking ulo. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ganun din po nung makumbulsyon po ang aking beloved son, ang unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ayan po mga minamahal na yung bata na yun po talagang wala na pong buhay. Ngunit kami pinanampalataya, nagpuri, patuloy na puri at humingi ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bungat panalangin ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeda sa pag-cast out po ng demonyo ng kamatayan na yan, yung batang patay na yung batang wala pong buhay na yan, napakabit pa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nandiyan po na binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nagising po yan. Hallelujah. At ganon din po mga minamahal, nandiyan din po mga minamahal na ako yung nagpapasalamat po sa lahat ng mga pagpapalang aming natatanggap mula sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual
spiritual na pagpapala at ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Mary Ann Bakuyag sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang totoo ang Diyos na ating pinaglingkuran dito mga minamahal. Yung kanyang beloved son na talagang wala na po ng buhay. Basta mayroon kang pananampalataya, magsisi ka, magpakumbaba ka. Pag hiniling mo na ibalik ang buhay ng iyong anak, talagang walang imposible sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kaya po, maghanda po ang ating beloved Ian Serban. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, atin pong ipag-pray ang ating coffee break. Upo na gino't mapagpalaman namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa umagang ito. Mahal na Panginoon Jesus, sa amin pong dinadalangin, mahal na Panginoon Jesus, ang coffee break namin pong pagsalusaluhan. Nawa po, mahal na Panginoon, ito ay magbigay sa amin ng hallelujah, kalakasan at maggising sa aming mga inantok na diwa at kayo na pong bahalang magbalik na marimbes. Bala sa mga anak po, mahal na Panginoon, nagprepara nito through the earned prayer po ng beloved Pastor Rudy Estrada Almeida. Ito po ang samot panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has his table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He hath fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all
again. Yes, obey Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their hearts' desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies His hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come God bless po sa ating beloved choir. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Ian Serban. Kaya po maghanda po ang ating beloved brother Fede Castillo, beloved sister Jima Bileros, beloved sister Jamil Milan. So apat na lamang po mga minamahal yung magpapahayag ng kanilang buhay na patotoo. Praise the Lord. Atin po sila pakinggan kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Ako Lord. po'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpupuri ng salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dati-rati po ako po pinanganak ng aking mahal na ina na yung isa ko pong paay, balik ko po. Akala po ng aking mahal na ina na hindi na po yan uunat hanggang sa aking paglaki. Ngunit sa patuloy na pagpapalians po dito sa harapan after ng closing prayer, yan po ay instant na inunat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri ng salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dati-rati rin po, ako po'y pinanganak na mayroong pong sakit na pneumonia. Yan din po ay isa sa mga sakit na nagpahirap sa akin. Ngunit sa patuloy na pagsusumawat pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, yan din po ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral at sa pag-ingat po sa amin ng aking mahal na kapatid sa pagpasok ng paaralan hanggang sa pag-uwi. At ako rin po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang material, physical, at lalong higit sa pagpapalang spiritual kahit hanggang dito na lamang po, wala ng kapurihan po salamat itangin sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Ian Servant sa pinagpala patotoo na yan. Grabe po mga minamahal. Patunay lamang mga minamahal na totoo ang Diyos natin pinaglingkuran dito mga minamahal. May karamdaman siyang pneumonia mga minamahal. Imagine po yung pneumonia ng ayan mga minamahal. Kung di maagapan, talagang kamatayan po ang hantungan yan. Ngunit sa patuloy na pagdalo, pagdating dito, kailangan magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Sabi nating mahal na pastor, sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan, kaya wag nating laro-laro yung pagpupuri na yan mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Jima Bileros. Kaya po maghanda po ating beloved brother Fede Castillo. Praise the Lord. Amen.
praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating po minamahal na magulang sa Panginoon na ating po inaalala at turo at aral ng ating ginagalang assistant na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa inyo po mga minamahal. Baguhan man po datihan, ako po yung nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na kanya pong pinagkaloob sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga biyayang patuloy niya pong pinagkakaloob sa aking buhay. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pagbibigay ng proteksyon at gabay sa aming magulang, sa aming mama na nasa ibang dako ng bansa. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay sa aming magkakapatid ng wisdom, knowledge, and understanding na aming po ginagamit sa aming pag-aaral. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa panahon na ito mga minamahal na malamig po na panahon mga minamahal, andyan po na ang iyong abang likod po ay nilalayo sa mga sakit mga minamahal, andyan po na magkasakit man po mga minamahal, andyan po na isang araw lang po o 2 araw lang po ay pinapagaling na po kaagad ang iyong abang likod mga minamahal. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maalala ko rin po mga minamahal na ako po'y bata mga minamahal, around 9 or 8 mga minamahal, andyan po na hindi maiiwasan sa bata ang pagiging makulit mga minamahal. Andyan po na ang iyong panglingkod po ay one Saturday po mga minamahal, naglalaro po sa labas ng iyong panglingkod mga minamahal. Hindi po sa labas ng bahay mga minamahal, kundi sa kalsada mga minamahal, andyan po na ang iyong panglingkod po ay papatawid na po mga minamahal, ngunit ang bigla po nag-blackout yung paningin ng iyong panglingkod mga minamahal. At pagkagising ko na lamang po, ako po hinahatid na po sa ospital ng aking mahal na ama, mga minamahal, andyan po na excuse me po sa mga nagbe-breaking, andyan po na patuloy na po ang pagsusukan ng dugo ng iyong panglingkod mga minamahal. Andyan po na hindi lang po isang plastic mga minamahal, ngunit punong-puno na po yan ng dugo mga minamahal. Andyan po na sa sobrang dami na ng dugo mga minamahal, hindi na po nakayanan ng iyong panglingkod mga minamahal. Napasaw na po ang iyong mga abang likod mga minamahal. Ayan po na pagkagising ko po mga minamahal, nasa ospital na po ako mga minamahal. Andyan po na sinusugod na po ako mga minamahal. Andyan po na pinikit na lang po ng iyong panglingkod ang aking mata mga minamahal na nananalangin mga minamahal na sana paggising ng iyong panglingkod ay okay na ang lahat mga minamahal. Ngunit paggising po ng iyong panglingkod mga minamahal, wala na po ako sa kwarto ng ospital mga minamahal, ngunit sa isang kwarto na napakaliwanag mga minamahal. Andyan na wala kang makikita na mga pintuan, mga bintana, mga tao sa paligid mga minamahal dahil sobrang liwanag ng paligid na yun mga minamahal. Andyan po na akala po ng iyong panglingkod ay tapos na ang lahat mga minamahal. Akala po ng iyong panglingkod ay yun ay mga minamahal na last na ang iyong abang lingkod mga minamahal na wala na mga minamahal, ngunit pinaalala ng iyong mahal na Panginoon. Andyan po na may tumapik sa aking balikad mga minamahal at sinabing, bumangon ka anak, ipatotoo mo, ang Diyos mo ay buhay. Hallelujah. Amen. Andyan po na paggising ng iyong abang lingkod mga minamahal, ang iyong abang lingkod mga minamahal na nasa kwarto na po ng ospital mga minamahal. Andyan po na after days po mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay binigyan po ng full recovery ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal dahil andyan po na nung na-discover po namin mga minamahal, andyan po na wala ni isang butong-buto mga minamahal ang aking natamo mga minamahal, ngunit sugat lang po mga minamahal. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagpapalang physical, financial, higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya pupuri, pagwalhati po dito kilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating wala Panginoon. Yung gising at malakas na palakpak mga minamahal. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan at tunay nga po mga minamahal. Kapag
tayo po mga minamahalay na inuna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng Biblia, kapag ating inuna ang ating mahal na Panginoon, lahat ng bagay na ating pong kailangan, provision man yan, maging sa pag-iingat, maging sa ating pong araw-araw na buhay, mga minamahal, nararamdaman natin kung paano tayo pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po mga minamahal ay sabi nga mga minamahal sa mga patutuo na yan, ay tayo'y namumuhay at ating pong inaalala from time to time yung mga patutuo na yan upang sa ganon mga minamahal ay tumubo yung ating pong mga pananampalataya. Amen? Ang mga patutuo na binigay para ipahayag at hindi yan po mga minamahal itago lang. Amen? At yan po ang dahilan kung bakit tawag natin dyan mga minamahal ay patutuo ni Jesus. Amen? Testimonies of Jesus. Hindi yan atin. Yan ay ang patutuo ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat siya mismo ang gumawa ng mga himala na yan, ng mga pag-iingat sa ating pong pang-araw-araw ay ating pong natatama sa mga pagkalinga na yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong binibigay po pagkataon sa ating beloved brother Peddy Castillo sa kanyang pasalamat at siya po sundan ng ating beloved Sister Jamil Milan. Last na po ang ating beloved Sister Jamil. Kung meron pa pong hahabol mga minamahal, medyo mahaba-haba pa yung ating pong oras ay lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved Sisters Information. Amen. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Kayo na pagpapot ng dupling panggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating magulang. Ating inaala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang Pastor Di Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Si Almeida. O rin pa na may bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved President and visitors po. Amen, Pastor. Na bago pa lahat, pagpapalang madaling araw na po mga minamahal. Pasalamat ko sa lahat po na mga kapatiran sa po ako sa mga Panginoon sa kanyang binigay na pagpapala at kalakasan sa akin. Pasalamat ko na lang po ay nakakilala ko ako sa gawain ito ng Jesus Medical Crusade. Napabilang hindi man parapat-dapat ay ginawang mga awit ng mga Panginoon. Sa kanyang banal na ubasa na papasalamat ako dahil nga po ay kinahabagan ng mga Panginoon. Papasalamat nga po dahil marami kong natutunan sa knowledge, understanding. Binigyan ng mga karunungan at pinalawak ng mga Panginoon ng aking isipan. Nagkaroon din ako ng disiplina sa sarili. Pasalamat ko sa mga Panginoon sa kanya mga patnubay, sa pagbibigay niya ng pagpapala at kalakasan, sa pag-iingat niya araw-araw. Hindi ako pinababayaan ng mga Panginoon. Pasalamat nga dahil na po pinapaalala ako ng Panginoon. Pasalamat ako din sa pagbibigay niya sa akin sa araw-araw ng sa mga pagsubok na sa akin na pasan ko. Salamat sa mga Panginoon. Dati ay nung ako ay hindi pa nakakilala sa mga Panginoon ay parang din ako ng bisyo. Minom din ako ng alak na kumakanta ng kasalibutan. Pasalamat ko na nga po inalis ng mga Panginoong bisyo ko nga. Pasalamat ko. Sa kabila ay ako ay mahina dahil mahina yung katawan ko. Madali akong mapagod na pasalamat nga po sa mga Panginoon dahil nga po ay pinalakas ako ng mga Panginoon sa pagbabasa ng Biblia at sa gawain ito. Pasalamat ako dahil sa patuloy kapag
Dalawa, ipapasalamat po ako mga Panginoon dahil nga po. Nga, po rin, pinapasalamatan ko ang mga Panginoon. Minamahal pasalamat ako na yung karapat dapat ay ginawang maayos, kinabagan ng mga Panginoon. Ito lang ako, tapos napupurpang natin patakila sa ating Panginoon. Salamat sa physical, material, spiritual, and personal po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay mabati sa ating mga beloved workers, elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyong po mga beloved kapatiran, baguhan man at datihan, at sa inyo rin po mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na ibinigay niya po sa aking muli upang makapagpasalamat po sa kanyang banal na harapan. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagdalo sa overnight service na ito. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa aming pagbiyahe. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maalala ko lamang po na dati-dati mga minamahalang buhay po namin ay napakahirap po. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus na naturuan po kami na magtapat, na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ang pagbibigay po ay ang susi ng pagpapala. Andyan po na dati-dati mga minamahal kapag umuulan po sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob ng aming tahanan. Andyan po na marami pong nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang maliit na bahay na yan ay patuloy na pinapalago ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Andyan po Amen. na binigyan po kami ng bahay po na maayos po mga minamahal. Andyan po na nakakatulog po kami sa gabi ng mahimbing. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dati-dati mga minamahal. Andyan po na kapag yung kama po namin, andyan po na sa sahig lamang po at siksikan na po kami doon na kapag gumalaw po yung isa, andyan po na dapat gagalaw po din po yung isa. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, nandyan po na pinagkalooban niya po kami ng bahay na may sarili-sarili na po kaming kwarto. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. At Amen. nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maalala ko din po, andyan po na nung ako po ay grade 6, andyan po na kasama ko po ang aking beloved kapatid, nandyan po na sinundo po kami ng aming beloved father sa aming eskwelahan, andyan po na mga minamahal, andyan po na palabas na po kami ng aming gate sa school, andyan po na sa hindi naasahang pagkakataon, andyan po na ang aking beloved father, mga minamahal, andyan po na hindi po niya napansin ng may malaking bato po pala na nasagasaan po namin sa madaling salita, mga minamahal, andyan po ng aming sinasakyang tricycle, andyan po na tumaob po ito, kasama po kami na tumaob. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus na may Kristiyano siyang nananalangin sa kanya. Dyan po ng aming beloved mother, dyan po na midweek service po no, nandito po sila sa banal na gawain. Sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus na ni galos ni sugat, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dati-rati din po mga minamahal. Andyan po na, nung bata po ako, andyan po na may karamdaman po akong hika. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nadadalo po ako ng aking beloved mother dito po sa banal na gawain, na ang hika na yan ay instant po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na patuloy na binibigyan niya po kami ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral ng aming beloved kapatid. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ang aking beloved kuya dyan po na malapit na rin po siyang graduate ng college. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus
na this coming March din po, andyan po na ako rin po ay gagraduate ng senior high school. Kaya pinagpapasalamat Praise ko the po Lord. yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapala na hindi mo po namin hinihiling, na andyan po na binibigay niya po. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na siya po ang nagpo-provide ng aming mga pangangailangan sa mga simpleng bagay, mga minamahal. Andyan po na akala natin na ito lamang po ay simple, ngunit malaking bagay na po pala ito para sa atin. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na labasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaburihan, pasasalamat, pagdadakila at paglulhati itangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang tanging ang Diyos ang ating pong maasahan at yan po mga minamahal dahilan kung bakit tayo sa araw-araw ay talagang mayroon tayong pag-asa na talagang hindi tayo pababayaan ng ating Diyos. Amen? At kung tayo po mga minamahal ay talagang sometimes nakakapag humaharap sa mga pagsubok sa buhay ay hindi natin kinababahala ang mga bagay na ito. Bagamat siyempre, sometimes nakakatakot bilang tao na nakakaramdam tayo ng takot, mga minamahal o pag-alala. Ngunit at the end of the day, ay ating pong sinasantabi lahat ng mga bagay na yang takot na yan at tayo patuloy tayo nagtitiwala sa kakayahan at kapangyarihan, pagmamahal at paggagabay ng ating pong mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay po pagkatong sa ating pong beloved Sister Trixie Bigaong. Amen. At akin pong pinaganda mga sumusunod. Beloved Sister Heidi Aquino. Beloved Brother Sander de los Santos. Beloved Sister Miriam Reyes. Beloved Sister Eileen de la Cruz. Beloved Brother Arman Rondilios. At ang ating pong beloved Sister Marivic Amaro. Sila po mga minamahal ay iniling na si pala magsipaghanda. Praise the Lord. Kayo mga kapatid. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mga minamahal, sa ating mga magulang sa Panginoon, na ating patuloy na inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po sa ating pong mga beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ako rin po ay bumabati sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, sa mga beloved visitors po, banging sa mga baguhan man po or datihan. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, muli nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na ito na maibahagi ko po ang mga kabutihan, mga kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan, patuloy ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kagalingan po ng aking natamo, tunay nga po, bata pa lamang po ako, nandapuan po ako ng karamdamang asma na dumarating po sa malalamig na panahon po, na gaya po ng ating nararanasan sa panahon ngayon. Tunay nga po, dumadating po sa punto na nangingitim po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Maging po sa aasahan mo po sa gabi, andyan na pagpapatong-patungin na lang po ng aking mga magulang ang una, na umaabot po yan ng 4-5 para lamang po ako'y makahinga ng maayos. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa rin po ang iyong balingkod na mabahaginan ng kanyang mga banal na salita at na maabot na kanyang makapangyarihang kamay. Tunay nga po, nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nag-atubiling, subukan lamang po ito sa isang beses. Hanggang sa yung isang beses na po na yan ay sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at mabautismohan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagdalo po pala namin na
Panginoon, sa aming pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus Praise ang the Lord. karamdaman ko pong asma. Tunay nga po, magmula po noon hanggang sa mga oras na ito, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi ko na rin po wala na rin pong akong nararamdaman na hirap sa paghinga, kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nais ko rin pong i-share ang kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buhay ng aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan ng bukol po sa kanya pong breast na pinasangguni po namin ito sa doktor at kinailangan na nga po itong operahan dahil kung hindi man daw po ito maoperahan, maaaring ito'y mabulok po at tunay nga po na maaari ito yung maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay kami, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong pumunta ang aking beloved father at aking beloved mother sa doktor para i-schedule po yung operation or mahanap po nila kung ano daw po yung tatanggalin sa breast ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy po kaming humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang mga pagkakasala. Tunay nga po sa bunga na pananalangin ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami ng i-anunsyo ng doktor na sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil tunay nga po yung bukol po na nakita nila noon, tunay nga po tinuna po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi pa po nila malocate ng mga oras na yun gaano katotoo ang ating Diyos sa pinaglilingkuran sa kongregasyon ito. Kaya lubos po namin yung patuloy na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy ko rin po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagbabago niya po sa aming buhay. Tunay nga po, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Ang aking beloved father po ay, tunay nga po, dati-rati ay talamak na manginginom. Andyan sa mga special na okasyon, birthday, sa mga Pasko po, sa New Year, andyan na hindi po yan makikita sa aming tahanan. Andyan po siya sa kanyang mga barkada, umiinom po ng alak. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil unti-unti niya din pong binago ang aming beloved father. Tunay nga po at patuloy namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan din po, nakasama din po namin siya sa maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala po niya magmula po sa pagpapalang financial, physical, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy niya rin pong ginagamit ang inyong abang lingkod bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo narito po ating mga kapatid. Ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya ating pong beloved brother Sander de Los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako yung nagpapabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan po mga minamahal. Dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan, mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko pong mag-take po ng gamot na reseta po ng mga doktor. Ngunit
pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nang ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Amen. Ganon din po ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpo-provide ng knowledge, wisdom, and understanding na nagagamit ko po sa aking trabaho. Ganon din po sa pag-iingat sa tuwing kami po ay bumabiyahe sa mga branch po ng aming company. Talagang nariyan palagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa patuloy po na pagpo-provide ng aming pong pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo muna tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Para tayo po lubos sa magising. Maya-maya lamang po ay aawit ng ating pong beloved choir at makakapain na tayo salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya dapat inihahanda na natin yung ating pong mga pakiramdam, ating mga diwa. Dapat gising na gising na. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, O Diyos, lan mo. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, may pusong maligaya. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Atin na po binibigay po pagkato sa ating mga kapatid, beloved brother Sander de los Santos, sa kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah, praise Amen. the Lord. Doble ka lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida na hindi po nating makakalimutan ang kanilang turo't aral po. Gayon din po aking binabati ang kanilang mga anak, lahat po ng Almeida family, mga minamahal. Gayon din po sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewers. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, hallelujah, praise the Lord. Mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal. Talagang hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng Diyos sa lahat ng oras, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo na naman muli dito sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na purin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Talagang
Hallelujah. Ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang po ng TV program, mga minamahal. Aking maalala noon, mga minamahal, nung ako'y magkakalis, mga minamahal, ako'y napahilig sa panonood ng TV, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang banal na gawain ay, yan ay sa aking paglipat ng channel, mga minamahal, yan ay dinadaan-daanan ko lamang, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, isang araw, mga minamahal, ako'y napahilig na manood sa banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Princess, mga minamahal. Ako'y nagkaroon ng desire sa aking puso, mga minamahal, na pagdating ng araw, hanapin ko ang banal na gawain na yun. Sabi ko sa aking sarili, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa pakikinig ng banal na gawain, mga minamahal, ako'y nagkaroon ng pananampalataya, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hinanap ko siya, mga minamahal, natagpuan ko ang banal na gawain dati doon sa may Lukban, mga minamahal. Ngunit gawa ng kabataan noon, mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Siguro buwan lang siguro akong nakadalo, ngunit mga minamahal, una kong dalo, mga minamahal, talagang ako'y galak na galak, mga minamahal, na tinanggap ko ang bautismo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, gawa ng kabataan, hindi rin nagtagal, mga minamahal. Talagang hanggang sa ako'y nag-aral, mga minamahal, nakalimutan ko ang banal na gawain, mga minamahal. Ako'y napahiwalay, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan na sa aking pagka-college, mga minamahal, nandyan na ako'y natutong magbisyo na, mga minamahal. Nandyan ang paggamit ng marijuana, mga minamahal. Talagang sa paggamit ng marijuana yan, mga minamahal, kahit saan, mga minamahal, kami nagtitik ng marijuana yan, mga minamahal. Hanggang sa aming pagpasok sa school, mga minamahal, talagang grabe kami lang sa marijuana, sa pag-inom, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi rin nagtagal, mga minamahal, sa aking pagbibisyo na yan, pagbabarakada, mga minamahal, hindi rin ako nakagraduate, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y naghanap na ng trabaho, mga minamahal. Ako'y napadapo sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Nandiyan, akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, na pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana, mga minamahal, ay maiwasan ko, mga minamahal. Ngunit sa lugar na yun, mga minamahal, ang bisyo ko na yun ay nadagdagan, mga minamahal. Hanggang sa natuto na akong gumamit ng tinatawag na shabu, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Lalos gabi-gabi noon, mga minamahal, sa pagkatapos ng trabaho, kami inom. Paglasing na lasing, mga minamahal, kami maghanap ng drugs, mga minamahal, sapagkat sa drugs na yan, mga minamahal, kapag ikaw ay naka-take, mga minamahal, talagang mawawalang lasing mo, mga minamahal. Sa pag-iinom, mga minamahal, talagang sa pag-inom na yan, parang hindi ka nalalasing, mga minamahal. Kasi mga minamahal, ganun ang cycle ng aking buhay doon, mga minamahal, sa lugar na yun. Trabaho, bisyo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi na dito sa ating lugar, mga minamahal, year 2012, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan, maiwasan ko, ngunit yan ay nagpatuloy, mga minamahal, hanggang sa nagpresidente po si Duterte, mga minamahal. Nandyan naman, hanggang sa yung mga minamahal, yung mga gumagamit, yan ay natukhang, mga minamahal. Yung mga kasama ko, mga minamahal, sa aking kalugar, mga minamahal, halos lahat sila, mga minamahal, ay natukhang, mga minamahal. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus, bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko siya, mga minamahal. Hindi niya ako pinabayaan na mapasama doon, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naalala ko, mga minamahal, ang banal na gawain, mga minamahal. Ako hindi ako nagkakamali, 2 beses kung naalala ang mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, nung time na yun. Ako'y sabog sa drugs, mga minamahal, sa gitna ng sa ating gabi, mga minamahal, na ako'y gising, mga minamahal. Talagang kapag nakatik ka ng drugs, mga minamahal, talagang hindi ka papatulugin, mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain, mga minamahal, binuksan ko ang YouTube, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi ko namamalayan sa aking pakikinig, bagamat nung time na yun, mga minamahal, ako'y lango sa drugs, mga minamahal. Talagang tumulo aking luha nun, mga minamahal. Talagang simula nun, mga minamahal, parang nagkaroon ako ng desire, mga minamahal, sa kabagal namang na mahal na Princess, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Talagang simula nun, mga minamahal, ang sabi ko, mga minamahal, talagang ako'y manunumbalik na sa banal na gawain. Hanapin ko muli ang aking
hanapin ko muli ang natagpuan kong banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, year 2016, mga minamahal, talagang ako'y dumalo, mga minamahal. Kung di ako nagkakamali, September po yun. Talagang grabe, mga minamahal. Noong time na yun, ako'y dala-dala ko pa ang bisyo na yan, pag-inom, pagdadrag sa mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang dyan sa may gate, mga minamahal, talagang ramdam na ramdam ko ang banal na presensya ng mahal na princess, mga minamahal. Talagang ako'y napaiyak na lang, mga minamahal, sa kagalakan, mga minamahal. Talagang simula nun, mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, hanggang sa ang bisyo ko ng mga minamahal, siguro dati, mga minamahal, ganitong gabi, mga minamahal, ako'y languna sa alak, mga minamahal. Talagang ngunit, mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagpatuloy na pagdalo, ang bisyo ko na yan, mga minamahal, paggamit ng pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng drugs sa mga minamahal, yan ay inalis na ng pinakamamahal na Mrs. Mga minamahal. Narito sa inyong harapan, mga minamahal, binago na ng pinakamamahal na Mrs. Kaya Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat sa pinakamamahal na Mrs. na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na That's Mrs. right. Mga minamahal, hallelujah. Ngayon din, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung ako'y napaiwalay sa banal na gawain, mga minamahal, talagang grabe, mga disgrasya na aking napagdaanan, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, ako'y ang mahal na Panginoon, kinalimutan ko siya, ngunit hindi ako kinalimutan, mga minamahal. Nandyan na naranasan ko, mga minamahal, ang sumimplang sa motor, mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, 2 beses yan, mga minamahal, kami lasing, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal, ako'y kanyang iningatan. Ganyan din, naranasan ko rin, mga minamahal, nung ako'y nagdadrive ng motor nun, mga minamahal, yung tricycle, mga minamahal, nailasing, mga minamahal. Talagang nag-placer po siya ng kaliwa, yun pala ay kakanan siya ng liko, mga minamahal. Talagang ako'y nasana sa kanya, mga minamahal. Ngunit talagang nagpag-aabot yung aming sasakyan, mga minamahal. Yan ay ang motor kong sinasakyan ay bumangga sa kanya, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon, ang natamo ko lang nun, galos lang, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal ng Diyos sa kanyang pag-iingat na yan, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Gayun din, itong November lang, mga minamahal, naranasan ko ulit, mga minamahal, lang madisgrasya sa motor na aking sinasakyan, mga minamahal. May nakapark na isang kotse, mga minamahal. Yan ay biglang lumiko, mga minamahal. Nag-U-turn, mga minamahal, na mabilis, mga minamahal. Talagang ang takbo ko nun, mga minamahal, may kabilisan. Kung hindi ako nagkakamali, 60, mga minamahal. Ang isa, ako'y preno, mga minamahal. Yan ay nag-50, mga minamahal. Ang isa, ang motor na aking sinasakyan ay bumangga sa kanyang sasakyan, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon sa una. Dalangin po, mga minamahal. Bunga ng dalangin ng ating pinakamamahal na Pastor Evangelist Will de Estrada Almeida. Kanilang turo, mga minamahal, na sa kapanganiban, mga minamahal, isigaw mo lang hallelujah, mga minamahal. Wala na akong nagawa, mga minamahal, nung talagang kitang-kita ko na nasasalpok ang motor na aking sinasakyan, mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang, mga minamahal, napasigaw ng hallelujah. Ang isa, mga minamahal, yun ay napakalakas ng ang tunog niya, impact niya, mga minamahal. Talagang grabe, hanggang sa ako'y natumba, mga minamahal. Talagang tinayo ko aking motor, pinakarimdaman ko aking sarili, mga minamahal. Yun, mga minamahal, talagang may gasgas lang ako, mga minamahal. Talagang grabe mag-ingat ang pinakamamahal ng mga minamahal sa mga disgrasya na aking napagdaanan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hallelujah. Gayon din, naranasan ko rin, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang nung time na kami kukuha ng drugs, mga minamahal, sa dako ng Dagupan, mga minamahal. Yan, pagpasok namin sa isang iskinita, mga minamahal, ay tinutukan kami ng sumpak, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kami pinag-ingatan, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal ng Isus, mga minamahal. Gayon din, mga minamahal, talagang kung aking isipin, mga minamahal, ang kanyang pag-iingat, mga minamahal, talagang bagamat kinalimutan ko siya, mga minamahal, yun pala may plano palang mahal na Panginoon na ako'y ibalik sa banal na gawain, mga minamahal. Kaya
ako'y nagpupuring, nagpapasalamat sa pinakamamahal ng Jesus, mga minamahal sa kanyang pag-ingat. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunan na yan. At atin na pong ibigay ang pagpagato sa ating mga kapatid, beloved Sister Miriam Reyes. At kung may oras pa ay atinding pinaganda ng beloved Sister Eileen de la Cruz. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahad at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako din po ay napapabot ng doble panggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Ako din po ay napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa lahat ng mga pagpapala na pinagkakalumya sa amin sa araw-araw. Araw-araw, hallelujah. At ganoon po sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw. At ganoon din po mga minamahal sa kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal na patuloy na kami kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ganoon din po, at akin din po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus na ako'y tinuruan din po na magsuot ng may kabanalan. Hallelujah. Sapagkat dati-dati din po mga minamahal, ako din po ay isang pasawi na bata, mga minamahal, sapagkat noon talagang hindi ko kaya magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Ngunit sa dakilang kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, nung aking natutunan na magsuot ng kabanalan, mga minamahal, ito ay napakaganda pala sa paningin ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po mga minamahal, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kahit ang lahat-lahat ng papuri ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig na mabuhay na patotoo. At habang naghahanda ang beloved choir, tayo muna tumayo, umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given
which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
to the trumpet of Jesus, while the world is a different sound. I march to the trumpet of God Almighty, while the others just wander around. I'm a member of the Holy Ghost traveling band. We're moving on up to a better land. I hear a voice of a supernatural singer, the Holy Ghost alone is there.
any river we must cross, should there be any mountain we must climb. Should there be any river we must cross, should there be any mountain we must climb,
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sometimes we don't see how they good. The shadows that bring our hearts into. Sometimes guide us to the truth. Our Father knows Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh God is too wise to be mistaken. Hallelujah, hallelujah. It's so good to be paid. So when you don't take his son, when you don't take his blood, when you can't trace his hand, trust his hand. Oh God is so wise to be mistaken.
So when you don't understand, when you don't see his blood, when you can't trace his hand, trust his heart. Oh, God is so wise to be mistaken. Oh, God is so good to be in pain. So when you don't understand, when you don't see his blood, when you can't trace his hand, trust his heart. Oh, God is so wise to be mistaken. Praise the Lord, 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 hallelujah. So when you don't understand, when you don't see his blood, when you can't trace his hand, trust his heart. Oh, God is so wise to be mistaken. And God is so good to be in pain. So when you don't understand, when you don't see his blood, when you can't trace his hand, trust his heart. God is so wise to be mistaken. God is so good to be in pain. So when you don't understand, when you don't see his blood, when you can't trace his hand, trust his heart. Oh, God is so wise to be mistaken. And God is so good to be in pain. So when you don't understand, when you don't see his blood, when you can't trace his hand, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. oh, God is so wise to be mistaken. And God is so good to be in pain. So when you don't understand, when you don't see his blood, when you can't trace his hand, trust his heart. When you can't trace his hand, trust his heart. When you can't trace his hand, trust his heart. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, mga biyay, natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. Ayun sana for me to say, The gratitude in my heart has to express.
Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, praise God. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan na pa natin palakpakan ang napakalakas ng ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Maraming salamat sa ating Diyos. Tunay nga po mga minamahal, talagang yan ang premyo ng mga tunay ng Diyos. At bagamat pagod na pagod kahapon. Amen. Ang ilan may trabaho pa ngayon, pero ating pong ginaganap ang pag-overnight bilang pagtupad sa ipinangaral ng ating malapastor, Wildy Estrada Almeida, at pagsaganap ng buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kapintutan ng ating pong beloved Lord Preacher, ako'y bumabati na isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Overnight Prayer. Magdamagang pananalangin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa San Carlos City, Pangasinan. Ito pinangunahan po natin po ginagalang minamahal na Evangelista Wildy Estrada Almeida. Sa ating mga kababayan, ating mga beloved viewers, ating mga beloved newcomer, ay kayo po magpatuloy lamang po hanggang sa matapos ang ating banal na gawain. At huwag niyo pong pagsawaan, pakinggan ang salita ng ating mahal na Panginoon. At kapag kayo naman po ay talaga nakatanggap na ng mga katugunan sa inyong pong mga panalangin, ay hindi nyo dapat ipagkait ang pagkakataong kayo makadalo sa kanyang pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At kayo'y magpatuto, ihayag ninyo paano kayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon, sapagkat sabi niya, nakamtan mo ng libre, ipamahagi mo ng libre. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At ating pong binabati na magandang umaga ating mga beloved workers, ating mga beloved elders, mga sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ito na ako mga minamahal sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog. At sapagkat napakahalaga nito mga minamahal at kailanman ay talagang hindi ito binibigay ng Diyos para tayo po ay pahirapan. Amen. Sapagkat sagana ang Diyos kung magbigay ng pagpapala. Amen. At yan ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo nakakatanggap from time to time. Nakita niyo yung mga patutuo natin, saganang-sagana na pagkalinga ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat alam natin ang Diyos ay Diyos na mapagkalinga. Sabi nga ng awitin nating huli mga minamahal kanina, God is very kind. Amen. Talagang doon mga minamahal, grabing pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen. Hindi siya nagkakamali. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung tawagin ka, tawagin ako. Nung tayo po mga minamahal pinagpala, hindi siya nagkamali. Sapagkat alam niya tayo ay talaga magiging pagpapala sa ating po mga minamahal na mga kababayan. Kaya sa oras ito mga minamahal, sabi dito mga minamahal sa aklat ng Deuteronomio, kabanata 30, talatay 11 hanggang 14, sabi niya, sapagkat ang utos na ito na aking iniuutos sa inyo, sa araw na ito ay hindi totoong mabigat sa iyo, ni malayo, wala sa langit, upang huwag mong sabihin, sinong sasampa sa langit para sa atin, at magdadala niyaon sa atin, at magpaparinig sa atin, upang ating magawa. Ni wala sa dakuroon ng dagat, upang huwag mong sabihin, sino ang daraan sa dagat para sa atin, magdadala niyaon sa atin at magpaparinig sa atin upang ating magawa. Kundi, ang salita ay totoong malapit sa iyo at sa iyong bibig at sa iyong puso upang iyong magawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, sometimes tayo po ay, kumbaga sa sinasabi natin, napakarami naman ang utos ng Diyos. Amen. Pero kung tustusin mga minamahal ay lahat ng mga utos na ito kung minsan kapag sa normal life natin para bang hindi natin namamalayan, nagaganap natin ang banal na kalooban ng Diyos.
Amen? Sa totoo lang. Nagiging normal na buhay na lang natin ito. At ito po mga minamahal ay dahilan kung bakit ang sabi ng Biblia, nangyayari mga yan dahil ang salita ng Diyos ay totoong malapit sa ating puso, sa ating mga labi, ating mga bibig, upang ating pong magawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya po mga minamahal, bakit despite na malapit sa ating puso at malapit sa ating pong mga labi, mga salita ng Diyos, nasabi diyan na dahilan kung bakit we unintentionally sometimes na nagaganap na pala natin ang banal na kalooban ng Diyos. Sapagkat ito po, mga minamahal, ay talagang inilagak ng Diyos na sa ating buhay. Pero bakit sometimes mayroon pa rin mga Kristiyano na talagang parabang napakabigat ng kanilang kamay kapag kanila pong ginaganap ang utos, lalo na sa pagbibigay. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po ay nagbigay ng may pag-ibig at pagtitiwala sa Diyos, hindi po natin magiging problema ang patungkol sa katapatan. Amen? Pero as long as nandun sa atin parati ang tinatawag na pagdududa sa salita at pangako ng Diyos, and then yet we declare na tayo ay nananampalataya, mukhang hindi po tama yon. Amen? Hindi magkatugma. Sapagkat pag sinabing nananampalataya ka sa Diyos, you totally 100% na ikaw ay talagang you really believe the Word of God. Amen? Pag sinabi niyang ibigay mo ka 10 bagay, tandok, no question. Because ang sabi ng salita ng Diyos, bubuksan ng Diyos ang tungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. With no question, kapag narinig mo yan, kung totoong 100% ang pananampalataya natin sa ating mahal na Panginoon. But because tayo po ay nagdududa, ay tayo po mga minamahal, ay talagang yan ang dahilan kung bakit hanggang ngayon medyo nahihirapan tayo, mga minamahal. Bakit? Sabi ng Aklat ng Santiago, kapag yung pananampalataya mo ay urong sulong, nang palataya ka ngayon, hindi na bukas. Nang palataya bukas, wala na. Pabago-bago ba? Ay wala kang hihintaying anumang pagpapala o katugunan galing sa mahal na Panginoon. Sabi ng Santiago yung mga minamahal, bakit? Dahil hindi firm, hindi stable ang ginagawa nating pananampalataya. But kung tayo po mga minamahal ay 100%, na sabi niyan, mapabagyo man o hindi, mapabaha man. Amen. Mapalindol man. Ang mga anak ng Diyos ay talagang nandyan na talagang 100% nagpatataman. Ang mga kapatid natin narinig natin mga patuto, lahar. Talagang rumaragas ang lahar. Kanilang tinatawid dahil buong buo ang kanilang pananampalataya sa Diyos na hindi sila pababayaan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang, mga minamahal, pagdating sa mga bagay na pagtupad ng salita ng Diyos, ang kailangan lang natin ay buong pananampalataya sa Kanya mga pangako. Sapagkat ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Awit, Kabanata 19, talata 7, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. So kapag ikaw ay nanlulupaypay, magbigay ka. Sumunod ka sa kalooban ng Diyos. Sasauli ang iyong kaluluwa. Iinit muli ang iyong paglilingkod. Ang patutuo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. Kung ikaw ay talagang nandiyan na, talagang medyo mga desisyon mo ay dispalinghado na. Amen? Dispalinghado na. Talagang ang kailangan mo ay makinig sa patutuo ng Diyos. Dahil yun daw ang nagpapapantas sa tao. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin, mga minamahal, ay buong tiwala. And then we could see kung paano ang himala ng ating mahal na Panginoon sa ating buhay. Makikita mo kung paano kapag-ingatan ng Diyos. Mararamdaman mo kung paano kapagalingin sa oras na ikaw may karamdaman. Malalaman mo kung paano ka sidlan ng talino ng ating Diyos. Kung tayo po mga minamahal, nasa gitna ng kinakailangan matinding pagdidesisyon. Bakit? Sapagkat Diyos ang nag-ati. Sabi nga, total dependent of God. Yun ang kailangan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ayaw niya ng partial dependent. Ang kailangan niya,
full dependent. Dahil kailangan niya mga minamahal maramdaman na ang ating pagtrato sa Kanya ay totoong Diyos na buhay. Amen? So pag sinabing total dependent, mga minamahal, you don't trust any other. Meron kaibigan mo, don't trust that. Ang mga network mo, pinagkaramuhan, hindi mo pinagkakatiwala. Ang pinagkakatiwala mo lang walang iba, kundi ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga, ang sabi dito, nire-remind tayo dito sa Aklat Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 9. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 9 yan, mga minamahal. Amen? Yan po, basahin po ninyo sa inyong ating mga beloved viewers. Basahin po ninyo sa inyong pong tahanan, Biblia. Amen. Yan po ay hindi galing sa amin. Kung nasaktan kayo, hindi po yan galing sa amin. Gusto lang talaga kayong gisingin ng ating mahal na Panginoon at isabihin sa inyo ang katotohanan. At kapag yan ay ating tiniis at nagpakumbaba pa rin tayo at ating inamin na tayo nagkamali, doon tayo nabubuksan ng ating pagkakataong tamasahin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ano ba yung kasampung bahagi at handog, mga minamahal? Ang kasampung bahagi ay ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive. Sabi ng ating mga kapatid, maging sa aking pagtatrabaho, binibigyan ako ng talino. Di ba? Knowledge and wisdom. Ginaganon tayo, mga minamahal. Sabi ng talata yan ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng kaalaman para ikaw ay kumita ng pera. Amen? Totoo yan, mga minamahal. So, ibig sabihin, even our ways how to earn money, wealth, mga minamahal, yan po ay galing sa ating mahal na Panginoon. Yung ating pong mga bunga ng ating taniman, bunga ng ating mga hayupan, mga minamahal, yung ating pong mga ari-arian, mga minamahal, yung pag yan ay kumita, maging yan ang ating po padala ng ating mga mahal sa buhay. Napulot mo man yan sa kalsada, mga minamahal, o pinagtrabahuan mo yan, ang ikasampung bahagi, banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya huwag na huwag gagalawin yan. Ibukod kagad yan. Pero may tinatawag na ikasampung bahagi at handog. So ano yung handog, mga minamahal? Ito naman yung tinatawag nating love offering. Amen? Ito yung ating handog, mga minamahal. At ang tinanong ng mga Kristiyano, mga pastor, magkano naman ibigay namin na handog? Sabi ng pastor, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi. So doon ay pinanganak yung tinatawag na 20% giving sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kung sa mga ibang nakikita ninyo, mga pananampalataya, 10%, dito, 10%, handog, mga may another 10%, 20% giving, mga minamahal. Bakit? Sapagkat ang sabi ng mahal na pastor, the end time prophet of God, mga minamahal, nag-aral sa atin upang tayo po makalaya sa anumang karamdaman at problema na meron tayo, mga minamahal. Ngayon, pinagpala tayong lubos, mga minamahal. Yan ang sabi, pakinggan mo ang propeta ng Diyos. Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ating sinunod yan, mga minamahal, lumakip sa atin ang tanda at ebidensya. Pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Yung mga walang tahanan dati, ngayon, dati di makabili ng bisikleta, pero ngayon dami ng sasakyan. Dati-rati sabi ko nga, mga minamahal, walang anumang pinansyal na pagpapala. Pero ngayon, pinagpapala ng lubos. Bakit? Totoo at tapat ang Diyos sa kanyang mga salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nalikom natin yan, mga minakasampung bahagi, handog na yan. Sapagkat sampung bahagi, for example, 10% times 20% yan parati. 1,000 times 0.2, that is 200. Amen? Pag ikaw ay pinagpala ng 100,000 times 0.2, that is 20,000. Kung ikaw ay pinagpala, mga minamahal, ng 100,000, yeah, grabe, o 1 million, mga minamahal, that is 200,000. Amen? Lalaki naman yan, brother.
1,000 nga, wala ako. O di sige, kung ikaw ay kumita ng 100 pesos times 0.20, dali mo yan. Hindi mo, wala sa halaga yan. Amen. Hindi sa dami, kundi sa pagtatapat ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan mo diyan, mga minamahal, within the standard ba yan? Kung nakita niyo yung babaeng bao, siya namigay, yung kanyang buong ikabubuhay. Grabe, hindi lang 20% yon. Amen? Sabi niya, 100% ang ginawang pagbibigay ng babaeng bao. Amen? Bagamat maliit ang amount, maliit lang. Parang lipta lang, mga minamahal. Pero sabi ng talata, mga minamahal, sabi ng malapay, no, siya ang pinakamalaking ibinigay. Bakit? Ibinigay niya ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, ang tinitignan ng malapay sa pagdating sa pagbigay ay ang katapatan. Kung paano mo ganapin yan ng buong pagtitiwala, doon mo makikita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hawakan na po natin ang ating po kasampung bahagi at ating mahandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin. Amen. Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Let us...
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga minamahal. At akin po iniling mga minamahal. Tayo lahat tumayo. Tayo lahat tumayo. It's 5:03. Amen. Tayo lahat tumayo at bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin natin po minamahal maangaral ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Juven Ferrer, sa pagpaliwanag sa kalang ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal, magkaisang manalangin. Halda kilang palang Diyos, mga panas sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Sa buong panalangin ay Malapastor Weldes Almeda. Salamat malapay noon sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo malapay noon na kami yung kinabagan. Tinutugon sa iyong mga dalangin, pinag-iingatan malapay noon. Maraming salamat, narito kami. Patuloy ka niluwalhati, sinasamba sa dakong ito. At sa pakinig na iyong salita malapay sa umagang ito, patawarin mo ang bawat isa amin, lalo yung balikod malapay noon. Huwag itong maging hadlang na aming matanggap ang pagpapalang Espiritu malapay noon sa pamagitan ng iyong salita. Buksan mo ay mga pangunawa, bigyan mo kami ng pananampalataya malapay noon. Gamitin mo yung salita upang ituro sa amin at gabayan kami kung ano ang mga bagay na dapat namin gawin malapay noon. Palakasin mo kami at pagpalain. At sa oras na sinasaway namin tinatalian, anumang gawa ng kaaway, hadlang sa pagiring salita malapay noon, walang pananampalataya, walang focus ka. So, in the mighty name of Jesus, praise the Lord, hallelujah. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal, amen. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen. At patuloy natin ipinabubuot ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng ating mga para sa ating mga kaligtas, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldes Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. At lagi po natin mga minamahal, inaalala ang kanilang mga nilasang turo at aral sa bawat isa atin. Isang palang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders. Sa iyo po mga minamahal, mapapalang umaga po sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay pinagpala, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ano man ang inyong mga pangailangan, kayo man may mga karamdaman, at nais ninyo kapayapaan ng puso't isipan, pagbabago ng magulong buhay, kayo lamang ay makinig at sampalatayanan ninyo ang salita ng malapay noon. Isang tiyak na bagay kung paano kayo pinagpala, kayo rin po ipagpalain ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat ng nagagalak na pag-aralan ng salita ng malapay noon, magsabi ng Amen! Amen. Atin po maminol kunin ating mga panulat, kwaderno at Biblia. Atin pong basahin maminol dito po sa ating pambugan at talata, dito po sa Hebreo, ang kabanatay 4 at talatay 12 hanggang 13. Atin pong basahin. Amen. Ganito po, pagkasabi, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Sa 13, at walang anumang nilalang na hindi nahahayag sa kanyang paningin, ngunit ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa harapan ng mga mata niyaong ating pagsusulitan. Amen. Amen. God bless sa pagbabasa natin mga Panginoon. Palagpakan natin ang ating malapay noon. Pamagatan natin mga minamahal ating aralin sa umagang ito tungkol sa pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Amen. Gaano ba mga minamahal kahalaga mga minamahal na tayo minsan ang pang-i-remind ng malapay noon na ang salita ng Diyos mga minamahal ay hindi salita ng tao. Amen. Ang salita ng Diyos mga minamahal ay hindi tungkol sa karunungan ng mundong ito. Kundi ang salita ng Diyos mga minamahal ay salita ng buhay, salita ng pag-asa. Ang salita ng Diyos mga minamahal may kapangyarihan na magbukas ng mga lihim na puso. Amen? Ang salita ng Diyos ay may matuwid na paghatol sa mga gawa at intensyon ng bawat tao sa libutan ito. At kailanman ay hindi makapagtatago ang sinuman sa pamamagitan ng mga minamahal ng salita ng malapay noon. Amen? In short, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang magbago ng ating mga buhay. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat ng nanampalataya na ang salita ng Diyos ay may kakayahan na baguhin ang ating mga buhay
magsabi ng praise the Lord. Amen? Yan ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo nung mga araw mga minamahal na hindi pa nakilala sa Panginoon, may bagbag na puso, may karamdaman mga minamahal, tayo mga minamahal ay alipin ng diablo mga minamahal kung saan ang ilan sa atin noon, ang hanap buhay, pagnanakaw, amen, pang-hold up, ang ilan na nagpatutuo sa atin noon, mga minamahal, talagang sila'y pumatay at kumitil ng buhay, mga minamahal. Ngunit kung hindi totoo, mga minamahal, ang ipinangaral sa atin ng ating minamahal ginagalang na Evangelist Pastor Wildes Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda na salita ng Panginoon. At disin sana, mga minamahal, ay yung mga patotoo, mga minamahal, ay hindi tunay na mangyayari sa ating mga buhay, na yung mga nabanggit nating mga kriminal nung araw, mga minamahal, na alipin ng kasalanan, ay hindi magbabago. Amen? Walang pagkagalingan ng karamdaman kung hindi totoo ang salita ng Diyos. Kung hindi totoo ang sinabi ng Hebreo 4:12 hanggang 13. Amen? Kung hindi totoo, mga minamahal, ang salitang ito ng malapay ng mga minamahal, disin sana mga minamahal, tayo hindi babalik, dadalo sa mga Panginoon, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Palakpakan natin ang ating malapay. Subalit totoo ang Diyos. Totoo ang kanyang salita, mga minamahal. Buhay ang kanyang salita, mga minamahal. Amen? Siyang nagbibigay ng karunungan, kaalaman, mga minamahal, na hindi matarong ng karunungan ng sanlibutan ito, mga minamahal. Salamat sa ating malapay noon. Ang salita ng Diyos, mga minamahal, tandaan natin, saklaw nito ang lahat ng mga bagay sa mundong ito. Kaya marapat lamang na sa ating paglalakbay sa buhay na ito, mga minamahal, ay kinakailangan natin ng gabay at inspirasyon sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya mga minamahal, sabi nga mga minamahal, sa bawat balagawa ng mga Panginoon, napakahalaga ng pag-aaral ng salita ng mga Panginoon. Napakahalaga, mga minamahal, na maibahagi ang ibanghelyo ng kaligtasan sa ibang tao, mga minamahal. Amen? Upang, mga minamahal, habang tayo ay naghihintay sa pabalik ng mga Panginoon, tayo po, mga minamahal, ay magkaroon ng gabay. Kung ano ba ang gagawin natin, mga minamahal, sabi nga nung nakarang linggo, mga minamahal, natin na pag-aralan, tayo ba, mga minamahal, ay naghihintay lamang? O tayo ay naghihintay ng may paghahanda? Amen? Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil, mga minamahal, ang naghihintay na may paghahanda, mga minamahal, ay kailanman hindi nawawala yung pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Kapag hindi natin pahalagaan ang salita ng Diyos, hindi tayo, mga minamahal, kapag prepare sa buhay na ito, mga minamahal, wala tayong gabay, walang inspirasyon. Ang mga Kristiyano, ano ang kanilang gagawin sa mga darating na araw, mga minamahal, upang masabing sila ay naghihintay na may paghahanda sa Panginoon. Kaya take note, mga minamahal, mahalaga na upang tayo, mga minamahal, tunay na makapaghanda sa pagwalik ng Panginoon, kinakailangan nating pahalagaan ang bawat salita ng Panginoon na ating napakikinggan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ang sabi ng Roma 15, ang talatay 4, ating pong basahin. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 15, talatay 4, sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkapasalita ng Panginoon. Yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang ating minamahal ginagalang na ebangelista, Pastor Wildes Almeda, mga minamahal, ay gayon na lamang po, mga minamahal, ang pagiging bold ng kanilang pangangaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kung ang mahal pastor, mga minamahal, ay hindi isinabuhay, pinahalagaan ang salita ng mahal Panginoon, ay walang, mga minamahal, mga himala at pagbabago ng buhay na mangyayari sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi lalakip sa kanilang buhay ang himala, mga minamahal, ang pag-iingat ng mahal Panginoon kung hindi tunay na pinahalagaan nila ang salita ng mahal Panginoon. Tulad na lamang, mga minamahal, ng napakinggan natin pag sinabi, mga minamahal, ng salita ng mahal Panginoon, na ang pananamit ng kababaihan at kalalakihan ng mga minamahal ay dapat yan ay masagawa, ma-practice, mga minamahal, ay kinakailangan na pahalagaan ang utos ng mga Panginoon. Amen. Dahil ang pagsunod na may kabanalan, dyan, mga minamahal, ay may pagpapala at may proteksyon. Amen. Naalala ko, mga minamahal, sabi ng
nung ako'y baguhan, mga minamahal, nung ako'y masid mong 2013, mga minamahal, may nagpatutuo. Ang sabi niya, ang patutuo niya, mga minamahal, tungkol doon sa pagsuot na may kabanal, isang brother, mga minamahal, na kung saan nakasakay sila, mga minamahal, sa motorsiklo, papunta ng trabaho, mga minamahal. Nung una, mga minamahal, nag-doubt siya, mga minamahal, kung ano ba ang talagang magagawa at epekto nung pagsuot ng may kabanalan sa kanya. Pero ang ginawa niya lamang, dahil lagi niya napakikinggan sa gawain malapinoon, pinapangaral sa pulpito na ang pagsuot ng may kabanalan, mga minamahal, ay may kapangyarihan at proteksyon, mga minamahal. Sabi niya, sige, ako'y sampalataya, susundin ko ang salita ng malapinoon. Pahalagaan ko ang salita ng malapinoon. Nung isang araw, mga minamahal, napapunta sila ng trabaho, hindi inaasahan, mga minamahal, na doon sa kalandaan, mayroong mga minamahal na enkwentro, mga minamahal, ng barilan. Kung saan, mga minamahal, talagang natamaan, mga minamahal, yung kanyang hita. Hita, mga minamahal, ng bala, mga minamahal. At nagulat sa mga minamahal, ang ginawa niya, na-rebuke siya, nung marinig niya yung putok ng baril, mga minamahal, makita niya, mga minamahal, yung kanyang pantalon, mga minamahal, na butas, mga minamahal. Nag-rebuke siya ng hallelujah! Hallelujah, praise the Lord, ka-sound! Ano mang pagtalab ng bala, ka-sound in Jesus' name. Nirebuke, mga minamahal. Ang himala ng malapay ng mamilal, kung hindi totoo ang pagsunod na may kabanalan, nung tignan niya, mamilal, butas yung kanyang pantalon, mga minamahal, pero nung tignan niya yung kanyang hita, walang anuman, mga minamahal, na sugat o galos, mga minamahal. Niintiman lang doon, mga minamahal. Tumalab yung bala, pero may butas na parang yung dumaan yung bala, mga minamahal. Kaya ang sabi niya, totoo nga na sa pagsuot ng may kabanalan, sa mga kalalakihan na sila'y magpajama, magpantalon, hindi sila mag-short, tunay na ang pag-igan ng malapaynoon sumasa kanilang sumusunod sa malapaynoon. Dahil ang Diyos natin banal, mga minamahal, kaya tayo, mga minamahal, tinuturuan dito sa lupa na magpakabanal. Yan ang itinuro. Isa sa itinuro, mga minamahal, ng ating malapastor na ayon sa salita ng malapaynoon. Pagbibigay ng ikasambuhagi ng tug, mga minamahal, amen? Ito ay sinabi ng malapaynoon. Kung hindi natin pahalagan, mga minamahal, ang pagkakalob ng ikasambuhagi ng tug, mga minamahal, ay doon, mga minamahal, hindi natin mapahalagaan ang ating mga sarili. Sabi, nakalatag sa ating harap ang sumpa at pagpapala. Pero sa mga Kristiyanong pinahalagaan, ang salita ng malapaynoon na sa pagbibigay ng kasambahan ng dog ay may pagpapala at nandoon ang minimal yung pagkalingan ng malapaynoon, yung talagang gabay ng malapaynoon sa mga nagtatapat. Nung ginawa natin, mga minamahal, tayo ay nagpapatutuo, mga minamahal, na tunay na ang Diyos, mga minamahal, ay tunay na tapat sa ating mga buhay. Hindi tayo kailanman pinabayaan ng malapaynoon. Amen? Ang Diyos, mga minamahal, ang nagpo-provide ng ating mga pangailangan, mga minamahal. Nung tayo nagtapat sa malapaynoon, kahit yung halagang, mga minamahal, na kinakailangan natin, na pambayad o pambili, mga minamahal, ng pagkain natin sa bawat araw, nung natutunan natin pahalaga ng salita ng malapaynoon, na sa pagbibigay ay nagpapakita ng pagtitiwala sa malapaynoon, ay doon natin nasaksihan sa ating buhay. Totoo ngang hindi tayo kailanman pinabayaan ng malapaynoon. Amen? Na minsan, tayo nag-aalala, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, due date na natin. Pero nagugulat tayo sa araw na yun, mga minamahal, may ginagawang kaparaan ng malapaynoon. Nagugulat tayo, mga minamahal, lilipas ang araw. Yung pinoproblema natin noon, mga minamahal, tinugon ng ating malapaynoon. Bakit? Dahil natutok ang pahalagahan sa palataya ng salita ng malapaynoon. Amen? At ang salitang ito, mga minamahal, ay sa pagkatuto. Kaya nga, mga minamahal, buong tapang na ipinangaral ng ating buting minamahal ginagalang na ibang lista, Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ang mga salitang ito, mga minamahal. Amen? Ang pagdalo sa gawain ng malapaynoon, grabe, mga minamahal, kung hindi natin pinapahalagahan, ay wala tayo ngayon sa oras na ito, mga minamahal. Ilan sa atin galing sa trabaho, amen? Mabigat na trabaho dahil kanya iba-iba ang ating trabaho. May trabaho maminal ko sa na physical talaga, pagbubuhat. Yung ibang maminamahal sa atin, may trabaho mamaya. Amen? Pero bakit tayo nandito? Dahil, mga minamahal, natutunan natin pahalagahan ang salita ng malapaynoon. At sabi ng mga pastor, huwag tayong absent. Kung gusto natin na tayo, mga minamahal, ay yung manatili sa atin, yung kapanatagan ng loob, pananampalataya, pag-asa, pag-ibig sa malapaynoon, kinakailangan busog lagi ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng salita, pakikinig sa salita ng malapaynoon. Kaya tayo, mga minamahal, sa malapaynoon, Miyerkules, Biyernes sa Linggo, sabi nga, mga minamahal, pag tayo pala dumalo ng Miyerkules, mga minamahal, pag tayo nakakain ng salita ng malapaynoon, yun ang nagiging natin, mga minamahal, na gabay, mga minamahal, at
sandata, mga minamahal, para sa araw ng Huwebes, mga minamahal, at buong maghapon ng Biyernes. Amen? Na anuman ang kaharapin nating pagsubok, pag-uusig, mga pangailangan, mga minamahal, karamdaman man may dumating, ay dahil sa pagdalo natin at pakinig sa salita ng Panginoon noong Miyerkules, mga minamahal, ay hindi tayo basta-bastang maitumba ng mga pagsubok na ito. At pag tayo nakadalo ng overnight, mga minamahal, amen? Buong maghapon ng Sabado, kahit may trabaho, mga minamahal, may kapangyarihan tayo, mga minamahal, amen? At sa linggo, mga minamahal, bakit kailangan dumalos kayo mga Panginoon, makinig salita ng mga Panginoon sa linggo, upang sa darating na Lunes, Martes, mga minamahal, ay meron din tayo uling gabay at sandata, mga minamahal, na anumang hamon, anumang pagsubok, pangailangan, o maging karamdaman man at pag-uusig ang dumating mga sa mga araw na yan, hindi tayo kailanman basta-bastang maitutumba ng mga bagay na yan, mga minamahal. Bakit? Dahil tayo mga natutong magpahalaga at sumunod sa salita ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon Jesus. Ano ang sabi mo, minamahal, dito sa ikalawang Timoteo, ang kabanata 4, ang talata 3 hanggang 5, ating pong basahin? Ikalawang Timoteo, ang kabanata 4, ang talata 3 hanggang 5. Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kapitulo 4, ang talata po ay 3 hanggang 5. Ganito po sasabi, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi ang pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa sariling mga masamang pita, at ihiwalay sa katotohanan ng kanilang mga tenga at mga maibabaling sa katha. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ibanghelista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Ito yung mga minamahal, ito ang katotohanan ng mga katotohanan, mga minamahal. Darating ang araw, sabi ng Biblia, sa mga tao na hindi nila pahalagahan ang tunay at magaling na aral, darating ang araw, mga minamahal, na mamimiss nila yung mga taong talagang sinunod ang kalooban ng mga Panginoon. Na kahit buhay nila, mga minamahal, ibinigay nila para lang maipangaral ang katotohanan. Amen? Mamimiss natin itong mga taong itong mga minamahal na makikita natin yung katapangan. Ito ay magsisilbing ehemplo sa ating mga minamahal upang kung dumating man ang mga pagsubok pang mas matindi, mga minamahal, maalala natin, mga minamahal, yung kanilang pangaral, mga minamahal. Amen? Sino sa atin, mga minamahal, ang nakakamiss sa turo ng ating beloved pastor, ang beloved assistant pastor? Sino sa atin, mga minamahal, yung na-visualize, napipicture sa kanilang isip, mga minamahal, yung the way na mangaral ang beloved pastor and assistant pastor, mga minamahal? Amen? Lahat ng nakakamiss yan, mga minamahal, pumalakpak sa ating pinakamamahal Panginoon. At sino nakakamiss ng mga magandang bilin at turo, payo na ating beloved Ate Mariles, mga minamahal? Amen? Pumalakpak sa ating mahal Panginoon. Mga minamahal, tandaan natin, sabi nga mga minamahal, it's an honor, mga minamahal, na sa ating buhay, makasama natin at maabutan ng mga ganitong uri ng taong manampalataya na pinahalagaan ng salita ng mahal Panginoon. Noong araw, mga minamahal, si Apostol Pablo, mga minamahal, amen? Maraming siya ginamit ng mahal Panginoon para sa kaligtasan ng mga hintel, ng mga hindi Hudyo, mga minamahal. Grabe nung siya'y magpaalam, mga minamahal, na magbabalik sa Jerusalem, mga minamahal, at ang sabi niya, mga minamahal, na doon ay hindi ko na alam kung ako'y inyo pang makita. Maaring ito ng uling araw na makita ninyo ang aking mukha, marinig ang aking pangaral. Subalit, huwag niyong kalimutan na sa araw at gabi, hindi ako nagsawang ipangaral sa inyo at i-proclaim ang tungkol sa kapangyarihan, kabutihan, pagliligtas ng ating pinakamahal na Jesus. Amen? At sa ating buhay, mga minamahal, mamimiss natin yung mga tao na walang ibang ginawa, mga minamahal, kundi pahalagahan ang salita ng Panginoon. Mag-ayuno, amen? Magpuri sa kanilang tahanan, pagising, magpuri, bago matulong magpuri. Makita mong nagmula sa kanilang puso ang tunay na pagtatapat, kahit yun na lang ang kanilang buong ikabubuhay, ibinibigay nila. Yung may mga talagang may mabigat na nararamdaman sa sarili, pero ang sasabihin nila sa kanilang pamilya, dadalo pa rin tayo. Amen?
mga pandemya mo minamahal, nung pandemic mo minamahal na pag lockdown mo minamahal, pinigil ang banal gawain. Pero ang sabi ng mga mangaral na dumalo dahil sino na lang ang mananalangin sa ating mga kaubayan. Sino ang gagamitin ng Diyos? Sino ang pakinggan ng Diyos upang alisin ng malapay ang salot kung ang mga Kristiyano, partikular lang taga Jesus Miracle Crusade, hindi dadalo at maglilingkod sa malapay noon. Ang mga ganung pangangaral, mga minamahal, darating ang araw, mamimiss natin yun. Mamimiss natin ang mga ganitong uri, mga minamahal ng mga tao na sa kanilang puso, buong isip, buong kaluluwa, pinahalagaan, niyakap nila, in-embrace, mga minamahal, ang salita ng ating malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Praise the Lord. Kaya sabi nga, pag pinahalagan mo, natutunang pahalagan ng salita ng malapay noon, napahalagan mo ang mga ganitong uri ng mga ngaral, ikaw ay, darating ang araw na ikaw ay makapagbabahagi at makapagtuturo din sa mga susunod na henerasyon. Amen? Dahil kung nagkaroon tayo ng pangangiti ng tenga, mga minamahal, ay pwedeng yan din ang maipasa natin sa mga susunod na henerasyon. Amen? Sabi nga mga minamahal, pag meron kang narinig na salita, sa halip na itaas mo yung kamay, magpasalamat sa mga Panginoon, ang ginagawa mo, nagre-react ka agad. Nagkakaroon ng katiang yung tenga. Sa halip na pasalamatan ang malapay noon dahil sa salita ng Diyos na nagtutuwid sa atin, napapaalala, nagre-react tayo. Ay, hindi yan. Dapat ganito. Dapat ganyan. Ibig sabihin, pag gano'n yung style natin, mga minamahal, pwedeng yun ang ma-adapt ng mga susunod na henerasyon. Amen? Pero sa mga Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, sa aking sarili, alam ko, hindi ko man ginawa. Pero dahil yan ang salita ng malapay noon, ginamit ang mga ngaral na ito, ginamit ang kapatid na ito, tatanggapin ko ito sa aking puso. Maaring ito ang nais ipagawa ng malapay noon. Nakapikit ang kanyang mata, nakataas ang kanyang kamay, magpapasalamat, magpupuri pa rin sa malapay noon. Bakit? Walang pangangati ng tenga, ang kanyang ginagawa, mapahalagahan ang salita ng malapay noon. Bakit? Ito kasing salita ng malapay noon, salita ng buhay, ibig sabihin mga minamahal, ito ang nagsisilbing gabay at inspirasyon natin, mga minamahal, kung ano ang mga dapat nating gawin sa bawat araw habang tayo'y naghihintay sa pabalik ng malapay noon. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Paano ba natin patuloy na maipakita ang pagpapahalaga? Ating basahin sa Juan, ang kabanata 5, ang talata 39, ating pong basahin. Praise the Lord. Amen. Dito po sa Juan, ang kabanata 5, ang talata 39. Amen. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 5, talatay 39, saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at ang mga ito ay siyang nangagpapatotoo tungkol sa akin. Amen. Palakpakan natin ang ating pinaka-Jesus. God bless sa pagkabasa natin ng Pinoon. Upang maipakita natin yung pagpapahalaga mo minamahal sa mga napag-aaralan natin dito mo minamahal tungkol sa salita ng Pinoon. Unang-una, sabi rito, huwag kang magsasawa na saliksikin ang mga salita ng malapay noon. Amen. Paano natin masasaliksik ang salita ng malapay noon kung wala tayong mga Biblia? Kaya nga in-emphasize sa ating mga minamahal, amen, na walang problema kung tayo ay may cellphone, walang problema kung tayo ay may tablet, walang problema kung tayo may laptop, amen. Walang problema kung alam natin na mga bagay nito ay magagamit natin upang masaliksik ang salita ng malapay noon. Upang lalo mga minamahal na meron tayong mapulot na karunungan sa pamamagitan ng salita ng malapay noon. Kaya nga mga minamahal, kung sakali man mga minamahal, sabi nga na tayo ay may mga gadgets, sana wag natin kalimutan na makapagpundar ng mismong Biblia, salita ng malapay noon. Palakpakan natin ng ating malapay noon. Amen? Not to study the scripture, mga minamahal, pero ang sabi rito, saliksikin. Dahil kapag in-study ang salita ng malapay noon, doon po mapasok yung sa pag-Bible school. Amen? Pag pinag-aralan mo ang salita ng malapay noon, merong porsyento na manggagaling sa iyong sariling pagkaunawa ang pag-interpret mo sa salita ng malapay noon pag sinabi mong study the scripture. Pero pag ang sinabi ng Juan 5:39, ang sabi rito ay saliksikin, search. Ibig sabihin, kapag ikaw mga minamahal, may pangangailangan, meron kang kasagutan na nais mahanap, matatagpuan mo lahat yun sa Biblia.
kailangan mong i-search sa Biblia. Ang gawin mong manalangin sa Malapaynoon ng Malapaynoon. Sa pagbuklat ko ng Biblia, anumang bersikulo ang aking matapuan na mabasa, bigyan mo ako ng pangunawa, buksan mo ang aking puso at isip. Tanggapin ko ito ng may panampalataya. Tulungan mo akong isakatuparan ang iyong salita. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamahal. Pag sinabing saliksikin mo minamahal, tayo ay nagtitiwala sa Malapaynoon. Tayo ay, kumbaga, pag sinabing saliksikin mo minamahal, ang karunungan, ang kaalaman mo, pagiging totoo mo minamahal, ay nanggagaling mismo sa salita at nais ng Malapaynoon. Amen? Tulad na lamang mo minamahal sa impormasyon mo minamahal, kapag sinabing search mo minamahal, mag-research tayo, ay kinakailangan research natin yung valid mo minamahal, mga totoong impormasyon mo minamahal. Sapagkat ang salita ng Malapaynoon mo minamahal, pag sinaliksik natin, ito'y pawang katotohanan. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Sabi ng Malapaynoon, tandaan natin, lilipas ang mapaparam ang langit at lupa, mawawala. Ang ating lahi lilipas. Pero ang salita ng Malapaynoon, hindi kahit kudlit, mga punctuation mark, mga minimal, imagine mga punctuation marks, hindi yan matatanggal, hindi yan mabubura hanggang maganap lahat ng sinalita ng Malapaynoon. Palakpakan natin ang ating pinakamahal. Ang mga banal na kasulatan ay nagpapatotoo tungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan mo minimal ng pagsasaliksik sa kanyang salita, ay lubusan nating makikilala na tayo'y sa Kanya at magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Basahin natin dito sa Roma, ang Kabanata 10, ang talata 17. Malapit na tayong magtapos mga minamahal. Amen. Ganito po, pagkasabi, kaya nga ang paniniwalay ng gagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pagbabasa natin ng Malapaynoon. Pangalawa po, minamahal, na pagpapakita ng pagpapahalaga, kung ini-embrace natin ang ating mga salita ng Malapaynoon na kikinggan natin. Ang sabi rito, sa binasa mo mula sa Roma 10:17, kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen? Kung nais pala natin mga minamahal lang na tayo magkaroon ng pananampalataya mga minamahal, amen, ay kinakailangan pala mga minamahal na ang Kristiyano dapat laging uhaw sa pakikinig ng salita ng Malapaynoon. Dapat pala mga minamahal, ang Kristiyano mga minamahal, laging excited pag-usapan ang salita ng Malapaynoon. Amen? Sabi nga mga minamahal nung linggo, kung gusto natin ang patungkol sa langit, kung gusto nating malaman kung ano ang mga bagay na mayroon sa langit, para masagawa mo yan, malaman mo, walang ibang iyong bubuklatin, babasahin, sasaliksikin, kundi mismo ang Biblia. Dahil walang anumang aklat, mga minamahal, na ginawa sa mundong ito na nagsasabi ng tungkol sa langit. Amen? Ang tanging Biblia, mga minamahal. Grabe yung dinescribe, mga minamahal, sa Revelation. Grabe, mga minamahal. Kamangha-mangha, mga minamahal, pati nabanggit, mga minamahal, yung ruby. Alam niyo, ruby, mga minamahal, mas mahal yan kaysa sa diamante. Ang diamante, mga minamahal, 20,000, yung US dollar, 20,000 US dollar per karat ang diamante. Pero ang ruby, mga minamahal, $1 million US dollar per karat. Ganon ka-precious, mga minamahal, yung uri ng mga minamahal ng bato na yung mga minamahal. Pero sa langit, mga minamahal, grabe, napakaraming ruby doon, mga minamahal. Higit pa, mga minamahal na uri ng mga mamahaling bato, mga minamahal. Amen? Sabi ni Apostol Pedro, mga minamahal, nung tinanong ng Malapaynoon, during the earth ministry ng Malapaynoon, basta sakit ang pangalan ng Malapaynoon, buong katotohanan. Pero nagsialisan yung kanyang mga alagad, Ngayon ang natira, Apostol. Tinanong niya si Apostol Pablo, sabi niya, kayo rin ba ay tatalikod sa akin? Iiwan niyo rin ba ako? Pero ang sagot ni Apostol Pedro, sabi niya, Panginoon, ikaw lang ang nagsabi ng tungkol sa buhay na walang hanggan. Kanino kami pupunta? Amen? Dito lang mga minamahal, sa gawain ng Malapaynoon, tayo ay nakapakikinig ng mga ganitong uri ng salita, mga minamahal, nagbibigay sa atin ng tunay na pag-asa. Nagbibigay sa atin, mga minamahal, ng kaparatagan ng loob. Amen? Ng tunay na pagbabago. Kaya mga minamahal, sabi ng ating binasa sa Roma 10:17, huwag mong isarado ang iyong mga pakinig. Makinig na makinig sa salita ng Malapaynoon, dahil sa pakinig sa salita ng Malapaynoon,
pag binusog mo ang iyong kaluluwa, pag dumating man ang pagsubok, ang karamdaman ng problema, kahit anong sakit ang pwede mong maramdaman, hindi ka mailulugmok, hindi ka mawala ng pag-asa. Bakit? Mas mangibabaw ang kabusugan ng iyong kaluluwa, marami kang salita na talagang natutunan, salita ng Diyos, salita ng buhay. Kaya kahit may nararamdaman ka, magugulat yung iyong kapitbahay, bakit itong Kristiyanong ito? Bakit ang brother na ito? Bakit ang sister na ito? Nakangiti lagi. Wala namang makain. Wala namang fried chicken palagi. Pero bakit nakangiti? Dahil hindi niya alam, ang busog na busog ay yung kaluluwa. Sa pamamagitan ng papalaga sa salita ng mga Panginoon, kahit wala ka ng mga bagay na ipinagmamalaki ng sanlibutan, alam mo ang tunay na yung tunay na kapakinabangan mo, minamahal, tunay na mahalaga, walang iba, yung masunod mo, mauna ang kalooban ng mga Panginoon, kayang katwiran. Lahat ng bagay, kayang idaragdag na lang ng mga Panginoon natin ng mga Panginoon. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Ano ang sabi dito sa Santiago? Ang kabanatay 2 ang talatay 23. At maya-maya ihanda po natin yung Deuteronomio, ang kabanatay 12 ang talatay 28. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 2, ang talata po ay 23. Ganito po nasasabi. At natupad ang kasulatan na nagsasabi, at si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, at iyo'y ibinilang na katuwiran sa kanya, at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Pag ang mga minamahal sa pagpapahalaga sa salita ng Panginoon, situit mga minamahal na anuman ang mangyari mga minamahal, hindi matitinag ang pananampalataya ng mga anak ng Diyos. Kinakailangan nating sampalatayanan ang bawat salita ng mga Panginoon na ating napakikinggan. Amen? Hindi sapat mga minamahal yung, sabi nga ay pinadaan natin sa kanang tenga, pero ilalabas din sa kabilang tenga. Kinakailangan mga minamahal ay bawat salita ng mga Panginoon na ating napakikinggan dito sa pulpito mga minamahal, o yung ating mga kapatid nagbabahagi tungkol sa salita ng mga Panginoon, kinakailangan talaga mga minamahal namnamin natin. Amen? Si tweet mga minamahal na dediretso sa ating puso, tatanim sa ating isip, mga minamahal. Amen? Magkaroon tayo ng pagtitiwala sa salita ng mga Panginoon ating napakinggan tulad ni Amang Abraham. Kaya siya tinawag na kaibigan ng Diyos, mga minamahal, dahil sa kanyang ipinakitang pananampalataya at pagsunod sa salita ng mga Panginoon. Ano sabi ng mga Panginoon? Ang pangako ng mga Panginoon, kay Abraham magmumula ang mga lipi ng manampalataya, mga minamahal, na sindami ng buhangin, mga minamahal sa dalampasigan. Amen? Bagamat matanda na mga minamahal si Amang Abraham nung araw na yon, ay hindi siya nag-doubt, mga minamahal, nanampalataya siya. Amen? Kaya dumating mga minamahal, siya'y pinagkaluban ng anak kay Sarah, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, nung siya'y sinubok, na kung saan mga minamahal ay kinakailangan ihandog si Isaac, mga minamahal, nagtiwala siya na napalatay sa salita ng Panginoon. Sabi niya, sabi ng mga Panginoon, kayang-kaya ng Diyos na gawin, kahit ako'y matanda na, kung sabihin ng iba na ako'y buog, ay kaya akong bigyan ng mga Panginoon ng iba pang anak. Kaya hindi siya nag-alinlangang ialay si Isaac, mga minamahal. Amen? Bakit? May pananampalataya siya sa pangako ng pag sinabi ng mga Panginoon, kita'y aking pagpapalain, hindi kita iiwan ni pababayaan man, kinakailangan matutunan nating sampalatayanan at pagtiwalaan ng salita ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon kung bakit siya mga Abraham mga minamahal nung kanyang ialay na, papatayin si Isaac mga minamahal, tsaka biglang may lumabas na tupa agad doon mga sa kanilang kinoroon ng mga minamahal. Amen? Pero napaka-posible na biglang mayroong lilitaw sa mga minamahal ay talagang sinubok ng mga Panginoon. Nakita ang pananampalataya sa kanyang mga minamahal na handa niyang ibigay ang mga bagay na mayroon siyang mga minamahal upang lamang maipakita ang pagtitiwala at pananampalataya sa salita ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Ganyan natin mga pinapahalagaan ang salita ng Panginoon. Kapag hindi tayo nanampalataya sa turo ng malapastor, mga minamahal, walang dadalo ng Miyerkules, walang dadalo ng Biyernes, walang dadalo ng Linggo. Amen? Walang mga Kristiyanong mag-ayuno, walang Kristiyanong magpupuri bago matulog, pagising sa umaga. Amen? Walang Kristiyanong matututong dumaing o manalangin ng di kawasa, mga minamahal. Kung hindi tayo nanampalataya sa itinuro ng ating mga magulang sa mga Panginoon, ng mga mangaral. Subalit, mga minamahal sa ating buhay, saksi tayo mga minamahal na unang-una sa kanilang buhay, nangyari sa kanilang buhay ang salita at pangako ng mga Panginoon. Kaya tayo mga minamahal nang nakinig
mga minamahal, at nanampalataya, mga minamahal, lumakip din sa ating buhay ang himala at pruwebang ito, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay anak ng Diyos, lubos na iniibig ng Malapaynoon, pinangakuan ng buhay na walang hanggan, kaligtasan sa piling ng Malapaynoon. Palakpakan natin ating Malapaynoon. Last 2 verses na lang po, mga minamahal, ating basahin dito sa Deuteronomio, ang kabanatay 12 at talatay 28. Kindly. Ganito po, pagkasabi, iyong sundin at dinggin ang lahat ng mga salitang ito na inuutos ko sa iyo upang magpakailanman ay kabuti mo at ng iyong mga anak pagkamatay mo, pagka iyong ginawa ang mabuti at matuwid sa paningin ng Panginoon mong Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. At magsabi na, praise the Lord! Ito pala yung sekreto, mga minamahal, pag pinalagan ng salita ng mahal Panginoon, hindi ka mangangamba sa kung ano magiging kinabukasan at buhay ng ating mga anak. O yung magiging anak pa ng ating mga anak, mga minamahal, ay hindi ka mamumroblema kung ano ang magiging bukas nila at kinabukasan. Dahil ang sabi ng ating binasa, mga minamahal, Deuteronomio 12:28, ang sabi nito, iyong sundin at dinggin ang lahat ng mga salitang ito na inuutos ko sa iyo, upang magpakailanman ay ikabuti mo at ng iyong mga anak pagkamatay mo, pagka iyong ginawa ang mabuti at matuwid sa paningin ng Panginoon mong Diyos. Amen? Kaya nga, mga minamahal, ang Malapaynoon, tapat. Tapat ang Malapaynoon sa kanyang pangako. Pag sinabi niya na kita'y aking pakikinggan, ang taong ito, mga minamahal, sumusunod na pala tayo sa Malapaynoon, kanyang anak, mga minamahal, ay kasama sa pangako ng Malapaynoon. Na kung mawala na ang taong ito, mga minamahal, hindi pababayaan ng Diyos ang anak ng lingkod na ito, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating mahal Panginoon. Ano ang ipangangamba ng bawat isa sa ating mga minamahal? Hindi ka matatakot kung ang iyong anak mahiwalay man sa iyo pasamantala upang siya magtrabaho, mag-aral sa malayong lugar. Amen? Mag-ibang bansa man, hindi man kayo magkasama, mag-isa ka lang sa bahay. Amen? Pero, walang takot sa iyong puso. Bakit? Dahil pinapahalaga mo ang salita ng Panginoon. Ang sabi ng mahal Panginoon, ang sabi ng Diyos kasi, kapag sinusunod ko at pinahalagan ko ang salita ng mahal Panginoon, kahit hindi ko laging nakikita o kasama ang aking anak, alam ko, siya'y pag-iingatan ng mahal Panginoon. Ilalayo sa anumang kapamakan, sa anumang masamang loob. Amen? Dahil totoo ang salita ng mahal Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamalang Panginoon, kaya nothing to worry, mga minamahal, kapag tayo ay lubos na nagpapahalaga sa salita ng Panginoon. Huling talata, mga minamahal, dito sa Filipos, sa kabanatay 2, ang talatay 12, ating pong basahin. Huling talata po, mga minamahal, dito sa Filipos, ang kabanatay 2, ang talatay 12. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Filipos 2, ang talatay 12, amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Maganda na po, mga minamahal, ating pong bilabid mga awit. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 12. Amen, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pangayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Ganon naging panatag ang puso ni Apostol Pablo nang alam niya, mga minamahal, na nalapit na ang kanyang wakas, mga minamahal. Ibinili niya, mga minamahal, ito sa mga mananampalataya, mga minamahal, sa Filipos. Amen? Nang may pagtitiwala at kapanatagan ng loob. Ang sabi niya, kaya nga, mga minamahal ko, kung paano nga inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginig. Amen? Ating beloved pastor, mga minamahal, beloved assistant pastor. Amen? Sa, mga minamahal, sa kanilang puso, mga minamahal, sa kanilang sarili, mga minamahal, na sila ay talagang pinapahinga ng Malapaynoon. Alam nila, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, na natutong magpahalaga sa salita ng Malapaynoon. Kailanman, mga minamahal, ay hindi tayo pabayaan ng Malapaynoon.
tayo ay hindi mawawala sa tamang pagtahak o hindi tayo mawala sa pagtahak sa tamang direksyon, mga minamahal. Amen? Dahil alam nila, mga minamahal, na ating pinahalagahan, sinunod, sinampalatayanan, mga minamahal, at pinakinggan ang salita ng ating Malapanginoon. Dumarating sa punto, mga minamahal, amen? Nagtataka ang ilan sa atin, may mga panahon, mga minamahal, na wala ating beloved ordained preacher. Amen? Ilang araw, ilang linggo, walang beloved ordained preacher. Pero hindi natin alam, mga minamahal, na sila, mga minamahal, ay hindi magkakaroon ng kapanatagan ng loob at pagtitiwala sa atin kung hindi nila nakikitang pinapahalagahan natin ang bawat salita ng Malapanginoon ating pinag-uusapan dito, mga minamahal. Amen? Mas problema sila, mga minamahal. Amen? Kapag alam nila, mga minamahal, na tayo hindi dapat iwan dahil hindi natin kayang mag-isa. Pero bakit gayon na lamang? Dahil alam, unang-una, magmula sa ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, na lahat ng magagaling na aral, turo, salita ng Malapanginoon, itinuro sa atin. Sila ang unang-unang naging huwarang mananampalataya, mga minamahal, na ipinakita, mga minamahal, ang tunay na pamumuhay sa salita ng Malapanginoon. Kaya saan man sila magtungo, saan man sila pupunta, hindi man tayo makasama ng matagal, mga minamahal, o sa panandalian man lang, mga minamahal, nakangiti sila, panatag ang kanilang loob. Bakit? Alam nila na tayo, mga minamahal, ay matututong lumakad ng may gabay at pagtitiwala sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo pabayaan kailanman ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang pagkinisalita ng Panginoon. Tayo po'y umawit. Amen. Salamat sa iyo, aking Ama. Salamat sa iyo, mga likha. Salamat sa liwanag bawat buwan. Salamat sa iyo, sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa
Malapay noon. Maraming salamat, malapay noon. Na yung binuksan ang aming mga pangunawa, malapay noon. Sa kahalagahan ng kaligtasan na pinagkaloob mo sa amin, na ito'y aming ipagtrabaho ng may takot at pag-ibig. Maraming salamat, malapay noon, sa kagalakan na aming nararamdaman sa mga oras nito, sa gitna man ng pagsubok, ng hirap, ng pagdurusa, malapay noon, nananatili ang pag-asa sa aming puso. Aming pinangahawakan ng iyong pangako, malapay noon, na hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwanan, malapay noon. Ikaw ang matibay na sandigan, malapay noon. Maraming salamat, malapay noon, sa aming pong mahal na magulang na yung ginamit upang kumandili sa amin sa buong katotohanan. Wala kami ibang magagawa, malapay noon. Wala kaming maibabayad. Aming tanging maigaganti, malapay noon, ang patuloy kang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, malapay noon. Wala kaming pag-aari. Maging ang aming buhay, malapay noon, ay hiram sa iyo, malapay noon. Ano kaya ang aming buhay kung hindi mo kami hinahabagan, malapay noon? Marahil, malapay noon, nasa kalungkutan pa rin kami. Salamat, malapay noon. Hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan, walang hanggan. Pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aming buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Hallelujah. Let us pray. Sama-sama tayong manalangin, mga minamahal. Sama-sama tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalingitan. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. Maraming salamat muli, malapay noon, sa iyong banal na salita. Hallelujah. Na patuloy nagpapaalala sa bawat isa sa amin. Patuloy nagtutuwid. Patuloy, malapay noon, hallelujah, nagtutuwid sa bawat isa sa amin, malapay noon. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa mga oras na ito, malapay noon. Saan man kami nasumpungan, mahabag ka sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapay noon. Patawarin mo po kami, hugas na linisin ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Batid mo ang kalagayan ng bawat isa sa amin sa mga oras na ito, malapay noon. Ipagkaloob mo po, malapay noon, ang pangangailangan ng bawat isa, hallelujah. Patuloy kaming palakasin. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis, malapay noon.
Paghawakan mo kaming mainam hanggang siya'y muling pagbabalik, Malapinoon. Likhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, tapat na naglilingkod sa iyo, Malapinoon. Hindi namin nais, Malapinoon, anumang bagay na nasa sanglibutan, maging ang kayamanan, Malapinoon. Ang aming tanging nais, Malapinoon, ay patuloy na maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Sa pangkalatang dalangin through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal, mga beloved viewers na sa kanilang mga tahanan na nanonood sa mga oras na ito, ipatong ang inyong kamay sa TV. Hallelujah. Sundan niyo po kami, mga minamahal. Sa ating mga minamahal mga kapatid, ating ipatong ang ating kanang kamay sa ulo, kalawang kamay sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga panlalamig, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, diabetes, kidney trouble, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin pong kapalakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Yung gising na palakpak para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa langit. Hallelujah. 3 times, jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamalapay Jesus po lamang. Amen. At para po sa ating mga minamahal mga beloved viewers, ating mga minamahal mga bisita, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Amen. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Siya po ay Diyos. Amen. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Mga minamahal, libre, walang bayad, ibinibigay ng Malapinoon. Mga minamahal, buhay na walang hanggan, karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Ito po, mga minamahal, ay hindi po ibinibigay sa lahat, mga minamahal. Ibinibigay lamang po ito sa mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Sa mga sumampalataya, mga minamahal. Tayong lahat ay nilikha ng Malapinoon. Subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, mga minamahal. Kundi yun lamang sa mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ang ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina habang umaawit ang ating mga minamahal, mga awit, mga minamahal, sila ay nangapuspos ng Santong Espiritu, mga minamahal. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Mararanasan din po natin ang bagay na ito, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos nang may kanapatan. Amen. At bilang pagsuko, mga minamahal, ating itaas ang ating dalawang kamay, ipikit po ang ating mga mata at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari
ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, Malapenoon, sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, Malapenoon. Kahabagan mo po sila, Malapenoon. Iligtas mo po sila. Sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang yung muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay tutong Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purit po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po minamahal ay dadako na po minamahal sa ilang mga mahalaga pong announcement. Gaya po ng dati minamahal, hallelujah. Wag na wag po natin talagang kalimutan. Bilin po lagi nating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda na laging dumalo 3 times a week minamahal. Wag na wag kalimutan talaga na laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po yan pinapaalala sa atin, minamahal, sapagkat talagang tunay minamahal, talagang napakahalaga po ng ating pagdala minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, sapagkat yan tayo nililinis, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating tuwing pagkakatipon minamahal. At huwag din kalimutan minamahal, lagi po tayong humayo sa samantala po tayo mapunta minamahal. Ating i-share ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. At mag-isa tayo minamahal na ating mga kapatiran na matagal na po natin hindi nakita, lalo na po minamahal. Sa araw po ng bukas, ating pong Holy Supper minamahal, hallelujah. Kaya ating pong puntahan minamahal, kung mayroon po tayong oras minamahal, yung ating mga minamahal na kapatid, lalo na po kung malapit sa atin minamahal, muling ipaalala sa kanila kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos upang sila'y mahipo minamahal, hallelujah, at makapanumbalik minamahal. At tunay minamahal at talagang napakalungkot po sa langit pag kukunti lang po tayo minamahal. Kaya dapat talaga maghayo at yan po talagang business ng Kristiyano minamahal. At talagang kaya tayo hindi pa kinukuha ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At maging sa karagdagan pong announcement minamahal, para po daw po minamahal sa lahat ng gustong sumama minamahal sa February 15 church anniversary minamahal. Magpalista na daw po minamahal sa mga gustong sumama minamahal. Magpalista na po sa ating beloved brother sister Jennifer Ferrer, yung mga sigurado minamahal na talagang makakasama minamahal this coming February 15 our church anniversary minamahal. Kaya magpalista na po kayo dun sa mga sigurado na po. At ganun din minamahal, hallelujah, sa ating mga regular na announcement sa ating mga kababayan na nasa kahit saan man kayong lugar, minamahal, na may gawain ng Jesus Miracle Crusade, kayo'y dumalo na po, minamahal. Lalo na po sa ating minamahal na kababayan na nais magkaroon talaga ng kaligtasan at talagang tunay na minamahal, hallelujah. Tanggapin niyo na po ang ating pinakamamahal, Panginoon. Hanapin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, magpabautismo po kayo. Tanggapin niyo ang dakilang Diyos, magpabautismo at patuloy maglingkod, minamahal, hanggang sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal, Panginoon. Ganon din minamahal sa mga malapit sa lugar po dito sa may San Carlos City, dito sa buong Pangasinan minamahal, sapagkat dito sa San Carlos City Outreach minamahal, regular po na nagdadaos sa banal na gawain. Dito po minamahal sa Barangay 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po ang ating mga services dito minamahal. Every Sunday po ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ating general worship every Sunday. At ang ating Wednesday service naman po, tuwing Miyerkules po yan, 1:00 ng hapon hanggang alas 3:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service every Wednesday, minamahal. At ang ating Friday overnight prayer naman po, kagaya po ngayon, ating dinaos po, minamahal,
Tuwing Friday po yan, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. Talagang ating tiyagain talaga na dumalo ng dumalo. At tunay na grabing pagbabalan, sabi ng man of God, minamahal, ang katumbas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Alam naman natin, minamahal, talagang kailangan natin ng kapangyarihan na gumula sa dakilang Diyos, lalo po sa magulong daigdig nito naman, minamahal. Talagang kailangan natin yan. Kaya patuloy dumalo, minamahal. At maging sa ating mga minamahal na kapatiran, lagi natin pinapaalala, minamahal, suportahan natin lagi ang ating TV at radio program. Marami sa ating mga minamahal na kapatid ang naligtas dahil dyan, minamahal. Kaya na ginagamit ng dakilang Diyos para sa ating mga kababayan na grabing gulong-gulong ang kanilang mga puso't isipan, hindi makatulog sa kanilang problema, hindi makatulog sa kanilang karamdaman. Kaya malaking bagay po yan, minamahal, para sa ating mga kababayan na talagang makasubaybay at makarinig niya, minamahal. Tiyak na pagpapalain ng dakilang Diyos. At huwag din natin kalimutan, minamahal, manood sa ating TV program sa PTV 8, minamahal. Every Saturday po yan, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi ang ating TV program. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida at ang galing din ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeida, minamahal. Talagang talagang panoorin upang nating muling masariwa ang kanilang mga aral, minamahal. Tunay, minamahal, talagang mga aral na yan, minamahal, talagang gintong aral, talagang ating patuloy na napakikinabangan sa araw-araw ng ating mga buhay. At yan ay talagang nagiging ilaw sa ating landas na talagang patungo sa buhay na walang hanggan, minamahal. Yan ang grabing tulong sa atin, talagang patuloy gumagabay, minamahal. Kaya patuloy nating sariwain ang mga aral na yan, hallelujah, upang tayo lalong lubos na pagpalain sa ating paglalakbay patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid, na lalo na sa ating mga beloved sisters na nais maliwanagan, may mga gumugulo sa isipan, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information, minamahal, at pwede pong magpa-counsel, minamahal. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong lumapit dito po sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nier, at handa po nila kayong paglingkod, minamahal. Meron pong minamahal, meron pong practice ang ating beloved adults choir right after ng ating closing prayer. At ganoon din ating beloved youth and singles choir, minamahal. Amen, praise the Lord. At kung wala na po additional announcement natin, amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Ang kapulit pagkapasalamat tayong sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At tanlubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. At tayo po tumayo na po at magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na pinagkaloob sa atin, sa ating magdamagang pagpupuri. At atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid para pangunahan po tayo sa ating closing prayer, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. And praise the Lord.